Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Walang kasing saya itong aking nadarama mula noong makilala kita, Jesus. Walang kasing ganda ang araw ko sa tuwi-tuwi na. Panginoon, ngayong kapiling kita. Ikaw lamang ang nagbigay ng pag-asa sa buhay kong ito. Dati-rati walang sigla, sa bawat sandali ang puso ko ay may ngiti. Panginoon, ngayong kapiling kita. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid, ang pagkakaisa't laging sama-sama na magkakapatid. Kahit na may problema at wala kang pera, di ba't laging masaya? Ganyan ang buhay pag na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. O napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y magbabatian. Di nag-iinggitan at nagtatampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap umawit, kay sarap magpuri sa Diyos nating Ama sa langit. Tinipon niya tayong magkakapatid upang magkasama-sama. Kami iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Kami iyong tinawag sa paglilingkod. Kaya't kami ay naririto, umaawit ng papuri sa'yo, patuloy na aawit para lamang sa'yo. Salamat po sa mga awitin na aming inaawit. Salamat po, Panginoon, at kami ginagamit. Kaya't kami ay naririto, umaawit ng papuri sa'yo, patuloy na aawit para lamang sa'yo. Kami iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Kami iyong tinawag sa paglilingkod. Kaya't kami ay naririto, umaawit ng papuri sa'yo, patuloy na aawit para lamang sa'yo. When I counted all my blessings and I named them one by one, so many things I just can't count them all. How he saved my soul and he made me whole and made me a brand new soul. Just walking with him makes me feel like he's because I love him more today than I did yesterday. Love him so much more than thought or he can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say I love him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never know where he's so
got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm being led. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but I wasn't within. Ooh, I fooled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never had a thing like open up and let Jesus in. And I say Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Aawitan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Papalapakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Paglilingkuran kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's highway. And that's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 and He lifted me up, up, up. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's highway. And that's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 and He lifted me up.
tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal papagariin sa akin ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Pusong pa ang sa'kin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa'kin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa'kin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Sa ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakila pasasalamat ang ihahandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nararapat natatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailanman laging tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat ka purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, ang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Put your hand on the hand of the man, still the water. Put your hand on the hand of the man who calmed the sea. Now take a look at yourself. You can look at the others differently. Put your hand on the hand of the man from Galilee. Praise the Lord, hallelujah.
Put your hand on the hand of the man, still the water. Put your hand on the hand of the man who calmed the sea. Now take a look at yourself. You can look at the others differently. Put your hand on the hand of the man from Galilee. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. Praise the Lord. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. Sadyang kailapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsamo ko, Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Tunay, ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Again, praising the Lord, we're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo, magkaisa, awitin siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapalam. Sama-sama tayo, magpuri sa
Ang munting ilaw ko'y pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin. Oh, ang munting ilaw ko'y pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Tatakban ko ba hindi pagliliwanagin? No, pagliliwanagin, pagliliwanagin. Yes, tatakban ko ba hindi pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim? I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give me life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to us, how are you, brothers? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, amen. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give me new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to us, how are you, sisters? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Yes, I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to us, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Kaibigan, ako'y ganyan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong katawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinabuksan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kirami man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakatok. Muli akong isinilang matapos ang pag-ahanap. Langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, ang Diyos natin naman di nagbabago. Ang Diyos natin mabuti, ang
Diyos natin dakila, ang Diyos natin tapat. Ale, hallelujah, ale, hallelujah, ale, hallelujah, hallelujah. Oh, ale, hallelujah, ale, hallelujah, ale, hallelujah, hallelujah. Tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo naroon na. Ang puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo naroon na. Ang puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Come on and shout it from the mountaintop, proclaiming in the city and streets, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. This is the day that the Lord has made, I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made, I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. The presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. I've got a Holy Ghost down in my soul, like the Bible said. I've got a Holy Ghost down in my soul, like the Bible said. When they went to the water and I've been baptized, my soul got happy and satisfied. I wouldn't take time in my journey now, just like the Bible, just like the Bible, like the Bible said. I've got a Holy Ghost down in my soul, yes, like the Bible said. I've got a Holy Ghost down in my soul, like the Bible said. And I've been baptized, my soul got happy and I wouldn't take nothing from my journey now. It's like the Bible, it's like the Bible, like the Bible says. Puri si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwitan. Puri sa langit, sa lakas na taglan. Alright, hallelujah! Oh, puri sa tugtog ng trumpeta, awitan sa saliw ng palpatira, sa pagtunog ng tambor. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Puri si Jesus sa banal na templo, Diyos ay uwitan. Puri sa langit, sa lakas ng taglan. Puri sa tugtog ng gitara, awit na sa saliw ng palpatira, sa pagtunog ng tambor. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, at purihin siya. Araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo'y magsaya,
Ang iba umawi, silang lahat nagpupunta sa Diyos. Magpuri na! Magpuri na! Magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na! Magpuri na! Magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, upo ng mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y tumalakpak, bakit tumalon? Silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Si Jesus ay babalik na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tumungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila hindi paro sa halawi, doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay babalik na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila hindi parusahan, doon sa malaking hukuman. There is power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. There is power, wonder-working power in the blood of the Lamb. In the precious blood of the Lamb. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord Jesus Christ. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's healing in the name, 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 there's healing in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name of my Lord Jesus Christ. Salvation in the name, salvation in the name of my Lord. Oh, how I love the name, oh, how I love the name. Yes, amen, hallelujah. How I love the name, how I love the name, how I love the name of my Lord. There is Jesus in the name, Jesus is the name of my Lord. Jesus is the name, Jesus is the name, the name of my Lord. Praise the Lord, praise His holy name, praise the Lord, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. When the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in the number. Go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, saints of God, march forward, glory, bring the power of Jesus' name. Saints of God, march forward, for Jesus is never the same. Hallelujah, saints of God, yes, amen, hallelujah. Conquer His name. Saints of God, march forward, bring the power of Jesus' name. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead. I can feel it in my hands, I can feel it in my mind, I can feel it in my heart. Yes,
ko sa may nadarama sa isip, darama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Sasama ba kayo sa kalangitan? Alright! Sasama ba kayo? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya. Lahat ng pupuri sa kalangitan. Sa kalangitan. Lahat ng pupuri sa kalangitan. Tunay na masaya. Lahat tumaawit sa kalangitan. Sa kalangitan. Tunay na masaya. Ako'y nagagalang, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalang, pinalaya ni Jesus. Pinalaya ni Jesus, umawit ng hallelujah. Pinalaya ni Jesus, binihag ng diablo. Pinalaya ni Jesus, binihag ng diablo. Pinalaya ni Jesus, umawit ng hallelujah. Pinalaya ni Jesus. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang ang alas sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako tayo natin makuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang ang alas sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako tayo natin makuri. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Purong gintong lalakaran, mga kristal tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. Glory! May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwang, walang hanggan. Purong itong lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. Lakad na gumurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Yes, si oh, lakad wag gumurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Ikaw, ako, tayong lahat inak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat inak ng Diyos. Tayong lahat inak ng Diyos. Sasayaw-sayaw, iindak-indak. Sasayaw-sayaw, katulad ng bata. Iindak-indak. Sasayaw-sayaw, katulad ng bata. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y masaya at purihin. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y masaya at purihin. Ito ang araw. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y masaya, tayo'y masaya, tayo'y masaya at purihin. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Buksan mo ang ino, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya ay na kay Jesus, kaya tayo ay magsiwala ng lubos. Puri, puri, puri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko na bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Palakpak, palakpak, palakpak kapatid, malapit na dumating. Nararamdaman ko na bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Luksok kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko na bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Kisig! Hallelujah! Pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. I love of Jesus and that's alright.
love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, it's alright. It's alright, alright. I feel the Spirit singing, it's alright. And that's alright. I feel the Spirit singing, it's alright. It's alright, alright. I lift my hands, Jesus is alive. I lift my hands, Jesus is alive. I lift my hands, Jesus is alive. He is alive within my heart. Let's go, Jesus is alive. Let us go, Jesus is alive. He is alive within my heart. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. There's Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's falling over me. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. There is Jesus bubbling up inside. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting. Some people understand it. But Jesus saved my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling. It's bubbling. It's bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting. Hallelujah. Some people understand it. But Jesus saved my soul. Bubbling, bubbling, bubbling. It's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling in my soul. Shouting, for Jesus made me whole. Some people understand it. But Jesus saved my soul. Give me so bless the Lord, oh my soul. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Tunay na napakasarap magpuri sa ating pinakamamalapit ng Jesus. Hallelujah! Hallelujah! Dito nagtapos ang unang bahagi ng ating pagpupuri. Sa paggawitan natin ng mga joyful songs tali lamang para sa ating pinakamamalapit ng Jesus at tayo na may darako sa kasunod na bahagi ng ating pagpupuri. Sa paggawitan naman ng mga malumanay na awitin, mga solemn songs. At habang naghahanda ang ating beloved song leader, beloved brother John Noel Braganza, tayo munang lahat ay muling manalangin. Hallelujah, upang tayo gabayan ng ating pinakamamalapit ng Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, o mapagpala na aming Ama Diyos, na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan mo, aming pinakamamalapit ng Jesus, aming dakilang Diyos sa buhay. Kami lubos labis, nagpapasalamat sa pagpapalang pinagkalam mo sa amin. Sa gabing ito, upang sama-sama ka namin purihin, luwalhatin at sambahin sa Espiritu at sa katotohanan. At bago magpatuloy sa unang dalan ng beloved pastor, will this brother, meron kami lahat ay lumalapit sa imbal na harapan, nagpapakumbaba, nagsusumamo, humihingi ng kabagan ng kapatawaran. Saan mo kami nasumpungan sa aming mga pagkakasala, ito may sa isip, salita o sa gawa. Patawarin mo kami, malapit ng Jesus, at patuloy namin sinasamo sa paggawitan namin ng mga solemn song sa aming pagpupuri sa gabing ito. Kabagan mo kami, malapit ng Jesus. Hallelujah, kasangkapanin, ang mga awiting iyalas sa'yo gamitin, magsilbing dalhin spiritual na pagkapala. Puspusin mo kami lahat ng iyong Santong Espiritu, yung napagkatamis at banal na presensya siyang aming kailangan na kailangan. Malapit ng Jesus, pagpalay mo kami sa nangdalaan ng beloved pastor, will this brother Almeida, amin ang inangkin ng katugunan at katugumpayan ng aming madalangan habang sama-sama ng pinapalayas. Mga demonyo gawa ng kaawi hadlang sa aming pagpupuri, lumayas kayo ngayon din sa pangalan ni Jesus kasod. In Jesus' name, hallelujah. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Tayo magpapatuloy na sa ating paggawitan sa mga solemn songs at akin ay binibigay mong pagkakataon sa ating beloved song leader, beloved brother, John Noel Braganza. Amen. Praise the Lord.
God bless po sa ating beloved brother Joshua Villaruz, sa ating Panginoon, sa ating mga joyful na mga awitin. Tayo po yung patuloy sa ating mga solemn song na awitin. Amen. Praise the Lord. Mabuting bagay, magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo, kataas-taasan. Sa umaga at sa gabi, pahahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saliw na palautaan ko diipin, at sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa. Mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matiro. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Mabuting bagay, magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo, kataas-taasan. Sa umaga at sa gabi, ipahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saliw ng palautaan ko diipin, at sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalang ko sa iyong mga gawa. Mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matiro. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High, to declare your steadfast love in the morning and thy faithfulness by night. To the music
of the flute in the heart, and the melody of my life. Oh, thou alone has made me glad by thy word, and the works of thy hands I sing for joy. How great are thy works, O Lord. Thy thoughts are very deep. How great are thy works, Jesus. How great are thy works. How great are thy works, O Lord. How great are thy works, O Lord. Thy thoughts are very deep. How great are thy works, Jesus. How great are thy works. How great are thy works, O Lord. Pag-ibig ang siyang mumukha sa ating puso, kaluluwa ang siyang nagdulong sa ating buhay. Liwanag sa dilim at pag-asa, pag-ibig ang siyang buklod natin, di mapapawi kailan pa man. Kundiwa tayo'y isa lamang, kahit na tayo'y magkawalay. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo na nagmamahal. Sikapin sa ating paghayo, ipamalita sa buong mundo pag-ibig ni Jesus, ang siyang sumakop sa bawat pusong muhaw sa pagsuyo. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo na nagmamahal.
nagmamahal. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, nagmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo na nagmamahal. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo na nagmamahal. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo na nagmamahal. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo nagmamahal. Nung hiwaga ng iyong pag-ibig, O Jesus, sa tulad kong magkasalanan, di mo ko pinababayaan. Di man lang iyong iniwan, patuloy ang pagpapala mo. Ngayong ako sa'yo'y nagbabago. Pagmamahal mo'y walang kapantay. Aking nadarama kahit ika'y binibigo ko. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, nagsusumamo sa iyong patnubay na sa aking paglalakbay. Kalwalhatiin mo ay aking tatangan. Sa araw-araw kong pamumuhay, ako'y namamangha sa biyaya mong bigay. Bago ko nalulunggay, ikaw sa akin ang siyang dumarama. Buhay ko kulang pa ialay sa'yo, sa kabutihan mo ibinigay. Di ko mabilang matandaan kung anong nais mo, at ako'y susunod.
susunod sa'yo. Basta mong iyong anak, basta mong iyong anak, nagsusumamo sa iyong patnubay, na sa aking paglalakbay. Kaluwalhatian mo ay aking matanaw. Basta mong iyong anak, basta mong iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako'y iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Sa araw-araw pamumuhay, ako'y namamangha sa biyaya mong bigay. Kapag ako'y nalulumbay, ikaw sa akin ang siyang dumarama. Buhay ko kung walang pa ialay sa'yo, sa kabutihan mo ibinigay. Di ko mabilang at matandaan kung anong nais mo, at ako'y susunod sa'yo. Basta mong iyong anak, basta mong iyong anak, nagsusumamo sa iyong patnubay, na sa aking paglalakbay. Kaluwalhatian mo ay aking matanaw. Basta mong iyong anak, basta mong iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako'y iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Di ko kailangan ang katanigan, kung ikaw naman sa piling ko mawawala. Mas nanaisin ko ang makapiling ka sa buhay, kahit ako'y dukha lamang. Di ko kailangan ang katanayagan, kung ikaw naman sa piling ko'y mawawala. Mas nanaisin ko ang makapiling ka sa buhay, kahit ako'y dukha lang. O Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko, pag-ingatan mo ang landas ko patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto, pag-ingatan mo ko. Ang kahinaan ng aking buhay, minsa'y di ko kaya paglabanan. Kailangan ako
gabayan sa aking paglalakbay. O Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo ang landas ko patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ko. O Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo ang landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ko. Ang kahinaan ng aking buhay sa hindi ko kaya paglabanan. Kaya't kailangan ako iyong gabayan sa aking paglalakbay. O Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo ang landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ko. O Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo ang landas ko patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ko. Salamat sa iyo. Aking Panginoon Jesus, ako'y inibig mo. At inangkin lubos. Salamat sa iyo. Aking Panginoon Jesus, ako'y inibig mo. At inangkin lubos. Ang tanging ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makaya na magkapagkaloob. Mamahalin tiyak at dito kaloob. Ang lalaki o Diyos ay tanggapin. Ang tanging
ay binigyan pansin ang taong tulad ko. Ay di dapat mahalin. Aking hinihintay ang iyong pagbabalik, Jesus, ang makapiling ka. Galang ang lubos, ang tanging alay ko sa iyo aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa, hindi makayanan makapaghaloob, mamahaling hiyas at gintong kaloob. Ang aking dalangin, O Diyos, ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa kung hinihiling. Di ko akalain na ako ay binigyan pansin ang taong tulad ko. Di dapat mahalin. Hallelujah. Aking hinihintay ang iyong pagbabalik, Jesus, ang makapiling ka. Galak ang lubos, ang tanging alay ko sa iyo aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa, di magkapaghaloob, mamahalin hiyas at gintong kaloob. Ang aking dalangin, O Diyos, ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Ang tanging alay ko sa iyo aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa, hindi makayanan magkapaghaloob, mamahaling hiyas at gintong kaloob. Ang aking dalangin, O Diyos, ay tanggapin ang alay ko, nawa ay gamitin.
ito lamang naman, wala nang iba pa akong hinihiling. Ang tanging alay ko sa'yo ang ginawa, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makaya ng magkapakaloob, mamahalin kaya naghinto kaloob. Ang aking dalangin ay sa'y tanggapin. Ang tanging alay ko nawa ay gamitin. Ito lamang naman, wala nang iba pa akong hinihiling. Nagsimula ang aking buhay, magmulat na siya ay natagpuan. Si isang siyang kaligtasan, inisa aking kasalanan. Ang puso ko inising niya sa tamis na kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimot ang mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nadarama, pagkat isusupiling ka. Ang aking buhay, magbuhat na siya ay natagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, alisa aking kasalanan. Ang puso ko inising niya sa tamis na kanyang presensya. Karoon ng bagong pag-asa, nilimot ang mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nadarama, pagkat Jesus tupiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ko nag-isa. Ang langit ay nadarama,
ating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabik ako muli, sa puso ko'y maranasan ligayang dulot ko, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naisip ko'y na bakit ko nagawa ang magbago pa. Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit. Ang maniis na paglilingkod ay di ko rin ipagkakait. Iyong puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Sa aking pag-iisa, nais ko'y na bakit nagawa ang magbago pa. Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit. Ang maniis na paglilingkod ay di ko rin ipagkakait. Iyong puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Walang iyong gagawin sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibito. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa, naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakait. Iyong puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit. Maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakait. Iyong puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit. Maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakait. Iyong puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik.
came to praise the Lord. I just came to praise His holy name. I just came to praise the Lord. I just came to love the Lord. I just came to love the Lord. I just came to love His holy name. I just came to love the Lord. Oh, He came into my life one very special day. He came into my life and showed me a better way. Oh, He said He will never depart, and this is what I say. I just came to love the Lord. I just came to serve the Lord. I just came to serve the Lord. I just came to serve His holy name. I just came to serve the Lord. I just came to thank the Lord. I just came to thank the Lord. I just came to thank His holy name. I just came to thank the Lord. Oh, He came into my life one very special day. He came into my life and showed me a better way. Oh, He said He will never depart, and this is what I say. I just came to praise the Lord. Oh, He came into my life one very special day. He came into my life and showed me a better way. Oh, He said He will never depart, and this is what I say. I just came to praise the Lord. I just came to praise the Lord. I just came to praise the Lord. Oh, salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang binigay mo sa kaligtasan. Lord, nasa pagbabago mo, kung iisipin kong lahat ito, ay nagkadakila mo. Ibig mo ang katulad ko, no ang may gaganti ko. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Matekadang sa sala ko, no ang may gaganti ko. Ang araw ay napakalapit na,
kita, tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na buhay mo. Matay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na, at amoy ka nang makikita, at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Matay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Okay, sarap umawit, awiting makalangit. Puso mo umiitak sa tuwa, tagal lang kaya. Pagkat namang dumango sa'yo ang inaawit, nagbubunyi pati ang sa langit sa tuwa, tagal lang ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligayang sa'yo'y hatid, na hindi kayang tumpasan. Mga awiting magkasanagutan, ang buhay namin noon ay naturusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. La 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 la. Mismo iniitak sa tuwa, tagal lang ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligayang sa'yo'y hatid, na hindi kayang masyad. Awiting makasalagutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. Kung walang sigla ang iyong buhay, para bang paikot-ikot lang. Pangarap mo'y walang katuparan, ilagak mo kay Kristong paanan, kay Jesus ilagak. Ibigay ang lahat, kay Jesus ilagak. Dami mong pangarap, puso mo sa ibigay ang lahat, kay Jesus ilagak. Kung ko'y papalitan niya ng galang, di niya sinabing laging may araw, o kaya hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa, pagsubok man at hirap ay maganda, kay Jesus ilagak. Ibigay ang lahat, kay Jesus ilagak. Kay buong pangarap, pusong wasak. Ibigay ang lahat, kay Jesus ilagak. Buto'y papalitan niya ng galang. Awit ng pag-ibig, aawitin natin. Ibigito ng puso, himig ng damdamin. Bawat isa ay may tuwa, bawat isa ay may gala. Panginoong Jesus, sinilang na, papuri sa Diyos sa kahit taas-taasan, at sa lupa't mayroong kapayapaan sa mga
aking nalulutan. Pupurihin ka, Panginoong Jesus, purihin ka. Walang imposible sa ating Diyos. Kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay. Walang imposible sa ating Diyos. Kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yo, higit pa sa'yo, hindi hiling ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya'y totoo, sobrang pagpapalay, tanggapin niya. Walang imposible sa ating Diyos. Kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay. Walang imposible sa ating Diyos. Kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yo, naasam, higit pa sa'yo, hihiling ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya'y totoo, sobrang pagpapalang tanggapin niya. Sense of God, much forward, bring the power of Jesus' name. Sense of God, much forward, Jesus is ever the same. Hallelujah. Sense of God, much forward, for we are more than conquerors, man. Sense of God, much forward, bring the power of Jesus' name. Sense of God, much forward, bring the power of Jesus' name. Sense of God, much forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. Sense of God, much forward, we are more than conquerors, man. Sense of God, much forward. Troubler, and He is the way. Hallelujah. And the song that is the music, and the lamb, and He is the flame. I am the flower, and He is the fragrance of the bride who takes His name. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. Praise the Lord. Some are coming from the west, some are coming from the north, some are coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. At dyan na po natatapos ang ating congregational singing, ang pag-aalay ng mga papuring awitin para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan ng mga joyful at mga solemn songs, mga minamahal ko, hallelujah, na nagbibigay ng grabing kaluguran sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo.
At tayo na po'y darako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, mga minamahal, ang paglalahad ng mga pinagpala, mga buhay ng mga patutuo ng ating pong mga minamahal na mga kapatiran, na pinagpala po mga minamahal ko sa ating pong Friday overnight worship, mga minamahal. Amen? Amen? At mga minamahal ko, hallelujah, ngayon nga po mga minamahal ko ay Good Friday, amen? At ginugunita ng buong mga minamahal sa kautauhan, mga minamahal ko, hallelujah, ang kamatayan, mga minamahal ko, hallelujah, ng ating mong pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen. Semana Santa, mga minamahal ko, subalit sa atin, mga minamahal ko, hallelujah, talagang nariyan, mga minamahal ko, na every new, mga minamahal ko, Sunday, mga minamahal ko, yung bagong linggo, mga minamahal ko, ng unang linggo ng bagong buwan. I mean, mga minamahal ko, hallelujah, ating pong sineselebrate, mga minamahal ko, yung Holy Supper. Amen? Ang ating pong pagkunita, mga minamahal ko, ng ating pong ang banal na sakripisyo na ating pong pinakamamalapay doon sa krus ng Kalbaryo. Mga minamahal ko, hallelujah. Kaya't hindi na po mga minamahal ko talagang, kumbaga mga minamahal, bago sa atin itong sineselebrate ng sanlibutan, mga minamahal ko, amen. At tayo po mga tunay na mga anak niya, mga minamahal, tunay na nakakaunawa. Mga minamahal kong ano nga ba, mga minamahal ko ang kahalagahan, mga minamahal ko, ng kanya pong pagsasakripisyo na yan, mga minamahal ko, for the redemption, mga minamahal ko, of our souls, mga minamahal. At ngayon nga po, mga minamahal ko, medyo exciting ating pong magiging programa, mga minamahal ko, sapagkat bukod doon sa foot washing, mga minamahal ko, atin pong tatalakayin, mga minamahal ko, amen, ang patungkol doon sa 7 huling winika ng mga Panginoon, the 7 last words of Jesus. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo. And I give double honor and respect, mga minamahal, sa ating pong minamahal at ginagalang na Evangelista Weldy Estrada Almeda, the end-time prophet of our living and loving God. At patuloy po nating inaalala mga banal na turo ng ating pamilabad na Mama Dear. At yan po mga minamahal ko, pinakinabangan po natin ng husto, mga minamahal ko sa ating mga spiritual na buhay. At maging sa kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak, to the whole beloved Almeda children, na sila po ang katuwang ng ating pong dearly beloved parents in the Lord, parang ating pong banal na iglesia, mga minamahal ko, ipatuloy na makapag-mission, mga minamahal ko, maipamalakay ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal. And of course, nariyan ang kanila pong mga extensions, mga minamahal ko, ang ating pong beloved pastoral workers, sa mga siwa ng ating pong beloved ordained preacher, at ng kanyang minamahal na anak, ng beloved Sister Vines, sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, a blessed evening aking pong ipinapaabot. At sa ating mga elders, beloved elders na kasama po natin sa ngayon, mga minamahal ko, sa pong magandang gabing aking pong ipinapaabot. At sa inyo po aking pong mga iniibig na mga kapatiran, mga minamahal ko na patuloy na ipinagtatrabaho ang kanila pong mga kaligtasan. At of course, sa ating mga webcast viewers, mga minamahal ko, na patuloy na umaantabay, hindi lamang po dito sa ating pong minamahal na bansang Pilipinas, kundi maging sa ibayong dagat, mga minamahal, amen. Worldwide po, mga minamahal ko, ang mga sumusubaybay, mga minamahal ko ng ating mong live streaming. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Kristo. At maging masinop nawa, mga minamahal ko, ang ating pong paglalahad ng ating pong mga patutuo, mga minamahal ko, wag na po nating masyadong pakahabaan sapagkat mga minamahal ko, marami po tayong isasagawang mga aktibidades ngayon pong ating pong Friday overnight worship bilang paggunita. Amen? Sa mga minamahal ko, hallelujah, Good Friday na ito, mga minamahal ko, purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko nga, meron tayong isasagawa mamayang foot washing, mga minamahal ko, at atin din pong babalangkasin, mga minamahal ko, hallelujah, ang 7 last words of Jesus, mga minamahal ko, hallelujah. At akin na pong pinaghanda ang mga first 5, mga minamahal ko, mga pinagpala mga kapatid, mga minamahal ko, hallelujah, dito sa ating mga beloved sisters. Maganda po ang ating beloved Sister Norma Binluan.
maganda rin po ang ating beloved Sister Nida Bakuya, ganun din po ang ating beloved Sister Jemima Benitez, ating beloved Sister Rejoice Garcia, amen, at ating beloved Sister Christine Cualquiera, at sa ating mga beloved brothers naman, mga minamahal ko, aking pong pinaganda, ating beloved brother Mario Fernandez, ating beloved brother Romel Morante, ating beloved brother June Sabangan, at ating beloved brother Janjan Aquino, mga minamahal, ating beloved brother Joshua Villaruz, mga minamahal ko, hallelujah. At after po ng dalawang patotoo, mga minamahal ko, ay ating pong umpisahan, mga minamahal ko, hallelujah, na atin pong balangkasin, mga minamahal ko, hallelujah, ang kahalagahan po, mga minamahal ko, ng 7 huling winika ng mga Panginoon habang siya po ay nakabayubay doon sa Kalbaryo. The 7 last words of Jesus. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At atin na pong buksan ang ating pong testimony portion, mga minamahal ko. At atin na pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Norma Binluan at sundan po siya na ating beloved Brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ako po ay bumabati po. Unang-una't pagbati at pagluwalhati sa ating pinakamabait, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Pangalawa po sa ating beloved Honorable Pastor Weldo Estrada Almeida, also always cherish the blessed memory teaching to our beloved Assistant Pastor Lena C. Almeida, sa ating beloved ardent preacher, sa ating beloved mga elders, sa iyong mga beloved kapatiran, magandang gabi na po. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Una kong pasasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan po na talagang ngayon po ako po ay nakapag-overnight po. Dahil po ang aking beloved anak talagang dyan, ihinatid po ako. Nagpapasalamat po ako dahil hindi po ako nahadlangan sa aking pag-overnight. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon na ito ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang andyan po, wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking pag-uugali ko po noon na talagang andyan, hindi po ako marunong gumalang sa aking beloved mga magulang. Andyan din po ang aking mga bishop ko po noon na halos ako po nakikibarkada po, umiinom po ng gin. Palamura din po ako. Alam niyo po, nung ako pinabautismam po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon, tunay po, inalis po ang aking bisyo na yan. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Binago Hallelujah. po ang aking pag-ugali na talagang hindi kaaya-aya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po, ipinapasalamat ko po rin po ang aking kagalingan po dahil noon po talagang year 1998 po talagang nagkaroon po ako ng sakit na halos ako na po ay mamamatay dahil po talagang nag-bleeding po ako ng talagang napakalakas po talagang maririnig mo po kung dinudugo po ako talagang gumagalaw lang po ako talagang tumatagos po yan talagang nung sa punto po na talagang nanghina na po ako talagang nung wala na po akong makita, hindi na po makahinga. Alam niyo po ang ginagawa ko po, talagang ibinabagsak ko po ang aking katawan para makahinga, makakita po. Alam niyo po sa punto po yun talagang
Sabi ko po sa mahal na Panginoon, sabi ko po, mahal na Panginoon, sabi ko po, patawarin niyo po ako kung ano man aking pagkukulang na gawang kasalanan. Sabi ko po, patawarin niyo po ako. Pagalingin niyo po ako, pahintuin niyo po ang aking pagbi-bleeding. Sabi ko po, alam niyo po, talagang nandyan. Sa oras na yon, talagang ang aking pagbi-bleeding na yan, pinahinto po ng ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Na bagamat andyan po ang aking mga kapatid po, dahil hindi pa po ang aking mga kapatid. Sabi po nila, ipunta po ako sa doktor dahil natatakot po sila dahil andyan po na talagang mahinang-mahina po ako. Alam niyo po, sabi ko po, basta hindi po ako umiimik, hindi ko po sinabi po sa kanila na ipunta po ako sa doktor. Basta nagsisisi po ako, nananalangin po. Alam niyo po, nung pagdating ko po sa ospital, ang sabi po ng doktor, talagang wala na po akong dugo, talagang nandyan, mahinang-mahina po. Nung ako po in-examine po, chinik up, ang sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa mattress. Andyan na talagang ini-examine po ako, ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na andun po ako, ini-examine po. Alam niyo po, ang nakita po sa examination na naman po ay cancer daw po ito sa mattress. Kaya andun po ang takot ko po noon dahil po ang aking mga anak, maliliit pa po. Ang aking bunso po, talagang grade 6 lang, grade 1 lang po yan. Alam niyo po, nung sabi ko po sa aking bilabod ate, ang sabi po ng doktor, ang aking sakit, cancer sa mattress. Sabi ko po, ang sabi niya po, ang aking bilabod ate, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Jesus. Sabi niya po, alam niyo po, nung nandun po ako, talagang nananalangin po ako. Sabi ko po, mahal na Panginoon, pagalingin niyo na po ako, dugtungan niyo po ang aking buhay dahil wala po akong kasama, ako lang po ang naghanap buhay. Sabi ko po, dahil ang hanap buhay ko po noong nagtitinda lang po ako, yun po ang aking, pag nakapagtinda po ako, yun po ang ibibili ko po ng pagkain po namin sa aking mga anak dahil 5 po sila, ako lang po ang nag-iisang naghahanap buhay. Kaya sabi ko po, dugtungan niyo po ang aking buhay, ang aking mga anak. Sabi ko po, ayaw ko po silang magkawatak-watak pag nawala po ako. Sabi ko po, alam niyo po, andyan po na ang sabi po ng doktor, sige, lumabas ka muna, magpahinga ka ng 2 linggo at ikay bumalik, sabi niya po, at ikay schedule na operahan. Alam niyo po, nung lumabas na po ako, dahil binigyan po ako ng gamot, alam niyo po, nung pagdating ko po dyan sa aming bahay, nandun lang po ako nagbumukmuk, na iniisip ko po yung aking sakit na cancer sa mattress. Alam niyo pang sabi po ng aking bilabod ate, dahil dyan po na pumapasyal po sa amin bahay, alam niyo po ang sabi niya po, sumama ka, sabi niya po, manampalataya ka, sabi niya po, at sumama ka sa Jesus Miracles Crusades International Ministry, sabi niya. Alam niyo po, sabi ko po, sa kalagayan ko pong ito, sabi ko po, ate, hindi ko kaya na sumama sa'yo dahil mahinang-mahina po ako. Ayaw ko pong gumalaw dahil takot po ako. Pag gumalaw po ako, yun po ang talagang nagble-bleeding po ako. Kaya sabi ko po sa kanya, ate, hindi ko po kaya pagsasama po ako sa'yo. Pagsasama po ako, higa po ako doon. Sabi ko po, alam niyo po, pinaulakan ko po ang sumama po para ako pigagaling. Alam niya po, pagdating ko po dyan, dahil ang gawain po natin dyan po sa Barangay Lugban po. Pagdating ko po, ang mga kapatiran nagpupuri po. Alam niya po, hindi po ako humika, kundi nagpuri na po akong nagpuri. Praise the Lord. Hallelujah.
Pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod po. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Jesus. Sa una at pananahin po ng ating bilabad Pastor Kabalayakat po ng ating bilabad manggagawa tunay po ang aking sakit na cancer sa maltris. Wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya pinupuri ko at pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Ako, Big, hindi ka dapat daw. Ako isang taong makasalanan, pero andyan po siya lagi. Napakabait po ng ating pinakamamahal na Jesus dahil hanggang sa mga oras na ito, andyan po. Ngayon po, 63 na po ako, pero andyan po ang kalakasan na pinagkakalo po ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Dahil po noon po, napakahirap po ang aming buhay po. Dahil po, yun nga po, nagtitinda lang po ako lang po nag-isa. Pero hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Jesus. Dahil noon po ang aming bahay, talagang butas po yan. Nababasa po kami dahil kawayan lang po noon. Andyan po ang kusina, andyan din po ang igan. Pero ngayon po, hindi na po kami nababasa. Pinalitan po ng aming bahay na hindi na po nababasa po. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa aking anak din po na siya po'y kinagat po ng ahas. Alam niyo po, nandyan po 9:00 po ng umaga po yan, kinagat po ng ahas. Dahil nakatira dyan po sa barangay Malacanang po, sa amin barangay Tanduk. Alam niyo po, 12:00 po pumunta po sa aming bahay na talagang umiyak po yan na nanginginig po dahil ang panya po binalot dahil yun po ang kinagat ng ahas. Sabi niya po, Nay, kinagat ako ng ahas. Sabi niya po, umiyak po yun. Sabi ko po, magpasalamat ka. Sabi ko, 9:00, 12:00, nakadrive ka pa na pumunta dito. Sabi ko, andyan po, pinag-ingatan ka ng ating pinakamamahal na dahil kung tumalab po na yung tamandag, sabi ko, minuto lang, baka wala ka na, sabi ko po, pero napakabait talaga ng ating pinakamamahal. That's right. Hallelujah. Hindi pinabayaan po ng aking anak, iningatan po siya. Hallelujah, praise the Lord. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po sa aking bilabod apo noon na talagang siya po yung nag-conversion po. Talagang nangitim na po yan. Talagang dyan po na ang ginagawa po nila dahil malapit lang din po. Itinagbo po sa amin, sa bahay po namin na sabi niya, nagtitirik po ang kanyang mata. Sabi niya, nangitim na. Alam niyo po, 2 po sila na nagbuhat po sa kanyang anak. Alam niyo po, sabi ko po, manalangin tayo. Sabi ko po, magpuri muna ako. Sabi ko, pumasok po ako sa kwarto. Alam niyo po, nung pagkatapos ko pong nagpuri, inilihans ko po yung anak niya po. Alam niyo po, yung nangingitim na anak niya po, nung sabi ko po, di mo yung kamatayan, lumayas ka sa pangalan ni Jesus. Sabi ko, alam niyo po yung bata, nung pagmulat ko, biglang naalis po yung itim niya. Talagang binuhay po ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya napakabait po ng ating pinakamamahal na Jesus. Talagang nandyan po ang mga himala, ang pag-iingat po, ang kagalingan po, hallelujah, pinagkakalo po ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Na bagamat minsan
din po ang kahinaan po. Kung minsan dyan po, parang tinatamad po ako dumalo po. Pero lagi po akong nanonood po sa YouTube po na talagang pinapanood ko po ang mga Christian songs po talagang dyan. Ngayon po, nung kanina po, nanood pa po kami ng yung mga Bible po. Kaya dyan, pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Jesus. Talagang dyan ko, sabi ko po, napakabait po ng ating pinakamamahal na Jesus. Sabi ko po, dahil ibinigay niya po ang kanyang buhay po. Dahil lamang po sa ating mga kasalanan. Kaya nandito po ako. Humihingi po ako ng kapatawaran po sa aking mga kainan na yan. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat-lahat na mabiyayang pagpapala sa pagpapalang physical, material. Higit po ang pagpapalang spiritual. Lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Esther Norma Binluan, sa pinagpalang patutong yan. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon Jesucristo. Hallelujah. Isang kapatid, mga minamahal ko na wala nang pag-asa, mga minamahal ko sapagkat doon sa kanyang karamdaman, mga minamahal ko na ang sabi nga niya may cancer siya sa ovary, mga minamahal ko na talagang nagdulot sa kanya, mga minamahal ko ng tinatawag na continuous bleeding. Ang sabi nga niya, mga minamahal ko, hallelujah, talagang ayaw nga niya pumunta rito sapagkat ang sabi nga, maihiga lang ako doon. So katulad po mga minamahal ko doon sa nakatala sa Biblia, mga minamahal ko na for 12 years, mga minamahal ko nang meron pong inaagasang babae, mga minamahal ko, yung may sakit din na continuous bleeding, mga minamahal. Amen? Na ang babaeng ito, mga minamahal ko na nakatala sa Biblia, mga minamahal ko, nagkaroon ng pananampalataya. Nang sabi nga niya, mahipo ko man lamang, mga minamahal ko, ang laylayan ng damit na mahal na Panginoon ay gagaling ako. So mga minamahal, for 12 years, mga minamahal ko, you can imagine, mga minamahal ko na talagang siguro hindi na makaugalapay kumbaga mga minamahal at talagang gagapang na lamang siya. Mga minamahal ko, ganun na lamang yung kanyang pananampalataya, mga minamahal ko, sapagkat yun nga, napakatagal ng panahon, mga minamahal ko na siya po'y talagang inaagasan, mga minamahal. At ang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, ng banal na kasulatan, according to your faith, be it done unto you. Na ayon sa iyong pananampalataya ang siyang mangyari sa iyo, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya talagang mga minamahal ko, sumiksik, mga minamahal ko, ang babaeng ito, mga minamahal ko, at nung kanyang mahipo, mga minamahal, ang laylayan ng damit ng mga Panginoon, ay kaagad siyang gumaling, mga minamahal. Kaya ganun na lamang pagtataka ng mga disipulo ng mahal ng Panginoon nung sinabi ng mahal ng Panginoon na mayroong lumabas na power, na kapangyarihan sa akin. Ang sabi nga ng kanyang mga disipulo, mga minamahal ko, mahal ang Panginoon, sinisiksik ka ng karamihan. At kumbaga mga nagtaka po sila, talagang tinanong nila, mahal ang Panginoon, sapagkat siya nga po'y talagang sinisiksik ng karamihan, mga minamahal ko, at sinasabi mong may lumabas na kapangyarihan. At yun na nga, mga minamahal, nakita nila, mga minamahal ko, yung babaeng inaagasan, mga minamahal ko, hallelujah, na naroon, mga minamahal ko, hallelujah, gumaling sa kanya pong karamdaman, mga minamahal ko, na matagal na niyang iniinda. Palakpakan po natin ating mga pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi nga ng ating mga kapatid, mga minamahal ko, hallelujah, nung siya po'y makadalo rito, mga minamahal ko, wala siyang ginawa. Amen? Ang sabi nga niya, mga minamahal, ako'y nagpuri lamang. Amen? Sa mahal na Panginoon. At talagang siya po'y nakaramdam, mga minamahal ko, hallelujah, ng kagyat, mga minamahal ko, ng kalakasan, mga minamahal ko, hallelujah. At talagang yun na nga, mga minamahal ko, ang simula upang siya po, mga minamahal ko, ay makarecover, mga minamahal ko, doon sa kanyang sakit, mga minamahal ko, hallelujah, at tuluyang pinagaling sa kanyang ovarian cancer. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At patuloy tayo, mga minamahal.
Atin naman pong tinatawagan ating beloved brother Mario Fernandez upang siya naman po'y makapagpasalamat sa ating mga pinakamamahal na Panginoon. At pagkatapos po nila mga minamahal ko, tayo po'y darako ng mga minamahal ko sa pagtatalakay, mga minamahal ko ng sinasabi po nating 7 last words of Jesus. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila at pagsamba ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. At ako'y nagpapaabot ng labing paggalang sa ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida at sa kanila pong beloved children. Ating pong inaalala mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Linacy Almeida. Sa ating pong beloved elders, mga workers, beloved workers, beloved manggagawa, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, sa kanilang beloved daughter. Sa inyo po kung lahat ng minamahal kong pati na magandang ating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Ang minamahal, muli ko naman pasalamatan ang ating pinakamahal Panginoon. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministry ito minamahal. Sa lahat-lahat po ng mga pagpapala, mga biyaya, mga himala, mga kaligtasan na ipinagkaloob po ng ating pinakamahal buhat nung ako'y napabilang sa ministeryo ito minamahal. Ngayon pong aking mahal na asawa minamahal na siya pong nagdala po dito sa akin sa katotohanan minamahal. Dahil po siya po ay unang nakakilala sa ministeryo ito minamahal. Bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoon, kailangan kong ipagpatuloy ang kanyang sinimulan minamahal para sa aking kaligtasan po minamahal. Nanoon po minamahal nung ako po hindi pa nakakilala sa ministeryo ito minamahal, mga bisyo sa laman na aking ginagawa sa aking buhay minamahal, mga layaw sa laman, mga pag-inom po ng alak, pagpasok sa mga beer house, pagpunta po sa mga kasiyahan po minamahal. Subalit nung ako'y napabilang sa ministeryo ito minamahal, dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinaka-Panginoon na ako'y nakakilala sa Kanya minamahal. Dahil sa makasalib pang gawain minamahal, parang wala na pong kaligtasan po minamahal. Andyan din minamahal, andyan minamahal nung araw po minamahal, hallelujah, na hindi ko sukat akalain na pangyayari sa aking buhay minamahal. Na noon pong ako'y sumundo dito sa ating banal na gawain minamahal, na yung pong aking minamani yung sasakyan tricycle noon minamahal ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang noon minamahal. Na kami po'y sinundan ng 4 na kalalakihang magkakarna po ng sasakyang tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal na gawain ng taon na yun minamahal. At paghinto ko po dyan sa ating drive po minamahal, na yung pong isang lalaki minamahal na sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At nung araw na yon minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord, Na hallelujah. wala pong anumang nangyari sa aming sambayan noong taon na yon minamahal. Kaya aking pinapasalamatan ang bagay na yan na kaligtasan na ipinagkaloob po ng ating pinakamahal na Panginoong Jesus. Andyan din minamahal, hallelujah, na pangalawang hindi ko sukat akalain din pangyayari sa aming buhay minamahal. Nasa aming pong barangay po minamahal ay kasiyahan po minamahal. Taong 2014 po minamahal, hallelujah, na magkaroon po ng hindi magandang pangyayari po minamahal, na pagkadinig ko po sa aming tahanan po minamahal ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din na yon minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yon minamahal. Amen, Kaya hallelujah. nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal Panginoon sa mga bagay na yan na kaligtasan na ipinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal Panginoon sa pagtatrabaho ng aking 2 beloved son, na bagamat sila nasa malayong lugar minamahal,
na bagamat hindi sila nakakauwi ng lubusan minamahal, sila po'y pinag-iingatan din po ng ating pinakamahal na Panginoon sa kanilang pagbabiyahe, sa kanilang pagtatrabaho sa araw-araw minamahal. Nagpapasalamat ako sa ating Panginoon sa lahat-lahat po ng pagpapala na aming natatanggap nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mula sa pinansyal, physical, at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating mong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Mario Fernandez, sa inyo pong pinagpalang patutuong yan. At ang pag-iingat ng malang Panginoon ay ganoon na lamang mga minamahal ko sa atin na kanya pong mga anak, mga minamahal ko. Hallelujah. Plus, yung kanya pong pag-comfort po sa atin, mga minamahal ko. Pagka tayo po mga minamahal ko nariyan, mga minamahal ko, hallelujah, kumakaharap sa mga mabibigat na mga pagsubok, amen? Mga pasanin sa buhay, mga minamahal ko na natural lamang na ingrediente, mga minamahal ko ng ating pong paglilingkod, mga minamahal ko. Ang sabi nga ng ating mga kapatid, nauna na yung kanya pong mahal na kabiyak, mga minamahal ko, hallelujah, doon sa kalangitan, mga minamahal ko, hallelujah. At yun po mga minamahal ko, yung consolation po natin, yung nagpapagaan po ng ating kalooban, mga minamahal ko, amen? Na alam po natin ang pinuntahan ng ating po mga mahal sa buhay, amen? Na sumakabilang buhay, namatay, mga minamahal ko, hallelujah, para sa mahal na Panginoon. Amen? Namatay, mga minamahal ko, hallelujah, na naglilingkod sa buhay na Diyos. Mga minamahal ko, hallelujah. Comfort one another, mga minamahal ko, with the promise of God. Mga minamahal ko na pagdating ng takdang araw, mga minamahal ko, hallelujah, yung ating pong malimit na pag-usapan, mga minamahal ko na rapture of the saints, mga minamahal ko, hindi po mauuna ang mga buhay. Amen? Bago po, mga minamahal ko, na tayo po'y dagitin ng buhay ng malang Panginoon. Amen? There's that meeting in the air, mga minamahal ko, na sinasabi ng banal na kasulatan, yung mga natutulog muna, yung mga nauna ng kinuha ng malang Panginoon. Amen? Ang siyang babangong una bago sa atin, mga minamahal ko, hallelujah. At mga minamahal ko, hallelujah, purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At tayo na po, mga minamahal ko, mag-umpisa, mga minamahal ko, hallelujah, doon sa pagtatalakay po natin, mga minamahal ko, muli ng 7 huling winiga ng malang Panginoon doon sa krus ng Kalbaryo. At ang sabi nga nila po, mga minamahal ko, ito pong Semana Santang itong Holy Week na ito, mga inahal ko, panahon po ng pagnilay-nilay. Amen? So, atin pong minsan ang pagnilayan, sapagkat alam naman po natin, mga minamahal ko, na ang buong sangkatauhan, ang mga makasanlibutan, mga minamahal, daw naririnig po nila, mga minamahal ko, sa mga misa ng mga pare, ang pangangaral patungkol dito sa 7 last words of Jesus, mga minamahal. Naririnig nga po nila, pero iba yung naririnig mo at inuunawa mo. At pagkatapos noon, mga minamahal ko, ipapamuhay mo, sapagkat yun naman talaga ang kagustuhan ng malang Panginoon, kung bakit niya winika itong 7 statements, 7 powerful and life-changing statements, habang siya po'y nakabayubay doon sa krus ng Kalbaryo. Amen? Amen? Na bago siya malagutan ng hininga, bago sa kanyang nakatakdang kamatayan, mga minamahal ko, ay nagwika siya ng 7 wika, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang, mga minamahal ko, hallelujah, hindi lamang basta-basta pahayag, kundi merong gustong i-convey, ipaunawa, mga minamahal ko, sa mga nakikinig, mga minamahal ko, at mga kabasa, mga minamahal ko, hallelujah, na mga huling winikang ito ng ating dakilang Diyos. Masusumpungan po natin, mga minamahal, ang unang winika ng malang Panginoon dito po sa aklat, mga minamahal ko, ni San Lucas, Kabanatang 23, ang talatay 33 hanggang 34, mga minamahal ko. Nasa wikang Ingles, mga minamahal ko, bakit malabo ang ating screen, mga minamahal? Amen? So akin na lamang pong babasahin, mga minamahal ko, hallelujah. Dito po sa aklat, from the book of Luke, chapter 23, verses 33 and 34. And when they were come to the place which is called Calvary,
There they crucified him, and the malefactors, one on the right hand and the other on the left. At nang dumating nga sa dakong tinatawag na bungo, ay kanilang ipinakuroon siya sa krus at ang mga tampalasan, isa sa kanan at isa sa kaliwa. Verse 34, and then Jesus, then said Jesus, ito yung po yung unang winika ng mga Panginoon. Amen? Sabi sa wikang Ingles, Father, forgive them, for they know not what they do. And they parted his raiment and cast lots. At sinabi ni Jesus, Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. So mga minamahal, natupad mga minamahal ko ang propesiya ni Propeta Isaiah, mga minamahal ko. Na bago pa man maganap mga minamahal ko, hallelujah, ang kamatayan, mga minamahal ko, ng manunubos, ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, hinulaan po niya sa kanya pong mga salita, mga minamahal ko, hallelujah, dito sa aklat ng Isaiah 53, ang talatay 12, mga minamahal ko, sa wikang Tagalog, ang sabi rito, kaya't hahatian ko siya ng bahagi na kasama ng dakila, at kanyang hahatiin ang samsam na kasama ng malakas, sapagkat kanyang idinulot ang kanyang kaluluwa sa kamatayan at ibinilang na kasama ng mga mananalangsang, gayon may dinala niya ang kasalanan ng marami at namagitan sa mga mananalangsang. So alam po natin mga minamahal ko that God interceded for the sinners. Amen. Siya po ay namagitan sa mga mananalangsang. Nabagamat mga minamahal ko, siya po, mga minamahal ko ay tao during that time. God and man. Amen? Amen? Ang sabi nga mga minamahal ko, ang isang ang tao, mga minamahal ko, kapag walang kasalanan, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang naroon mga minamahal ko, hallelujah, na talagang ang pagpapatawad ay mahirap gawin. Sapat ikaw nga, mga minamahal ko, ay walang kasalanan. Ikaw ay inosente. Amen? So sa pagkakataong ito, mga minamahal, bagamat walang kasalanan ng mga Panginoon, pero mga minamahal ko, hallelujah, binansagan siyang King of Mercy. Siya po'y hari ng awa. Amen? So namayani pa rin, mga minamahal ko, hallelujah, ang pagpapatawad sa puso ng mga Panginoon during that time, mga minamahal ko, na siya po'y nakabayubay, mga minamahal ko, hallelujah, at talagang, mga minamahal ko, He uttered His first word, mga minamahal ko, Father, forgive them, for they do not know what they do. Ama, patawarin mo po sila, sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. So ano, mga minamahal ko, ang gustong ipaunawa ng mga Panginoon sa sinabi niyang ito? Hindi lang doon, mga minamahal ko, hallelujah, pinapatungkol doon sa mga nagkasala sa Kanya. Naging sanhi ng Kanyang kamatayan. Amen? During that time, mga minamahal ko. Pero sa ating pong lahat, mga minamahal ko, kumusta? Is there room enough in our hearts for forgiveness? Gaano, mga minamahal ko, kalawak yung bahagi ng ating pong mga puso sa pagpapatawad. Sapagkat yan ang gustong mga ipaunawa sa atin, ipabatid sa atin ng mga Panginoong Hesus ngayong pong gabing ito. Bukas ba ang ating pong mga puso sa pagpapatawad? Meron mga kapatid, mga minamahal ko, hanggang sa kamatayan na. Wala nang pagpapatawad sapagkat akong nagawan ng masama. Sila ang lumapit. Siya ang lumapit sapagkat siya ang may kasalanan. Wala akong kasalanan. Amen? Pero itong mga minamahal ko, itong unang winika ng mga Panginoon na alam po natin ang estado, mga minamahal, na siya po'y walang kasalanan. Amen? Ngunit mga minamahal ko, namayani pa rin. Amen? Talagang mga minamahal ko, naghari pa rin ang pagpapatawad sa puso ng mga Panginoon sapagkat kinakailan niyang mamagitan, mga minamahal ko, hallelujah, sa mga mananalangsang. He must intercede for the sinners
para magawa niya, mga minamahal ko, ang pagtutubos. Amen? So that He could redeem, mga minamahal ko, the sinners. Amen? So paano niya gagawin, mga minamahal na kusa, mga minamahal, kung walang pagpapatawad sa kanyang puso? Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Mga minamahal ko, hallelujah, kinakailangan po natin, mga minamahal ko, just like Jesus. Amen? Pinag-usapan natin, mga parati, yung Christ-likeness. Kung gusto natin maging kagaya ni Kristo, mga minamahal ko, maging bukas ang ating pong mga puso sa pagpapatawad. Number 1 yan. Sapagkat kung walang forgiveness sa ating pong mga puso, paano tayo mapapatawad? Amen? So magpatawad ka para ikay patawarin din naman, sapagkat lahat naman tayo nagkakasala. Amen? There's none righteous, mga minamahal ko, hallelujah. Sa atin, mga minamahal ko, amen? Kaya mga minamahal ko, dapat hindi na mahalaga. Amen? Kung sino yung mga minamahal ko, di ba? Ang sabi nga nila, mga minamahal ko, kung talagang, mga minamahal ko, may puso ka na kagaya na malang Panginoon, hindi na importante kung sino yung nagkasala. Dahil lumapit na, mga minamahal ko, amen? Wag nang, mga minamahal ko, magmatigas. Amen? Wag na pong, mga minamahal ko, hallelujah, antayin, mga minamahal ko. Siyang lumapit, siyang may kasalanan eh. Umiiral pa rin ang pride. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, matuto tayo, mga minamahal ko, hallelujah, na magbigay ng, mga minamahal ko, ng room, espasyo. Sa ating pong mga puso, mga minamahal ko, maghari nawa ang pagpapatawad. Amen? Nakagaya naman ng Panginoon, hallelujah, na kanyang inusal, mga minamahal ko, ang katagang, Ama, patawarin mo po sila, sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Palakpakan po natin po pinakamamahal ng Panginoon, hallelujah. At patuloy tayo, mga minamahal ko, hallelujah, sa dalawa pang magbabahagi ng kanya pong patutuo bago ko po talakayin yung pangalawang winiga naman ng Panginoon habang siya po'y nakabayubay doon sa krus ng Kalbaryo. Atin naman pong tinatawagan ating beloved Sister Nida Bakuyag at maganda rin po ang ating beloved Brother Romel Morante. Bigyan natin ng gising na palakpak ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah. Praise the Lord. At dobling paggalang din po sa ating beloved Pastor Weldis Radal Almeda at atin din pong inaalala mga turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Babati rin po ako sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanilang anak, Sister Vines, sa inyong mga kapatiran, magandang hating gabi na po. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil po tunay na ako rin po ipinagpala ng mahal na Panginoong Yesus dahil po nakilala ko po siya. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, dahil po sa karamdaman po ng aking beloved kong anak, doon ko po nasumpungan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Dahil po, dati po mga minamahal, noon po hindi po ako talaga naniniwala. Alam niyo mga minamahal, nung time, kung talagang ikaw pala talaga ang pinili ng mahal na Panginoong Yesus, tunay na gagawa ng paraan ng mahal na Panginoong Yesus upang makilala mo siya talaga ng lubusan. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, nandyan po mga minamahal na nung sumama po ako mga minamahal sa ating kapatid po mga minamahal na nag-share po sa akin noon sa dako ng Marikina po mga minamahal ang gawain. Tunay po mga minamahal na akin pong nasaksihan, nakita po ang mga nagpapatotoo talaga. Tunay po mga minamahal sa kanilang mga patotoo ay nagkaroon po ako ng pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo mga minamahal, nung pagkatapos ng gawain po mga minamahal na ako po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, ang karamdaman po ng aking beloved kong anak na ito po mga minamahal ay hindi po mapagaling ng doktor po mga minamahal. Ito po ay nilinis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Yesus. the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Pagkatapos po mga minamahal, nung ako na po mga minamahal ay
patuloy akong naglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Umpisa po, mga minamahal, na ako po inusig po ng aking buong sambahayan ko po, mga minamahal. Lalong-lalo na po ang aking beloved husband po, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, tunay po, mga minamahal, na napakadakila ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Bagamat ganun po ang nangyari po sa akin po, mga minamahal, halos nung araw po, mga minamahal, ay halos siwalayan na po ako ng aking beloved husband. At tunay po, mga minamahal, talagang pinanghawakan ko po ang aking pananampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na tunay po, mga minamahal, na kahit na nung mga time na yun po, pinagpili na po ako, mga minamahal, na kung sino ang pipiliin ko, kung yung pinupuntahan ko, dahil dito po, palagi po ako dito, talagang 3 beses po ako dumadalo po, mga minamahal. Hanggang sabi niya sa akin, yung pinupuntahan mo o kami na pamilya mo, sami po, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, sabi ko, wag mo akong pagpipiliin dahil alam mo na kung ano ang pipiliin ko, sabi ko po, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, nakilala ko na po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mas gugustuhin ko pa po, mga minamahal, na ako po ay hallelujah, praise the Lord. Ako po'y iwanan niya o itakwil ako ng malabas. Kaya pinili ko po, mga minamahal, ang malabas. Alam niyo, mga minamahal, sa mga panahon na yun, totoo masakit po, mga minamahal, na pagpipiliin ka, ngunit talagang tunay na hindi mo alam kung anong gagawin mo. Ngunit sinunod ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise God. Subalit, totoo ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, sapagkat bagamat ganun po, sinabi niya po sa akin, ako'y nananalangin sa mahal na Panginoong Hesus. Paghawakan niya po ako, mga minamahal. At pagtibayan niya po yung loob ko po, mga minamahal. Sapagkat yung mga time na yun, baguhan lang po ako sa mahal na Panginoong Hesus. Subalit, totoo po ang ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat hindi po niya ako pinabayaan. Alam niyo po, mga minamahal, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, noong pong nagsabi po siya sa akin po, mga minamahal, ngunit sa bandang huli rin po, mga minamahal, siya rin po, mga minamahal, ay nahipo po siya, mga minamahal, tunay na hindi po niya tinuloy po, mga minamahal. Tunay na napakadakila ang mahal na Panginoong Hesus, na tunay po, mga minamahal, na kapag siya po ang itinaas mo po, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kailanman hindi kanya pababayaan. Hallelujah, praise God. Amen. Dahil po, mga Hallelujah. minamahal, sa kahabagan ng mahal na Hesus, na pagkamat ilang taon po, mga minamahal, ilabot pong 11 years po, mga minamahal, na grabe po ang aking pinagdaanan din po, mga minamahal. Ngunit sa kahabagan ng mahal na Panginoong Hesus, sa panalangin ko po, mga minamahal, at sa unat panalangin po ng ating mahal na Pastor Wildy Estrada Almeda, at kabalikat po lahat ng mga manggagawa po, ang aking beloved husband, hindi rin po nagtagal, siya rin po ay tinawag at naglingkod din po sa ating pinakamamahal. Praise the Lord. Na Hesus. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, napakabait ng mahal na Panginoong Hesus. That's right. Bagamat Hallelujah. dumadanas po tayo ng ganun po, mga minamahal, tuloy-tuloy lang po, patuloy lang po tayo maglingkod sa mahal na Panginoong Hesus. Tunay na hindi po tayo pababayaan ng mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise God. Alam niyo po, mga minamahal, palagi ko po to na sinishare din po ito, mga minamahal, na ang Diyos ay mabait. Ang Diyos ay mapagpala. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, napakarami namin mga pinagdaanan noon. Subalit, nandito pa rin po ako sa inyong harapan. Nagpapatuloy sa kahabagan ng mahal na Panginoong Hesus, na kami po'y pinanghahawakan. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Hesus. Napakaraming, bagamat may pagsubok, may pag-uusig. Marami ring mga pagpapalang pinagkaloob ng mahal na Panginoong That's pagkatapos right. ng mga Hallelujah. pagsubok na yan. Hallelujah, praise the Lord. Na kahit na noon inuusig po kami, mga minamahal, na wala po kaming bahay.
Wala kaming tirahan. Alam niyo mga minamahal, hindi po ako tumigil na nanalangin sa mahal ng Panginoon at nagtapat sa pagbibigay. Tunay po mga minamahal, ang aking kahilingan sa mahal ng Panginoon, ito'y pinagkaloob ng mahal ng Panginoong Jesus. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa mahal ng Panginoong Jesus. Tunay po na ang Diyos natin ay buhay, makapangyarihan. Hallelujah. Kaya ako pinagpapasalamat sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapala mula sa financial, material, physical, lalo tigit ang papapalang espiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sir Nida Bakuya. Sa inyo pong pinagpalang patutong yan. At talaga mga minamahal ko, hallelujah. Talaga, what a relief. Ang sabi nga ng ating mga kapatid, mga minamahal ko, hallelujah. Pagkatapos ng siya po, mga minamahal ko, ay talagang nag-antay ng mahabang panahon. She waited for 11 years, mga minamahal ko, na talagang mga minamahal ko ang kanya pong mahal na kabiyak. Mga minamahal ko na alam naman po natin yung kanyang dinanas na kalbaryo. Amen? Na nariyan na siya po mga minamahal ko ipinagtatabuyan, mga minamahal ko na talagang sinasaktan mga minamahal ko sapagkat dahilan mga minamahal ko sa hindi pagkaunawa, mga minamahal ko ang kanya pong mahal na kabiyak, mga minamahal ko. Subalit natin mga kapatid, talagang nagtiis mga minamahal ko ng kahirapan. Amen? Amen? Mga masasakit na salita, mga minamahal ko, hallelujah. At talagang mga dumating yung takdang panahon, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang answered prayer, mga minamahal. Palakpakan po natin natin po pinakamamahal ng Panginoon. Ngayon, nakakasama na nila ang kanya pong mahal na kabiyak, mga minamahal ko, na talagang naglilingkod na rin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. At ang kainaman, mga minamahal ko, hallelujah, na kapag tayo po, mga minamahal ko, ay nananalangin, mga minamahal ko, na may pananampalataya, umaasa, mga minamahal ko, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi nga, Jesus never fails. Amen? Ang mahal na Panginoon na hindi po bumibigo, mga minamahal ko, hallelujah. At sa tamang panahon, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang ipagkakaloob sa ating mga minamahal ko, hallelujah, ang lahat ng ating pong mga kahilingan. Hiniling ng ating mga kapatid, mga minamahal ko, na magkaroon sila ng sariling tahanan, mga minamahal ko, sapagkat hindi po biro, mga minamahal ko, na sila po mga ikay makipisan. Mga nowadays, mga kahit kapatid mo pa, mga minamahal ko, amen? Meron talagang tinatawag na friction, mga minamahal ko, yung hindi maiwasan, mga minamahal ko, na porket ikay nakikipisan lamang, mga minamahal, amen? Ay talagang yung karapatan mo, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang mga minamahal, hindi mo ba ipaglaban talaga? Hindi po maigiit, mga minamahal ko. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang ang mahal ng Panginoon hindi natutulog, mga minamahal ko. Alam niya, mga minamahal ko, hallelujah, ang mga kahilingan ng kanyang mga anak, mga minamahal. Amen? Kaya naman, mga minamahal ko, hallelujah, talagang, sabi ko nga, answered prayer. Ang kanilang mga panalangin ay dininig at binigyan ng katuparan ng ating dakilang Diyos. Kaya sinong hindi makapagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, very emotional ang ating mga kapatid, mga minamahal ko. Hallelujah. At patuloy tayo, mga minamahal ko, atin naman pong binibigyan ng pagkakataon. Ating beloved brother Romel Morante. Praise the Lord. Amen. At maganda rin po ang beloved Sister Jemima Benitez. Praise God. Hallelujah, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagdakila, pasasalamat po ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. At inaabot ko rin po ang duble pong paggalang sa ating pong minamahal, Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, at ganoon din po sa ating di po malilimutang turot aral ng ating minamahal Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po ako rin po ay nagpapaabot ng pagbati po sa ating mga minamahal po nating mga elders, ganoon din po sa ating pong pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Bubunir, at ganoon din po sa kanila pong nag-iisa pong anak, at ganoon din po sa mga minamahal ko pong nanonood ng Facebook live viewers, at sa ating pong mga lahat po ng aking mga kapatiran po. Ako po ay nagpapaabot ng magandang gabi po sa ating lahat. Hallelujah, hallelujah. At akin na naman pong muli pasalamatan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus
sa pagbabago po na ginawa po sa aking buhay. Alam niyo po, mga minamahal, nung hindi ko pa po nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ay diyan po ako na mayroon po akong mga bisyo na hindi po kaaya-aya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tulad po ng pag-iinom po ng alak, paninigarilyo, at ay nandyan na rin po ang hindi po maiwasan pagmumura, at ganoon din po sa aking mahal na asawa. Kami po ay may time po na kami po ay mag-aaway po. Diyan po na ako po ay napagbubuhatan ko po siya ng aking mga kamay. Alam niyo po, mga minamahal, maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na dyan po sa aking pinagtatrabahuan ko po, dyan po sa Unitap po, ay dyan po na mayroon pong taga po Jesus Miracle Crusade International Ministry, na siya po ay sa tuwing kami po ay magkatabi po, ay siya po ay isinisir niya po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Diyan po na nung una po, mga minamahal, diyan na hindi ko po nauunawaan ang mga isinisir niya po sa akin. Subalit, maraming salamat sa mahal na Panginoong Hesus, dahil siya po ay gumawa upang maunawaan ko ang binabahagi ng aking mahal na kapatid. Kaya ako po nagpapasalamat at naunawaan ko ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At agad na rin po akong dumalo po dito sa banal ng gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpuri po, at ganoon din po ay ako na rin po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, mga minamahal, hindi ko po lubos akalain na ako po ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus. the Lord. Hallelujah. Salamat, maraming salamat po, dahil lahat po ng aking pag-uugali ng mga hindi kaaya-aya ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. At dyan po, mga minamahal, nung ako po ay nakakilala sa ating mahal na Panginoon, ako po ay galak na galak, dumalo, na ma-perfect ko po ang 3 araw po sa isang linggo po na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, mga minamahal, dahil po ako po ay galak na galak, masaya po ako dahil nakilala ko po ang mahal na Panginoon. Alam niyo po, dumating din po ang pagsubok sa aking buhay. At dyan din po sa aking trabaho ay dyan naging dahilan ng hindi po ako makadalo ng Linggo at Miyerkules po, mga minamahal. Sa tuwing overnight lang po ako nakakadalo po, mga minamahal, dahil po napakahigpit po ang aming manager, na kahit nung una po, nung ako po ay nagpaalam, nung Linggo po, ako po ay pinayagan po, mga minamahal. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nung ako po ay ulitin ko po, mga minamahal, na magpaalam ulit. Ngunit siya na po ay hindi po na pumayag, dahil yung Linggo po daw ay talagang yun po yung marami po daw na marami pong mga naghahangad po na makapagpaalam po ng Linggo, dahil sa aking makapagpaalam po sa aking mga kasamahan po sa aking trabaho, dahil po yun po ang gusto po nila. At nagiging unfair po daw yung aking mahal na manager. Kaya alam niyo po, mga minamahal, dahil hangad na hangad ko pong dumalo sa Linggo at sa tuwing Miyerkules, dahil po ang aking diop po ay Lunes po, mga minamahal. At ganoon din po ako po ay gumawa na ang aking diop ko po na ipagpapalit ko na lang po sa Linggo po, ay hindi rin pumayag po ang aking mahal na manager po. Alam niyo po, mga minamahal,
Dahil nga po ako po ay hangad ng hangad ko po makadalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at masaya po akong makakadalo. Kahit alam ko po na ito po ay talagang ikakagalit po ng lahat po sa aking mga kapamilya ko po, mga kamag-anak ko po, ay ang aking mga kapitbahay ko po, lalo na po ang nagpasok po sa aking trabaho. Ngunit hindi ko po yung inintindi. Dahil po ang aking inintindi, Amen. Hallelujah. ang aking inintindi ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Dahil mahal ko ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mahal na. Kaya ako po lubos-lubos nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Diyan po, mga minamahal na ang aking mahal na asawa, ay ganyan na po ang pag-uusig sa aking mga kapitbahay po. Mga minamahal, talagang grabe po ang aking pagsubok. Subalit, diyan po ang mga nakakayanan ko po ito dahil po sa kaabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, diyan po na ang aking ang iyang mga pagsubok po na dumating po sa aking buhay, mga pagsubok, diyan po mga minamahal na nakakalungkot po dahil po ako po ay hindi ko po nakayanan po ang mga pagsubok na dumating po sa aking buhay. Alam niyo po mga minamahal, hindi ko po nakayanan, ako po ay nawalay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Diyan po na ako po ay napalayo, nagtrabaho po diyan po sa malayo, sa Ilocos po, at hindi na po ako nakakadalo. Hanggang sa yung hindi na po ako nakakadalo, ang aking pag-inom ng alak po ay bumalik po. Alam po mga minamahal, dumating po sa pagpapahinga po ng gabi, ay halos po, gustong-gusto ko pong makatulog po mga minamahal. Subalit hindi po ako makatulog, hindi ko po alam mga minamahal, hindi po ako makatulog. Sa buong gabi po ay kukunti lamang po ang aking tulog at ito po ay kumukulang po sa akin. Kaya ako po at sa aking nakikita ko na po sa aking sarili po ay nagiging marumi na po ako sa aking sarili po. Subalit nung ako po ay umuwi sa aming bahay na tinutuluyan, na muli na pumasyal po sa aking mga mahal ko sa buhay. At diyan po muli upang sila po ay isama na sa aking pinagtrabahuan po, diyan po sa Ilocos. Subalit po, hindi po kapahintulutan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hindi po yung aking bayaw po ay, ang sabi po daw sa akin ay hindi po natuloy mga minamahal yung pagsama ko po sa aking mga mahal sa buhay sa Ilocos po dahil ang sabi po ng aking bayaw po na ang aming manager po daw ay pinapabalik po daw ako sa Unitap po. Kaya ako po ay nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil diyan po sa ibinalik ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus diyan po sa aking pinagtatrabahuhan. At diyan din po ay naging dahilan din po na upang ako po ay makabalik din po sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya ako po lubos-lubos nagpapasalamat po dahil ako po ay ibinalik ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Salamat Hallelujah. po. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hindi niya po ako pinabayaan sa mga pagsubok na dumating po sa aking buhay. Kahit ano pong mga pagsubok ay nandyan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. At ngayon din po mga minamahal. At muli ko na naman pong pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil po sa katapatan po ng pagbibigay po ng kaputahandog po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay diyan po na sa aking pangangailangan po na
panggastos po sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po, mga minamahal, ay nung ako po ay magtapat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ay diyan din po na ang aking kahilingan po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay ipinagkalob po sa akin ng aking Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoong Hesus. Hallelujah. Maraming salamat po. At ito po ay hindi sumobra pa po sa panganak ng aking mahal na asawa, ay pinambili pa po kami ng aming mga pangangailangan po sa aming bahay po. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpapalang material, physical, financial, higit po sa lahat, ang pagpapalang spiritual po. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papupurit, pasasalamat, pagdakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Hallelujah. Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Romel Morante, sa inyo pong patutong yan. At purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Lahat ay pinaglalakip-lakip naman ng Panginoon. Amen? Nakala natin mga minamahal ko, hallelujah, ang mga pangit na bagay, mga hindi magandang pangyayari, mga minamahal ko, ay walang kabuluhan, mga minamahal ko. No? Ang sabi nga ng Romans chapter 8, verse 28, and all things work together for good to them that love the Lord and who are called according to His purpose, mga minamahal ko. Yan naman mga minamahal ko, hallelujah, bagamat may mga pagsubok. Amen? Sabi ng ating mahal kapatid, mga minamahal, dahil sa kanyang paninindigan, mga minamahal ko, na naging dahilan kung bakit siya po, mga minamahal ko, natanggal sa trabaho, mga minamahal. Amen? Pero mas, mga minamahal ko, hallelujah, mas pinili niyang paglingkuran kasi ang mahal na Panginoon. At yun na, doon na, mga nalulugod na ang mahal na Panginoon kapag tayo pinanindigan para sa Kanya. Amen? Ipinagpalit, mga minamahal ko, ang wari bagang hindi natin sinasabing hindi mahalaga ang trabaho, sapagkat alam mo po natin, mga minamahal ko, na mahalaga ang trabaho sapagkat yan po ay source of ating ng livelihood po natin. Amen? Ng ikabubuhay po natin, mga minamahal ko. Subalit ang sabi nga ng ating mga kapatid, bagamat siya po ay talagang nakiusap na ipagpalit yung kanyang Lunes na day off, mga minamahal ko, para doon sa kanyang pananambahan sa linggo, mga minamahal ko, subalit hindi pumayag yung kanya pong supervisor, mga minamahal ko, na siyang dahilan, mga minamahal kung bakit talagang siya po mga nagbitiw, mga minamahal ko, sa kanyang trabaho, mga minamahal ko. Subalit, mga minamahal ko, ang sabi nga, kapag ka nagsarado ng pintuan ng mga Panginoon, siya naman po nagbubukas ng 10 bintana. Marami pong bintana, mga minamahal. Opportunities, mga minamahal ko, lalo na kapag ka, mga alam naman pong inuna mo ang kaharian, ang katuwiran ng mga Panginoon, di ba? Matthew chapter 6, verse 33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, ang ating mga kapatid, mga minamahal ko, hallelujah, siya po, mga minamahal ko, pinagkalooban pa ng mga minamahal ko ng pagkakakitaan, mga minamahal ko, na talagang hindi makukompromiso yung kanya pong paglilingkod. Amen? Amen? Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Tayo po, mga minamahal ko, dumako doon sa ikalawang huling winika ng mga Panginoon. Amen? Habang siya po ay nakabayubay doon sa krus ng Kalbaryo. Second last words of Jesus, mga minamahal ko, hallelujah. At ito po ay ating masusumpungan, mga minamahal ko, sa ganon din bersikulo, mga minamahal ko, aklat ng Lucas, kabanatang 23, mula talatang 39 hanggang 43. Kaya hindi po, mga minamahal ko, paki-flash po, mga minamahal ko, sa wikang Ingles, mga minamahal ko, at kailangan po natin, mga minamahal ko. Ito po, mga minamahal ko, sa aklat ni San Lucas, kabanatang 23, ang talatay 39 hanggang 43, mga minamahal ko. At siya'y inalipusta ng isa sa mga tampalasang nabibitin na sinasabi, hindi baga ikaw ang Kristo? Iligtas mo ang iyong sarili at kami. Sa 40, datapwat sumagot ang isa at pagsaway sa kanya'y sinabi, hindi ka baga natatakot sa Diyos, yamang ikaw ay nasa gayon ding kaparusahan? At tayo sa katotohanan ay ayon sa katuwiran, sapagkat tinanggap natin ang nararapat na kabayaran ng sa ating mga gawa. Datapat ang taong ito hindi gumagawa ng anumang masama. 42, at sinabi niya, Jesus, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian.
At ito na po yung 43, mga minamahal ko, na talagang mga minamahal ko, hallelujah, ito po'y pangalawa sa 7 huling winiga ng mga Panginoon, hallelujah. Na ang sabi nga mga minamahal ko, at sinabi sa kanya, katotohanang sinasabi ko sa iyo, ngayon ay kasasamahin kita sa paraiso. Pumalakpak po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. One more soul for Jesus. Amen. Isa pang kaluluwa para sa mahal na Panginoon. Na hindi kailanman mga minamahal ko, hallelujah, last minute na matatawag. Amen. Sapagkat katabi nga po niya mga minamahal ko, ang dalawang tampalasan, isa sa kanyang kanan at isa sa kanyang kaliwa. Mga minamahal ko na talagang nararapat sa kaparusahan ng pagkabitay sa krus. Amen. At ang alam ng dalawang tampalasang ito mga minamahal ko, na ang mahal na Panginoon ay walang kasalanan. At hindi siya dapat nakalagay doon o nakabayubay doon sa krus ng Kalbaryo. Sapagat mga minamahal ko, hallelujah, talagang isa nga pong maituturing na curse. Amen? Isang sumpa, mga minamahal ko, ang malagay. Doon lamang, mga minamahal ko, sa mga tampalasan, sa mga masasama, ang krus, mga minamahal ko, nung araw. Amen. Pero sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, there was this remarkable change of heart doon sa isa sa mga tampalasan. Amen? Kaya nga, ang sabi nga, bukas ang pintuan ng langit para sa sino mang nagnanais pumasok doon. Ngunit, merong pagsisising diwa at pagsisisi, mga minamura sa kaibuturan ng kanyang puso. Amen? Ang sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, nagkaroon ng remarkable change of heart. Isang tampalasan, mga minamahal ko, na talagang nagsisi sa kanya pong ginawa, na mga minamahal ko, inari niya, kinilala niya man ang Panginoon bilang tagapagligtas ng kanyang buhay. Amen. At sa huling pagkakataon, mga minamahal ko, talagang nagsisi siya sa kanyang mga nagawang kasalanan. At ang sabi nga, mga minamahal ko, there was this expression of faith. Amen? Na bagamat, mga minamahal ko, he's taking his chance. Amen? Sapagkat, mga minamahal ko, alam niya na talagang marapat lamang. Kumbaga, mga minamahal, deserving siya. Mga minamahal na siya talagang maparusahan. Amen? Sapagkat sila nga'y makasalanan. Nagnakaw sila. Gumawa sila ng mga masasamang bagay. Na kumbagat mga minamahal ko, sila po'y hinatulan ng kamatayan doon sa krus. Pero ang sabi nga niya, mga minamahal ko, pwede ba, mahal na Panginoon, alalahanin mo lamang ako. Unassuming itong tampalasan na ito. Amen? At yun, mga minamahal ko, talagang pumukaw, mga minamahal ko, hindi lamang sa atensyon ng mahal na Panginoon, kundi, mga minamahal, bumukas ang mayamang awa ng mahal na Panginoon, na hindi siya namimili, mga minamahal ko, ng oras, mga minamahal ko, amen? Basta't merong makasalanang nagsisisi, lumalapit sa Kanya, ay Kanyang tinatanggap at hindi niya itinataboy ang sinumang makasalanan na ito. Amen? So mga minamahal ko, hallelujah, alalahanin mo nga ako pagdating mo sa iyong kaharian. So mga minamahal ko, hallelujah, unassuming itong taong ito, mga minamahal ko, tanda, mga minamahal ko ng kanyang change of heart. At yun ang hinahanap ng mahal na Panginoon sa atin. Na talagang mabago ang ating pong mga puso. Amen? Na talagang talikdan na ang kasalanan. Amen? Ang mga hindi kaaya-ayang bagay, mga minamahal, ang sabi nga kanina, mga minamahal, doon sa unang winika, mga minamahal ko. Amen? Yung pagpapatawad, mga minamahal ko, talagang magkaroon ng espasyo yung ating pong mga puso. Makabahagi tayo sa kabanalan ng Diyos. Amen? Hindi ko na sabi kanina. Amen? Makabahagi sa kabanalan ng Diyos sabagat to err is human, but to forgive is divine. Amen? At ito rin mga extension, mga minamahal ko, ng forgiveness doon sa taong humingi.
ng kapatawaran, mga minamahal ko, at hindi niya ipinagkait, mga minamahal ko. Nang sabi nga ng mahal na Panginoon sa kanya, "Today, thou shall be with me in paradise." Ngayon, hindi sa araw ng bukas, kasasamahin kita sa aking paraiso. Wow, mga minamahal. Amen? Kapag narinig mo, mga minamahal ko, hallelujah. Siguro, mga minamahal ko, hallelujah, na bagamat talagang nariyan ang mga minamahal ko kalungkutan. Sapagkat ang taong naharap sa kamatayan, hindi pwedeng magsaya, di po ba? Mga minamahal ko, siguro, mga minamahal ko, hallelujah, talagang nakakatiyak tayo. Hindi lang siguro. Amen? Nung narinig ng tampalasan, mga minamahal ko, hallelujah, ang sinalita ng mahal na Panginoon, hindi lamang ng assurance, kundi pagtanggap sa Kanya bilang makasalanan. Grabe ang Kanya pong naramdamang kagalakan. Di po ba? Hindi lamang siya ngumiti, kundi maaliwalas na tinanggap ang kamatayan sapagkat pagpikit niya doon sa krus, mga minamahal ko, na Kanyang kinalalagyan, kasama na niya ang mahal na Panginoon sa Kanyang paraiso. Amen? So one more soul for Jesus. Amen? Na kumbaga mga minamahal ko, isa ring mga may bagay na dapat po natin mga minamahal ko, hallelujah, bigyan ng konsiderasyon ngayon. Paano tayo mga minamahal ko nagbubunga? Amen? Saka na lang, Brother Noel, medyo matagal-tagal pa yung ano na yan yung end of the world na yan. Marami pa akong gagawin, gusto ko munang magbakasyon. Amen? Pero ang mahal na Panginoon, anong lesson ang gusto niyang ipaunawa sa atin? Na huwag mag-aksaya ng panahon. Sa bawat pagkakataon na meron tayong pagkakataon na makapagbunga, amen? Merong makasalanang gustong mga tumanggap sa mahal na Panginoon, why not? Amen? Diyan nalulugod ang mahal na Panginoon. Amen? Kaya maging mga minamahal ko, hallelujah, maging instrumento tayo. Sabi nga, these 7 last words are life-changing statements of mahal na Panginoon. Amen? Nakapagpapabago ng buhay. Mga minamahal, these are powerful statements. Hindi lang ordinaryong statements ito, mga minamahal ko. Kaya't ating pong binabalangkas, binibigyang diin, para talagang maunawaan po natin ng, amen? Malawak, mga minamahal ko, at may malalim na kahulugan. Amen. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Patuloy tayo mga minamahal ko. Atin naman pong tinatawagan, ating beloved Sister Jemima Benitez. Mga minamahal ko, hallelujah. At maganda rin po ating beloved Brother June Sabangan. At tuloy-tuloy na po tayo mamaya doon sa pangatlo hanggang sa huling winika ng mga Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila, at pagluwalhati tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Nagpapabot po ako ng dobleng paggalang sa ating beloved evangelist pastor, Wilde Estrada Almeida. Patuloy po natin inaalala ang mga naiwang turo at aral nating beloved assistant pastor Nina si Almeida sa kanila pong beloved children. Bumabati din po ako sa ating pong beloved elders at workers, sa ating pong beloved ordained preachers, sa inyo po ang minamahal ng kapatiran, maging po sa ating live webcast viewers, isa pong mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat. Nagpupuri, nagpapasalamat Amen. po ako Praise sa the ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon pong ito. Andiyan na muli ko pong maalala, mapasalamatan lahat ng kabutihan gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking buhay. Andiyan po mga minamahal na bago ko po makilala ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ating pong banal na gawain, meron po akong karamdamang asma. Magmula po nung sanggol po ako hanggang mag-high school po ako, mga minamahal. Andiyan may karamdaman po akong asthma. May gamit-gamit din po ako na sarili ko nebulizer, mga minamahal. Andiyan na halos po lagi-lagi po ako inaatake po ng aking pong karamdaman. Andiyan po na noong elementary po ako hanggang high school, andiyan po na may mga bagay po talaga na hindi ko po magawa-gawa dahil po sa karamdaman ko. Andiyan na bawal po ako mapagod. Andiyan po sa
bilang taon dyan na nais rin pong makatabo po ng kagalingan tsaka po ng kaginhawaan. Nandiyan po na ang ginagawa po namin po na aking pong beloved mother. Pupunta po kami sa mga espesyalista, nagpapatingin mami na mahal, kumukonsulta para po sa karamdaman namin na naghahanap po kami ng kagalingan. Ngunit yung mga nire-reseta po sa amin is nandiyan na pansamantala lamang po yung mami na mahal, tapos babalik na naman po. Ngunit nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan na naabot po kami ng dalangin ng ating beloved evangelist Pastor Wilde Estrada Almeda. Nakilala po namin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ating pong banal ng gawain. Nandiyan po sa patuloy po na pagdalo sa ating pong banal ng gawain. Hindi po namin namamalayan yung karamdaman po namin asma. Nandiyan na lubusan po pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Jesus. Hallelujah. Mula po nung araw na po yun hanggang sa oras na ito, talagang ni minsan hindi ko na po ulit nagamit yung nebulizer na ginagamit ko po dati. Kahit maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na po Jesus. Diyan po, mami na mahal na kaninang umaga, Friday, mami na mahal. Andyan po na yung sumasakit po yung tiyan ko, talagang humihilab, mami na mahal. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na po Jesus sa pagdalo po ng ating overnight prayer. Andyan yung kagalingan na muli po ang pinagkalob ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Praise the Jesus. Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw-araw. Andiyan po yung paggabay, patnubay ng mahal na Panginoon Jesus sa pagpuprovide po namin pong mga pangangailangan. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa akin pong pag-aaral. Andiyan ng paggabay, patnubay ng mahal na Panginoon Jesus sa bawat wisdom, knowledge, understanding na Kanya pinagkakalob po sa akin. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil bagaman po hindi po karapat-dapat, andiyan na patuloy niya po kinakahabagan na bagamit po sa kanyang banal na basan bilang mga awit. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa lahat po ng mga pagpapalang material, physical, financial, lalo't higit po ang pagpapalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pupuri, pagluwalhati tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lang. Amen. Praise the Lord. Glory to God. God bless po sa ating beloved kapatid, Sister Jemima Biniti, sa pinagpalang patutuo na tunay na talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na tunay na talagang yung kanyang karamdaman, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na alam po natin na ang karamdaman na asma ito ay talagang napakahirap po na karamdaman. Ngunit talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil magmula nung nabautismuhan sa tubig sa magkapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung kanyang sakit na asma, talagang ito'y tuluyan na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay nga po na sa ating Panginoon sa ating buhay na kung nariyan na lamang na tayo ay patuloy na nagpupuri, patuloy na dumadalo sa banal na gawain, talagang anuman yung ating kahilingan, ito'y katutugunin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yan ang pangako ng ating dakilang Diyos sa bawat isa po sa atin, na talagang kagilagilalas at napakabuti po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, Brother Bobo Yunier, aking pinapaabot ang isang magandang gabi sa ating beloved evangelist pastor, Will Estrada Almeida. And of course, mga turo at aral ng ating assistant pastor, Lina C. Almeida. At sa buong beloved Almeida children at sa inyong lahat, mga minamahal na kapatid, sa kanilang mga extension, sa ating mga pastoral workers, sa ating beloved
elders, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, maging sa kanilang beloved daughter, at maging sa ating mga visitors. Kung mayroon po tayong mga bisita, welcome po kayo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. At maging sa ating mga beloved webcast viewers na nariyan na talagang sila ay patuloy na sumusuporta sa ating banal na gawain, na talagang nariyan na nakantabay, na talagang sila ay patuloy na nanonood. At dyan ko lamang po kayo, at kayo ay pagpapalain po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos, at tayong mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa mga pakikinig ng mga pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay po ang buong pagkakataon sa ating beloved brother June Sabangan. Amen. Praise the Lord. Atin pong pakinggan po ang kanilang pinagpalang patotoo, at sundan po siya ng ating beloved sister Rejoice Garcia. Amen. Praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen, praise the Lord. Pangalawa, ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating beloved Honorable Pastor, Wildy E. Almeida, and we always cherish the blessed memories and teaching to our dearly beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida, sa kanilang mga beloved children, sa ating beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating ordained preacher, sa ating beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan, ako'y bumabati na po ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Minsanan pa, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang bigyan muli aking balikan ang aking nakaraan nung ako'y nakikilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Taong 1992 po, nung ako'y nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng krusada sa dako po ng Luneta, na kung saan po na aking kabataan ay talagang nandyan na. Hindi rin ako naniniwala sa mga itong gawain dahil ako'y lumaki po sa dambuhalang relihiyon na kung saan ang sinasamba doon ay mga Diyos-Diyosan. Kaya nung pagdating ko rito sa ganitong gawain, ako'y takang-taka sa mga nangyayari sa nakikita ko, na sadyang ako'y hindi makapaniwala, na lalo na doon sa mga nagpapatotoo, dahil ang alam ko lahat sila ay binabayaran. Dahil sa panahon ngayon, sabi ko, hindi ka gagaling kung hindi ka iinom ng gamot, sabi ko sa akin sarili. Kaya nung ako'y napadako rito sa Jesus Miracle Crusade, talagang nandyan yung pagtutulig sa ako rin dito sa gawain na to. Talagang nandyan na yung nakikita ko yung mga sister na talagang napakahaba ng mga damit nila. Kung manamit sila, sabi ko masyado ng OA, sabi ko sa aking sarili. Tapos yung nakikita ko yung mga talagang nandyan niya, ang mga kalalakihan talaga nandyan na pormado sila. Sabi ko sa aking sarili din na talagang kung ako'y makumberte rito, hindi ako magsusot ng mga ganyang kasuotan nila, dahil sabi ko ako'y init na init. Dahil nung nabahaginan ako ng salita ng mahal na Panginoon, talagang nandyan na pinapakinggan ko dito sa kabila kong tenga, tapos nilalabas ko agad sa hindi ko talaga sinasapuso. Magabat ganun na paghayon ng aking beloved pinsan na nagdala sa akin dito, talagang oo na lang ako ng oo, pero pag kinabukasan wala na akong naiintindihan sa mga sinasabi niya. Nung ganun po katigas ang aking puso, ngunit sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, talagang nandito ako sa inyong harapan, talagang sasalita na talagang ang nagpapatuto rito ay hindi binabayaran kahit 5 duling. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nung napunta na po ako rito sa gawain, nung una talagang nung ako'y nabautismuhan, hindi naman agad-agad na talagang nandyan na yung pagsunod ko rito sa ministeryo na to. Bagamat ako po'y dumadalo, nandyan pa rin yung ang aking katigasan ng aking puso. Talagang
nandiyan na ginagawa ko pa rin yung ginagawa ng sanlibutan na dati sabi niya wag ka nang, kasi dinadaya ko yung sarili ko dahil pagpunta namin dito talagang bumababa ako ng Baclaran Church kasi deboto po ako ng Baclaran Church noon na talagang nagnonobena din po kasi ako doon ng Wednesday, Friday at saka Sunday rin. May booklet po doon na talagang parang sinusundan. Kaya nung kahit na dumadala ako rito, dumadaan talaga ako doon nung nakita ko ng aking beloved pinsan, sabi niya, huwag ka nang dumaan dyan dahil mawawala ka lang, sabi niya, makinig ka na lang ng salita ng Diyos dahil ang tinuturo doon ang Diyos ay sabi niya, hindi nakikita, sabi niya, hindi gawa sa semento, hindi gawa sa kahoy, hindi gawa sa papel, sabi niya, ang Diyos natin sinasamba ay sa Espiritu, sabi niya. Kaya nung napagtanto ko sa akin sarili na parang sabi ko parang tama yung sinasabi niya kasi kahit anong panalangin ko dito, sabi ko napakatagal ko ng deboto ng Baclaran Church, talagang nandyan na. So, lumuluhod kami mula doon sa may harapan hanggang sa may papuntang altar, talagang yung panalangin mo talagang bulag, sabi ko, dahil hindi pinapakinggan ng ang panalangin mo doon dahil nung ako'y nagkasakit na talagang walang pagpadala sa doktor, nandyan na talagang panay ang gamit ko ng rosary, pero sabi ko parang walang epekto yung rosary na yun, sabi ko. Kaya nung lagi kaming dumadalo, nagreklamo na naman ako dahil nalalayuan ako. Sabi ko, sa Sukat tayo nang gagaling tapos papunta tayo ng Amoranto, tapos sabi ko sa kanya, paiba-iba naman yung lugar na pinupuntahan natin. Sabi ko sa kanya, walang medyo malapit-lapit dahil noon isa lang ang dinadaluhan sa may Amoranto lang, tapos sa may Isis Village na sa may Marikina, tapos napupunta naman kami ng Cunita Astrodome. Kaya nung sabi ko sa niya, huwag ka nang magreklamo dahil sabi niya, huwag ka nang reklamo dahil pagpapalain ka rin ng ating pinakamamahal na Panginoon pagdating ng panahon, sabi niya. Hanggang sa ako'y nagpatuloy na sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sige nga, sabi ko, kung dahil inabot na rin ako ng halos 1 taon dito sa paglilingkod, para mapatunayan ko rin sa aking sarili na kung talagang ang Diyos dito ay talagang totoo, sabi ko. Hindi ko rin hinihiling na talagang ako'y nagkasakit ng simpleng tarangkaso lang po noon. Nang ako'y pumapasok, talagang nag-release ako ng pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon na nandyan na halos 2 araw na akong nakaratay sa aking higaan na sabi ko, kung totoo yung aking pinupuntahan na Jesus Miracle Crusade, sabi ko, kung totoo yung Diyos nila doon, talagang mag-release din ako ng mananampalataya. Makinig ako doon sa mga patutunan na hindi sila gumagamit ng gamot. Sadyang sinunod ko yon. Ang ginawa ko lang sa pangatlong araw dahil kahit 1 taon na ako, talagang ako rin po ay magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi niya, pagdating ng aking pinsan, tinatanong niya kung kumusta na ako. Sabi ko, parang walang nangyayari. Sabi ko, di naman ako umiinom ng gamot, sabi ko sa kanya. Tapos tinanong niya ako kung nagpupuri ba ako. Sabi niya, nagsisisi ba ako sa mga kasalanan ko. Sabi ko, hindi. Sabi niya, kaya naman pala, sabi niya, humingi ka ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon bago ka matulog. Sabi niya, manalangin ka, magpuri ka sa ating pinakamamahal na Panginoon upang ikaw ay kalugdan. Sabi niya sa akin, mula nung tinuruan ako ng gano'n, sabi niya, ito yung sumbok. Sabi niya, kung hindi mo alam yung mga kanta, sabi niya, mayroong sumbok dito, kunin mo na lang sa akin, sabi niya sa akin. Hanggang sa nung umalis na siya, sabi ko, hindi pa rin ako nagpuri dahil
sabi ko ayaw ko, kinakatabaran ko. Ang iniisip ko kasi noon na kapag nag-isa lang ako tapos kumakanta, ang iniisip ko, para akong sira ulo, sabi ko na kumakanta ako, pumapalakpak mag-isa rito, yun ang iniisip ko sa aking sarili. Ngunit yun pala ay kinalulugdan na ating pinakamamahal na Panginoon. Sa habang pahina ang aking katawan, naalala ko na sabi ko, ito na siguro yung pagkakataon upang magpuri din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sige, pag sinarado ko yung pintuan, total mag-isa lang ako. Hanggang sa yung lagnat ko, napakataas pa rin ng aking lagnat. 3 araw na, hindi hinang-hina na rin ako dahil hindi na rin ako kumakain dahil wala akong panlasa. Basta sabi ko ayaw kong kumain. Tapos nung mga bandang alas 10, sabi ko hinang-hina ako, naalala ko yun na magsisi, magpuri. Hanggang sa hindi ako makatayo, hanggang sa nakupo lang ako, sige. Puri na ako ng puri sa ating pinakamamahal na Panginoon, nanalangin, humingi ng tawad sa Pangulo ng panalangin ng ating beloved assistant pastor. Tapos kinasaot ko yung sakit na lagnat, sabi ko lumayas ko sa pangalan ni Jesus. Hanggang sa sige pa rin yung patuloy ko na pagpupuri, hanggang sa nakatulugan ko na yung aking pagpupuri. Hanggang sa nakagising ako ng madaling araw na bandang alas 5 na, sabi ko parang medyo gumaan yung aking pakiramdam, medyo nawala-wala yung aking lagnat, hanggang sa parang gusto kong kumain, hanggang sa nakatayo na ako, nakapagluto pa ako ng noodles. Sabi ko siguro ito na nga yung sinasabi nila na kagalingan na yung totoong kagalingan, sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa tuloy-tuloy na yung paggaling ko, hanggang sa dumating na yung pinsan ko, sabi niya okay na ako kasi nagpuri na ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nandyan na nawala na yung lagnat ko, hanggang sa tuloy-tuloy na, hanggang sa isang 5 araw bago ako sabihan na na pumasok na, talagang nakapasok na ako, hanggang sa nagtuloy-tuloy na ako sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa umabot ako ng ilang taon, ako'y nalamig uli sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung panglalamig ko na yun, hanggang nagtuloy-tuloy na, hanggang sa ako'y nakapangasawa na ng hindi nating kapares na mananampalataya. Parang sanlibutan na yung napuntahan ko. Sabi ko sa aking sarili, dahil madalang na rin akong nagsisamba, talagang nandyan na, naging Sunday Christian na lang ako sa aking panlalamig. Dahil nalalayuan ako, ayaw ko mag-overnight, napapagod ako. Sabi ko, hanggang sa nagtuloy-tuloy na yung panlalamig ko, hanggang sa ako'y tuluyan ng pinalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan na yung paalala. Sabi, nung una hindi ko maintindihan yung paalala na sinasabi nila. Talagang nandyan na patuloy pa rin ako sa mga ginagawa ko na hindi kaaya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tapos nung nagkaroon ako ng sakit na mataas na high blood, dugo, sabi ko kasi bigla akong nahilo. Tapos nung ako'y pina-check up dyan sa may Bernal, sabi niya napakataas po ng dugo nila. Sabi niya umaabot sila ng 180/100. Sabi ko ito lang siguro yung paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa napapanaginipan ko na yung ating beloved assistant pastor na nandyan na pinapabalik niya ako sa dati kong ginagawa na paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa isang linggo dyan ako na nakaratay sa Bless, na sabi niya na mild stroke ka na po. Sabi niya kailangan mo na po yung mag-maintenance kasi medyo nakakaedad na po kayo. Sabi sa akin, sabi ko, Dok, hindi ko naman to dating sakit. Sabi ko, ay hindi ko rin alam. Sabi niya siguro sa kinakain nyo rin yan minsan, sabi niya. Pero nung bago ako lumabas, yung reseta niya, sabi niya, yung 1 buwan na reseta, sabi niya, kailangan i-take nyo yan tuloy-tuloy mula umaga tapos gabi bago kayo matulog.
sabi niya sa akin, dahil baka maulit pa uli yung ang atake nun sa puso na sabi niya sa akin. Kaya ako yung nag-alala sa aking sarili. Nag-take din ako nung gamot na yon, ngunit hindi ata kaluban ng ating pinakamamahal na Panginoon, na talagang kaluban ng pinakamamahal na Panginoon ay muling magpagamit sa Kanya, muling bumalik sa Kanyang banal na gawain, mag-overnight, dumalo ng 3 beses dahil yun yung pangaral ng ating beloved pastor. Talagang sabi ko, bumalik ako sa doktor na yon dahil nahihirapan kasi akong huminga dahil sabi ko, Dok, yung niresita mo na gamot, sabi ko, nahihirapan po akong huminga. Sabi ko sa kanya, tapos yung paglunok ko ng tubig, bigla akong binubuga, sabi ko sa kanya. Sabi niya, palitan natin ng ibang brand, baka sabi niya hindi hiyang sa'yo yung iniinom mo. Hanggang sa pinalitan niya na yung pagdating ng bahay, sabi niya, kailangan uminom ka agad kasi mataas pa din yung BP mo ka magabat. Nag-take ka ng 1 week na gamot, parang hindi tumalab dahil kunti lang yung ibinaba niya, umabot pa rin siya ng 140 over yung 100 pa rin. Sabi niya, dapat maging normal yan, sabi niya sa akin. Parang kunti lang yung binaba. Hanggang sa napaisip sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon yung pagbabalik sa gawain. Pagdating ng gabi, sabi ko, hindi ko na iinumin tong gamot na to dahil mangangako ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na sadyang bumalik uli sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magabat nandito na rin yung gawain sa San Carlos, sabi ko sa kanya, sa aking sarili. Hanggang sa kinalunisan, 1 linggo pa, sabi ko na bago magsamba nung napadpad na kami dito sa may San Carlos, sabi ko sa aking sarili, sabi ko 1 linggo pa dahil kahit alam ko na may gawain ng Wednesday, Friday, talagang ayaw kong dumalo dahil nakasasanayan ko na yung Sunday Christian ko. Kaya inaantay ko na maglinggo bago ako dumalo. Sabi ko 1 linggo pa, tapos hindi ako magtitik ng gamot. Nung kinasandihan ng dumalo ako, na sumama ako sa mga kapatiran sa atin, nung sabi ko sa aking sarili, ito na siguro yung tuloy-tuloy na paglilingkod ko sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil masubukan ko ulit na huwag gumamit ng gamot. Total, nandito na rin ako, sabi ko, tuloy-tuloyin ko na to, sabi ko sa aking sarili. Hanggang sa pagdating ko ng linggo, pagdating ko pa lang papasok dito, talagang nandyan na ramdam ko na ang ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung bago ako pumasok, late pa ako, talagang nandyan na Pine Square na yung kumakanta. Pagdating ko pa lang dyan, nangilabot ng buo kong katawan, talagang nagtayuan ng aking balahibo. Parang namiss ako ng ating pinakamamahal na Panginoon na muling magbalik. Sabi ko sa ating sarili na nandyan na ako'y nangako sa ating pinakamamahal na Panginoon na maglingkod muli, magpagamit sa Kanyang banal na ubasan. Amen. Praise the Lord. Hanggang sa tuloy-tuloy na yung pangako ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nung ako'y dumalo ng 3 beses, nag-overnight na, nagpagamit muli sa Kanyang banal na ubasan, nandyan na binalik na ng ating pinakamamahal na Panginoon na Amen. ang Praise ating the sakit Lord. na high blood, talagang nandyan na nag-normal na po siya ng 120/80. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Halos 1 taon ko rin yun, dala-dala na high blood na yun. Ako'y, kapag may na-atake na high blood, ako'y talagang nandyan na natatakot din ako dahil yung sakit na high blood, yan po ay isang sakit na traidor. Hindi mo alam kung kailan ka aatakihin. Kaya nung nagtuloy-tuloy ako, talagang nandyan na ang aking pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon ay ganun na lamang dahil kahit yung mataas ko na sugar, inalis na rin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon, hindi rin matatawaran dahil nandyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon sa tuwing ako'y nagkakasakit mula noon hanggang ngayon. Talagang nandyan na nagbuong tiwala na ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na hindi na ako nakakatikim talaga ng doktor.
talagang yung gamot talagang nawala na sa akin. Sabi ko talagang yung pananampalataya ko buong buo na hanggang sa ngayon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya mula sa aking beloved wife na nasa ibang bansa. Talagang nandyan din na itong pandemic na to, talagang halos isang taon na talaga na nandyan na hindi sila pinapalabas ng kanilang bahay, nandyan lang sila. Ang kanilang airport hanggang ngayon, dapat nakauwi na siya ng last year, hindi siya nakauwi dahil bawal silang magpapasok, bawal din silang magpalabas. Pero pinag-iingatan pa rin siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang aking beloved anak na nandyan na sa Cavite na nagtatrabaho, talagang nandyan din na nag-asymptomatic din yan, na talagang panalangin din lang ang aking ginamit upang gumaling. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa muli niyang paggamit sa akin bilang adult choir na sadyang habagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, hindi man karapat-dapat, ngunit nilarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon upang tumayo sa kanyang banal na pulpito. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Glory to God. God bless po sa ating beloved brother June Sabangan sa pinagpalang patutuo na tunay na talagang ang ating dakilang Diyos sa buhay ng ating beloved kapatid na talagang siya po ay pinagpala dahil yung kanyang mga karamdaman, yung kanyang high blood pressure na talagang kanyang problema sa kanyang buhay na kung siya ay mag-overnight o magpuyat, yun po ang kanyang laging pinoproblema. Ngunit nung siya ay kinahabagan ng ating dakilang Diyos, yung kanyang mga sakit, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay nga na talagang kahanga-hanga ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na kung tayo lamang ay patuloy sa ating Panginoon, na patuloy na nasusunod ang kanyang kalooban, patuloy na tayo ay dumadalo sa kanyang banal na gawain 3 beses sa isang linggo, na wala po tayong ibang alalahanin sa ating pagdalo. Talagang nariyan po lagi na ating nararamdaman ang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At kung ating nararamdaman ang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang narito po tayo na talagang tayo po ay komportable sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. At bago po tayo dumako, mga minamahal, sa pagkikinig ng pinagpalang patutuo, tayo po muna ay dumako po sa isa sa mga 7 last word ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ating gunitain sa araw na ito, ang mga huling wika ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nung siya po ay ipinako po doon sa krus ng Kalbaryo. At yan po mga minamahal, ito po ay makikita po natin po dito sa aklat po ng John chapter 19 verse 26 up to 27. Ito po yung pangatlong wika ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang sabi nga po dito, when Jesus therefore saw his mother and the disciple standing by, whom he loved, he said unto his mother, Woman, behold thy son. Pagkakita nga ni Jesus sa kanyang ina at sa nakatayong alagad na kanyang iniibig, ay sinabi niya sa kanyang ina, Babae, narito ang iyong anak. Sa verse 27, Then said he to the disciple, Behold thy mother. And from that hour, that disciple took her unto his own home. Nang magkagayoy, sinabi niya sa alagad, Narito ang iyong ina. At buhat ng oras na yaon, ay tinanggap siya ng alagad
sa kanyang sariling tahanan. Amen. Praise the Lord. Isang malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos na sa talatang ito, mga minamahal, sa pangatlong wika ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nung siya po ay nandoon sa krus ng Kalbaryo na ito. Ay mababasa po natin ito sa aklat po ni Juan na ang ebanghilyong ito ng kaligtasan. Dito po natin makikita kung gaano po kalapit ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang beloved nanay, sa kanyang beloved mother. Amen. Kung titignan natin, mga minamahal, mula nung ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, magmula nung binubuhat niya yung cross papunta po doon sa bundok ng Golgota, bundok ng tinatawag na bungo, talagang nariyan yung mga nagmamahal sa kanya na nakasunod, na talagang sinusundan nila ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngunit sa dinami-dami ng mga nagmamahal sa Kanya, sa mga nakasunod sa Kanya, nung nandoon na po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus doon po sa krus ng Kalbaryo, iilan lamang po yung nandoon na nakasunod. Sino po yung mga nandoon na talagang hindi po sila lumayo, talagang lumapit po sila sa krus ng Kalbaryo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na sila ay talagang nanatili hanggang doon sa huling lugar ng pagpapakuan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang mga ito po, mga minamahal, sila po ay ang kanyang beloved mother, at ang sila po ay tatlong tinatawag na tatlong Maria. Ang ina ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at si Maria na asawa ni Cleopas, at si Maria Magdalena at ang kanyang mga kapatid. Amen. At so makikita natin dito mga minamahal na talagang yung nandyan, yung kanilang pagmamahal. Ngunit isa ang mapapansin po natin dito, mga minamahal, na ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, maaring tayo ay magtataka kung bakit po niya tinawag ang kanyang beloved mother na babae. Amen. Tinawag niyang babae ang kanyang beloved mother. Na kung ating titignan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ilang beses niyang tinawag na babae ang kanyang beloved mother. Kung yung mga nauna na tinawag niyang babae ang kanyang beloved nanay, kung inyong maalala nung may isang kasalan sa lugar ng Galilea, sa lugar ng Cana, na mayroong kasalan na naubusan sila ng alak, at sinabi ng ating ina ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na naubusan na sila ng alak. Ngunit ano ang sagot ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Siya po ay tinawag niya ang kanyang beloved mother na babae. Amen. At alam natin, mga minamahal, na dito alam natin ang pagmamahal ng isang ina ay isang pinakamadakila. Amen. Ito ay pumapangalawa po sa pag-ibig ng Diyos sa atin na kapwa. Yung pagmamahal ng ina sa isang anak ay wala po itong hinihinging kapalit. Amen. Na kung ating titignan yung pagmamahal ng isang ina sa anak, na kung ating titignan sa buhay ng mga nanay, na nung maipanganak na yung anak, na nung nasa labas na at yung pinutol na yung cord na pinagdudugtungan nung nasa tiyan pa ng nanay, na talagang yung ugnayan ng ina at anak ay tila ito ay may isang kapangyarihang pwersa na hindi ito mawawalan ng kabuluhan. Amen. Na ang kakayahan ng ating mga beloved ina na palikihin ang mga anak
turuan sila ng may pananampalataya at yun po ay kaloob na mula sa ating dakilang Diyos. Amen. Na sa ating mga ina, nariyan yung kanilang talagang kahit ano gagawin para sa kanilang mga anak. Amen. Na yun po yung mga dapat na gawin ng ating mga beloved nanay na sinabi sa aklat ng ikalawang Timoteo ng kapitulo 1 ng talata 5 na sinasabi po dito na inaalala ko ang pananampalatayang hindi pa kunwari na nasa iyo, na namalagi muna kay Loida na iyong lilang at kay Eunice na iyong ina at ako'y naniniwalang lubos na nasa iyo rin naman. Amen. So ito yung mga katangian po ng isang ina na gaya ng katangian ng isang iglesia na kung ating titignan ang ating beloved assistant pastor Lina C. Almeida na naroon yung kanilang pagmamahal sa mga mananampalataya na sila yung tumayo ng ina ng iglesia na tayo ay patuloy na maglilingkod sa ating dakilang Diyos. At yan po ay ipinagkatiwala po sa bawat isa po sa atin. Amen. Isang malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tayong lahat ay talagang nariyan yung ating tungkulin ng bawat isa sa ating mga beloved ina na kung paano minahal ng ina ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din po sa atin, sa ating mga beloved nanay na narito na talagang nariyan din po yung ating pagmamahal sa bawat isa po sa atin. Na nariyan yung pagmamahal po natin sa iglesia ng ating dakilang Diyos. Nariyan po yung ating pag-ibig na nais ng Diyos na yung pag-ibig na yan ay masumpungan ng bawat isa sa atin. Amen. Na tayong lahat ay mag-ibigan sa bawat isa. Na ganun din ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang iniibig din niya ang kanyang beloved mother. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at yan po yung pangatlong wika ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang pagpapala ng tinatawag na bagong ugnayan. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa mga pakikinig ng mga pinagpalang patutuo at aking binibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved sister Rejoice Garcia. At pinaghanda po natin ang ating beloved brother John Aquino. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagmamahal sa ating beloved pastor, Evangelist Wilde Estrada Almeida, at patuloy po nating inaalala ang mga ginintoang turo at aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. Ako po'y nagpapaabot ng isang mapagpalang hating gabi na po sa ating mga beloved workers, beloved preachers, beloved elders na kapiling po natin sa mga oras na ito. At sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat. Amen. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa gintong pagkakataon muli na siya'y aking mapapuriha, mapasalamatan sa lahat ng kabutihan niya po sa aming buhay. Nariyan na patuloy ko pong inaalala ang mga kabutihan, kadakilaan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Nariyan na kami, bagamat nariyan na nakakilala na po ang aking mga beloved parents sa ating mahal na Panginoon. Nariyan na kami po'y nanlamig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nariyan na ang buhay po namin sa mga panahon na yan ay napakagulo, mga minamahal, walang kapayapaan sa puso't isipan. Nariyan na hindi po magkasundo ang aking beloved mga magulang. Nariyan na puro problema ang dinaranas namin mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Muli kaming naabot ng panalangin ng ating beloved pastor. Nariyan na muli kami ibinalik sa kanyang banal na gawain. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako din pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na
patuloy kaming ginagabayan sa araw-araw, patuloy kaming binibigyan ng kalakasan, buhay ng ating pinakamamalpensus na riyan na patuloy na piniprovide po yung aming mga pangangailangan. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamat sa ating pinakamamalpensus. Maalala ko lamang po mga minamahal ang patuto ng aking beloved mother na riyan na nung ako po'y kanyang pinanganak, mga minamahal, siya'y nabinat, mga minamahal, yung kanyang mga katawan talagang nabinat po, mga minamahal. Ngunit sa unang pagluhod, panalangin ng ating beloved pastor na riyan na nakamtan ng aking beloved mother ang kagalingan, kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamat na sa mga oras na ito, siya aming kapiling, mga minamahal, kaya ako'y lubos-lubos na napupuri, nagpapasalamat. Patuloy ko din pong pinapasalamat sa ating pinakamamalpensus na ang aking pong beloved father na sa dako po ng Riyadh, mga minamahal, na riyan na siya din po yung nakakaranas ng mga karamdaman, mga minamahal. At bagamat malayo kami sa kanya, mga minamahal, ako po'y lubusan na pupuri sa ating pinakamamalpensus na siya nabibigay ng kagalingan sa aking beloved father, pag-comfort po sa kanya, mga minamahal. Kaya ako po'y napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalpensus. Ako din po'y napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalpensus. Ma-share ko lamang po, nitong nakaraang buwan lamang po, mga minamahal, ang aking beloved mother, nakaramdam ng karamdaman, mga minamahal, sa kanyang pag-ihi, na rin na may kasamang dugo, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamalpensus na nariyan na sa patuloy na pag-aayuno, pananalangin, pagpupuri, na rin na ang aking beloved mother ay lubos-lubos na pinagaling ng ating pinakamamalpensus. Kundi po napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalpensus sa kami po'y tinuruan na magsuot ng may kabanalan. Ganun din po sa aming pamumuhay, kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamat sa ating pinakamamalpensus. Kundi po lubos na napupuri sa ating pinakamamalpensus na patuloy po akong ginagabayan ang bawat isa sa atin. Mga minamahal, sa pandemyang ito, mga minamahal na riyan, patuloy po tayong iniingatan ng ating pinakamamalpensus. Hallelujah. Ganun din po sa aking mga beloved loved ones sa iba't ibang dago po ng bansa. Kaya ako pilubos na napupuri sa ating pinakamamalpensus. Ma-share ko lamang din po, mga minamahal, tulad din po ng karamihan sa atin, kami pilubos na pinagpala ng ating pinakamamalpensus na riyan na pinagkaluban po kami ng ating pinakamamalpensus ng maayos na tahanan na dati-rati, maalala ko, mga minamahal, sira-sira po yung aming tahanan. Ngunit salamat sa ating pinakamamalpensus sa mga material na pinagkakalob ng ating pinakamamalpensus. Bagamat masasabi kong bonuses na lamang po ito sa ating paglilingkod. Ngunit salamat sa ating pinakamamalpensus. Kundi po napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalpensus na sa aking pag-aaral, mga minamahal, ako patuloy na ginagabayan, binibigyan ng wisdom and knowledge po ng ating pinakamamalpensus. Kaya ako po lubos na napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalpensus. Ako po napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalpensus sa mga pagpapala na aming nakakamtan sa araw-araw. Mga minamahal, ako po lubos na napupuri sa ating pinakamamalpensus na ako po, 10 ng aking pamilya ay patuloy na ginagamit ng ating pinakamamalpensus sa dakilang kahabagan lamang po ng ating pinakamamalpensus. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamalpensus. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved kapatid, sa pinagpalang patutuo na tulugay na talaga napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang buhay na tunay na talagang ang kahabagan ng ating dakilang Diyos. Talagang nariyan, na talagang tinutupad ng Diyos ang kanyang mga pangako po sa bawat isa po sa atin. Supurin po ang ating dakilang Diyos at tayo pong lahat ang mga minamahal ay tumayo at tayo pong ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Diyos habang naghahanda po ang ating mga beloved adults choir. Sons of God, march forward in the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same. Sons of God, march forward
For we are more than conqueror in His name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. We are all conquering the same. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos, isang malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ating pong samahan po ang ating mga beloved adults choir, beloved brethren. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved adults choir. Amen. Praise the Lord.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord po rin po ating pinakamamalapang Jesus. God bless po, beloved adult squad. Amen. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ang kanyang hindi pinagkakait ng kanyang matamis at banal na presensya. Pumalakpak po tayo ng malakas mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Po rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Naipag-pray na po ba yung ating breaking? Hindi pa. Amen. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, atin po munang ipag-pray yung ating breaking, coffee break. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming minamahal, ginagalang Bangalista Pastor Will Estrada Almeida. Maraming pong salamat muli, mahal na Panginoon. Hallelujah sa lahat na pagpapala, biyang pinagkakalob mo sa bawat sa amin. O mahal na Panginoon, hallelujah. Aming hinihiling sa mga oras na ito, basbasan mo po, umalapeng Jesus, ang aming breaking, ang coffee break, mahal na Panginoon, tinapay at ang kape. Basbasan mo po bilang hallelujah, upang magsilbing panggising sa aming inaantok na diwa, mahal na Panginoon, hallelujah. At ibalik mo po, hallelujah, ng billion times ang pagpapalang ito, mahal na Panginoon. Ito pang aming samot dalangin sa matamis, makapangirap pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Puri po ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo na po magpatuloy sa pagkikinig na mapinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating beloved sister Christine Colquera, praise the Lord. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon, ating pakinggan ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ating beloved kapatid, ating binabati po ng belated happy birthday po, mga minamahal. Amen. Puri po ating pinakamamahal na Panginoon. At sundan po ng ating beloved brother Joshua Villaruz. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagbati at pagluluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Ako rin po ay buwabati po ng magandang umaga na po sa ating pong beloved and honorable pastor, Wildis Estrada Almeida. Binabati ko rin po ang kanilang beloved children at sa ating pong mga atin din pong inaalalang banal na aral at turo ng ating pong beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. Binabati ko rin po ang ating pong mga beloved manggagawa at sa inyo rin po mga beloved kapatiran. Muli ako po'y bobati po ng magandang umaga na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa patuloy na pong kalakasan sa akin sa mga oras na ito dahil way back po since nung pinanganak po ako, andyan na napakasakitin ko po. Madalas po akong mag-absent po sa school dahil madalas po akong ipa-check up sa hospital at ang palaging findings po, sabay po yung UTI ko po at saka po yung pagiging anemic ko po. Bagamat binibigyan po nila ako ng gamot para po paggaling daw po, pero po hindi ko po instantly nararamdaman yung kagalingan sa mga oras na yon dahil po andyan po na panandali ang kalunasan lamang po yung natatamo ko sa mga oras na yon. Alam niyo po mga minamahal, sa mga oras na yon, dumadalo na rin po kami dito, pero hindi po kami mainit na naglilingkod sa mahal na Panginoong Yesus. Twice a month lamang po kami dumadalo and every Sunday pa po yun. Andyan po na sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Yesus, magmula nung kami po'y kanyang ginamit po dito sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, mainit na naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Andyan na nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoong Yesus. Sa unat dalangin ng beloved Pastor Wildis Estrada Almeida po, andyan na instantly ako po'y pinagaling nating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya nagpapasalamat po ako sa mga oras na yan. At nagpapasalamat din po ako muli sa mahal na Panginoon. Yung pag-iingat niya po sa amin nung nagkaroon po kami ng convention sa Baguio. Andyan po nung that time nag-aaral pa po ako sa college. Andyan na pauwi na po kami sa mga oras na yon. Nagkaroon po ng landslide po. Andyan na biglang hininto po ng driver po yung aming pong sinasakyan po. Nagtaka po kami, pagtingin na lamang po namin, sunod-sunod na po yung paglagasa po ng lupa sa aming harapan. Sa likod naman po namin, hindi po kami maka-atras dahil andyan po na marami pong sasakyan na nakasunod po sa amin. Sa kanan naman po namin, andyan na yung bangin po. At alanganin po, talaga kami, hindi po namin alam kung saan po kami pupunta sa mga oras na yon.
alam niyo po mga minamahal, sobrang panic po at hindi na po alam ng mga kaklase ko po yung gagawin. Nagpanic na po sila, andyan na ako po yung pumikit lamang po at nag-rebuke ng hallelujah in Jesus' name. Alam niyo po mga minamahal, pagka-rebuke ko po sa mga oras na iyon, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus sa unat dalangin din po ng beloved Pastor Wildis Chada Almeida po. Alam niyo po mga minamahal, yung landslide na po na yan, andyan na pinahinto po yan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa mga oras na ito. At nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoong Hesus dahil po andyan na kanina lamang pong umaga, andyan na ako po'y nagdiwang ng kaarawan. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus sa patuloy na kalakasan na pinagkakaloob niya. Nais ko rin pong alalahanin at pagbulay-bulayin ang kabutihan ng mahal na Panginoon dahil 3 years ago po, nag-aaral pa po ako sa college noon. Andyan na may dumating pong trials po sa amin noon. Nagkaroon po ng karamdaman ang aking mahal na ama. Nagkaroon po siya ng mild stroke. Andyan po na ilang days po siya nagstay sa hospital pero sa kahabagan ng mahal na Panginoong Hesus, dito na lamang po siya nag-recover sa pastoral house. Sa mga oras na yan, andyan po na talagang nalulungkot po kami kasi nakikita na po namin nahihirapan po ang aking beloved papa po dahil nakaranas po siya ng mild stroke at sa bilang tao po, andyan natatakot po kami kung saan po kami kukuha ng pangangailangan po namin sa mga oras na yan dahil kaming tatlo pong magkakapatid, andyan na nag-aaral po kami tapos po yung papa ko lamang po yung nagtatrabaho po sa amin pong magkakapamilya. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus dahil po andyan na nung pinagbulay-bulayan po namin yan, andyan po na hindi po namin namalayan, andyan na nakasurvive po kami sa mga oras na yan. Ang mahal na Panginoong Hesus ang nag-provide ng pangangailangan po namin at nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Hesus. Imbis na ilang buwan po manatili si Papa ko para mag-recover, imbis na ilang buwan para hindi magtrabaho si Papa ko. Alam niyo po ang himala ng mahal na Panginoong Hesus. Andyan na ilang linggo lamang po, andyan na pinagaling na po siya ng mahal na Panginoong Hesus. Andyan na pinag-drive na po siya ng kanyang amo. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Higit na pinapasalamatan ko po yung pagpapalang spiritual po na patuloy niya po kaming ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Bilang kalagdagan po, nais po naming alayan ng makalangit na awitin na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
Praise the Lord. Hallelujah.
pagpapasalamat, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas mang minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Puri po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Christine Colquera sa kanyang pinagpalang patutuwa at sa pinagpalang papuring awitin alay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo po tuloy-tuloy sa pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuwa. Kung nakahanda na po ating beloved brother Jan Aquino. Amen. Atin na pong binibigay ang buong pagkakataon. Ating pong pakinggan mga minamahal ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At maganda po ating beloved sister Miriam Reyes. Praise the Lord. Embers katabagol at ang pinakawatas ng pagpuri, paglati pagdadakilay sa ating pinakamalapayang Diyos lang. Praise God. Amen. Praise the Lord. Lord. Pagkalam sa Lord ng Pastor Luis Estrada Almeida sa mga pag-alala ng turunting na San Pastor Lina San Bedang. Praise God. At sa ating mga beloved manggagawa, sa beloved elders, sa ating mga kapatid ng datihan mambaguan, at sa lahat po ang nanonood po, Hallelujah, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi bahing dagat, sa ating webcast, praise God, maging sa Facebook, Maminan, praise God. At sa lahat po na naabot o nakakarinig ng tinig doon sa ating mga kapitbahay, magandang umaga na po sa mga oras sa may namahal. Kung pinagpupuri, nagpapasalamat na narin, hallelujah, nabigyan muli ako ng mapasalamatan sa lahat, maminamahal na hindi mabilang na mga kamanghamanghang gawa ng ating pinakamalapayang Praise God. Pasalamatan ko lang po ang ating pinakamalapayang Jesus. Maalala ko po, maminamahal, sa mga buwan o mga araw na ito, Praise God, yung tinatawag nila na mahal na araw, Praise God. Na rin nung hindi pa po ako nakakilala sa banal na gawain ito, na rin, hallelujah, may mga panata po kami, praise God. Lalo sa mga pag nagmamahal na araw, talagang na rin nagsasacrifice po kami ng aming mga oras, maminamahal, sa paglalakad, maminamahal, hallelujah. Isipin nyo, maminamahal, ilang kilometro yan, maminamahal, simula po sa Lingayen, maminamahal, at patungo po ng Manawag, praise God. Na rin maminamahal. Tapos pagdating ng Manawag, maminamahal, magbabas na kami pauwi ng bahay. Praise God, na rin maminamahal na talagang ramdam maminamahal yung paika-ika maminamahal. At talagang napakasakit maminamahal ng mga paa. Praise God. Ngunit kahit na gano'n ang pagsasakripisyo maminamahal, dahil gusto mong magbago maminamahal, wala pa rin pagbabago maminamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamalapayang Jesus maminamahal. Na rin maminamahal na sabi ko nga maminamahal, tayo makakilala sa banal na gawain ito sa Jesus Miracles International Ministry maminamahal, na talaga na rin ipinangungunaan po ng ating ginagalang Pastor Wildy Estrada Almeida. Praise God. Ipinangaral nila yung buong katotohanan doon maminamahal, na mulat ang iyong panglingkod, ang aking isip, maminamahal, nandito pala sa gawain ito, dito pala yung totoong may tunay na pagbabago ng buhay. Praise God, na maminamahal na maraming nasaksi, maminamahal, aking mga magulang, na nandoon, maminamahal, na dati-rati, maalala ko noon, maminamahal, pag nagmamahal na araw katulad nito, maminamahal, pag nasa bahay yung praise God, dati-rati talaga na rin na sila rin po ay talagang na rin niyayaya ako, maminamahal. Pero sabi ko, maminamahal, iba na po yung pananampalataya na ibinigay ng ating pinakamamalapayang Jesus. Sabi ko, natagpuan ko din buong katotohanan. Mama, sabi ko kami, praise God, na nandun maminamahal, na sila'y naunawaan nila, maminamahal. Dati-rati number one na sila'y taga-usig, maminamahal. Praise God, na rin dumating sa punto, maminamahal, na sunugan ako ng mga damit, maminamahal. At talaga na rin na pinagsaraduhan ako ng pintuan. Hindi ako makadalo sa banal gawain ito, maminamahal. Na yung bang lingkod, maminamahal, na talaga na rin umakit po ako ng second floor, maminamahal. Na nandoon, maminamahal, na ako'y tumatalon, maminamahal, sa aming bintana, maminamahal. Makadalo lamang sa banal na gawain ito, maminamahal. At pagbalik ko na lang, maminamahal, nakita ko na yung aking mga damit, maminamahal, sinunog ng aking mahal na ina, maminamahal. Ngunit nung nakita nila yung tunay na pagbabago, maminamahal, doon po, maminamahal, ipinaunawa sa kanilang lahat, maminamahal, na dito sa banal na gawain ito, praise God, dito yung tunay na mayroong pagbabago. Salamat sa ating pinakamamalapayang praise God, na dati-rati, maminamahal, na pagdating ko sa tahanan namin, maminamahal, tawag pa nila sa akin, yung panunuya, maminamahal, yung pag-uusig. Sabi nila, ayan na si Pastor, praise God. Ngunit salamat pa rin sa ating pinakamalapayang Jesus. Sabi nga, lahat ng bagay, pasalamatan mo, maminamahal. Maging yan ay pagsubok, maminamahal. Talaga na rin, pasalamatan mo ang ating pinakamalapayang Jesus. Bandang huli, totoo talaga ang pangako ng ating pinakamalapayang Jesus. Sa lahat ng mga pagsubok na yun, maminamahal, ay pagpapalang. Talagang sabi nga,
walang silid na kalalagyan. Talaga nga, sabi ko nga, maminamahal, na dati-rati, nung sinunog yung aking, maalala ko, sinunog yung aking damit, maminamahal, pinalitan ng brand new ng ating pinakamamalapayan Jesus. Bakit, Praise maminamahal? the Lord. Hallelujah. Dahil nung isang Sunday, maminamahal, nandoon, maminamahal, ako po'y dadalo, maminamahal, na nariyan, nakaabang na sila, maminamahal, lalo yung aking stepfather. Kasi yung stepfather ko, the time is gold, praise God. Kasi, di ba, pag Sunday, kailangan magpahinga na lang sila kasi galing sila sa trabaho sa dako po ng dagupan, maminamahal. Pero hindi, the time is gold sa aking stepfather, mahinumahal. Pagdating ng Sunday, humahanap po yan, humahagila po yan ng mapagsa-sidelinean, praise God. Na nandun, maminamahal, sabi niya, sayang naman kung di ka sasama. Kahit taga-sinsil ka man lang, taga-hila ka lang ng wire, sabi niya sa akin, praise God. Pero nung naunawaan niya, nakita niya yung aking ginagawa, maminamahal, na sabi niya, nung una, maminamahal, kasi hindi naman niya ako masaktan kasi stepfather ko lang siya, kumbaga pangalawang parang magulang ko na, praise God. Nandun, maminamahal, nung una talagang inobserbahan niya lang ako. Tapos nung bandang huli, alam niyo po, maminamahal, nag-suggest siya sa akin, maminamahal, kasi may gusto siyang kuning project, maminamahal. Napakalaking project, maminamahal, praise God. Hawak po ng Syngenta yan, maminamahal, yung project na yan. Nasabi niya, maminamahal, sila yung, kasi bidding yan, bidding, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, nagtaka ako, sabi niya, Sunday yun, bago ibigay yung bagong damit na aking mahal na ina, ay yun muna, maminamahal, praise God. Si mother ko, kasi siya yung may dugo sa akin, kaya niya akong saktan, maminamahal. 2-4 yung pangako nun minsan, maminamahal Pero alam niyo po, maminamahal, yung aking stepfather, nagkaroon siya ng pananampalataya. Bakit, maminamahal? Nag-request siya, sabi niya, dyan, sabi niya, bago ka muna magpunta doon. Binigyan pa nga ako ng pamasahe, maminamahal, papunta sa Banal Gawain. Sabi niya, request ko nga, pag-pray mo nga yung project natin sa Syngenta. Pag nakuha natin yun, bibiyayaan ka ng Panginoon mo, sabi niya. Alam niyo po, maminamahal, madalit sabi, maminamahal, nagsalita lang siya ng ganun, maminamahal. Actually, talaga, pagdating ko sa Banal na Gawain, nakalimutan ko na talaga yun Totoo lang, maminamahal, hindi ko na naipag-pray yun. Sige po, Papa, yung gano'n lang, nagpa-oo lang po ako, maminamahal. Ngunit, maminamahal, yung pinagpe-pray namin, maminamahal, napa-oo lang yung banglingkod, maminamahal. Tinugon ng ating pinakamalapayang Jesus. Praise God. Nandun, maminamahal, sa dami-dami, maminamahal, nag-bidding, maminamahal. Kasi lugi kami, lugi yung aking stepfather kung kukunin niya ng mababa lang. Kaya tinaas niya kasi mamamasaheros kami, wala kami sasakyan. Praise God. Nung dati, maminamahal, wala kami sasakyan. Ni bisikleta nga hindi kami makabili, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, nung dumating na yung tunay na pagpapala, sabi nga, magpatuloy ka na magpatuloy, maminamahal, bagamat may mga pagsubok. Minsan may mga dumarating na hindi mo, sabi nga, maminamahal, halos ibabagsak ka ng mga pagsubok na yun, maminamahal. Ngunit nandun pa rin, nakaantabay ang ating pinakamalapay. Laging umaalala sa ating praise God, nandun pala, maminamahal. Sa dulo nun, maminamahal, ay pagpapala na walang silid na kalalagyan. Totoo talaga, praise God. Alam niyo, maminamahal, doon, maminamahal, nung nakuha niya yung project na yun, maminamahal, doon na lang naniwala ang aking mahal na ina. Tapos yung sinunog niya, maminamahal, sabi niya sa akin, anak, teka muna. Kasi nakaabang na siya sa pintuan. Mag-usap muna tayo, sabi niya. Sabi niya, pinag-usapan namin about na naman sa Banal Gawain. Tapos yung sa kanya, relihiyon sa kanya, maminamahal. Pinag-compare niya, maminamahal. Sabi ko, naalala niyo ba nung ako po'y nagsisimba noon, maminamahal, kasabay ninyo. Pag-uwi ko naman sa bahay, di ba? Wala namang pagbabago Sa totoo lang, wala talagang pagbabago, maminamahal. Nandun, nanginginom pa rin yung banglingkod, gumagamit ng pinagbabawal na gamot, yung pagmamariwana. Tapos umuwi na lang ako sa bahay, lasing na lasing, maminamahal. Tapos umaalis ako. Pag matino na yung banglingkod, maminamahal, nakaligo na ako. Alis na, parang sabi nga maminamahal, aso yung iba, maminamahal. Tawag nila yung iba, aso, praise God, kasi darating na lang, kakain, maliligo, alis na. Ganun, maminamahal. Tapos doon lang magpapahinga, matutulog. Ganun lang ang ginagawa sa bahay, maminamahal, walang trabaho, praise God. Ngunit, maminamahal, sabi ko sa kanya, walang pagbabago, sabi ko. Pero nung nakita ko yung Banal na Gawain ito, may ginamit ang ating pinakamalapayang upang masave ako sa Banal na Gawain ito, maminamahal, praise God. Doon nakita ko yung tunay na pagbabago, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, napatahimik yung aking mahal na ina. Kasi ikuan yun talagang palaban siya, maminamahal. Aking mahal na ina ay talagang may pinag-aralan, tapos may palaban po siya. Kumbaga, lagi siyang
nangangatwiran, mami na mahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamalapay, siya yung nagbibigay sa aking bibig upang ipaliwanag sa kanya, mami na mahal, yung mga bagay-bagay ng kung anong dahilan kung bakit ako dumadalo sa banal gawain ito. First God, alam niyo po, mami na mahal, bandang huli, mami na mahal, yung aking mahal na inahay. Sabi ko nga, yung sinunog niya, mami na mahal, pinalitan niya ng bagong pantalon, First God, at bagong long sleeve, mami na mahal, at may necktie pa. Salamat sa ating pinakamamalapay, First God. Alam niyo po, mami na mahal, dumadalo ako noon kasi nanghiram lang ako noon sa ating mahal na kapatid. Actually, nagkasala nga ako sa mga Lapensos. Bakit, mami na mahal? Dahil nung sinunog yung aking buong damit, walang natira na pangkabanalan, First God, na damit, mami na mahal. Pero tumakbo ako sa pastoral house kahit na wala ako sa kabanalan. Aminin ko, mami na mahal, naka-boxer ako, tapos nakakuan ako, mami na mahal, short. Takbo ako sa pastoral house. Sabi yan, di-rebuke pa nga ako ng ating mahal kapatid, ating beloved Kuya Ronnie. Kaso wala dito, mami. First God, ating beloved Kuya Ronnie, si Tisoy, sabi niya sa akin, Kuya, Brad, anong nangyari sa'yo? Wala ka sa kabanalan. Sabi niya, alam niyo po, mami na mahal, talagang inamin ko na wala talaga sa kabanalan kasi ipinaliwanag ko, sinunog yung aking lahat ng may kabanalan na damit, First God, na ibinigay ng mga kapatiran. Alam niyo po, mami na mahal, pinahiram ako, maliit lang yun, mami na mahal, First God. Bitin, mami na mahal, yung aking long sleeve, parang 3/4 lang, mami na mahal. Yung aking pantalon, parang ganun din, mami na mahal, kalahati doon sa tuhod. Pero tiniis ko yun, mami na mahal. Hanggang sa talagang pinakita ko, mami na mahal, na hindi ako nagpatinag, First God, sa kanilang pagpipigil sa pagdalo sa banal gawain, mami na mahal. At doon, minulat ang ating pinakamamalapay sa unat panalangin nating ginagalang mga pastor, First God. Ang kanilang puso ay pinalambot ng ating pinakamamalapay sa First God. Nandoon, mami na mahal, naniwala sila na totoo talaga ang Diyos dito ay nagbabago ng buhay. Yung First God, na dati-rati, mami na mahal, sabi nga nila sa akin, mami na mahal, yung aking tiyuhin, maalala ko, kung di lang daw niya ako pamangkin, kasi dating mga sundalo yung First God, matagal na nilang itinuwid ang aking paa, First God. Bakit, mami na mahal? Pinagnanakawan ko sila ng kanilang mga alagang, mga bintahing mga manok, mami na mahal. Tapos yung mga kambing, mami First God. Pinagpapalit ko lang yan sa alak, mami na mahal, sa aking mga bisyo, mami First God. Salamat sa ating pinakamamalapay Jesus. Simula nung ako'y makakilala, pinanghawakan ako ng lubusan ng ating pinakamamalapay Jesus na nandun, mami na mahal, sa kanyang kahabagan, mami na mahal, inalis lahat ng mga bisyo na yun. Salamat sa ating pinakamamalapay First God. Alam niyo po, mami na mahal, hindi lang yun, mami na mahal, ang mga patotoo, First God, sa aking pagpapatuloy, mami na mahal, grabing mga himala, First God, hindi mabilang ng mga himala, First God, nandun, mami na mahal. Minsan, subukan ko rin po yung bang lingkod, mami na mahal, sa aking paglalakbay, mami na mahal, sa iba't ibang dako ng ating banal gawain, First God. Dahil minsan ang ibang lingkod, na-assign po, First God, o na-i-request yung First God sa mga krusada, mami na mahal. Nandun, mami na mahal, na yung bang lingkod ay willing din pong tumulong, First God. Alam niyo po, mami na mahal, sa aking paglalakbay, mami na mahal, yung mga disgrasya, talagang hindi mabilang ng mga disgrasya, First God. Ngunit nandun pa rin ang kapangyarihan ng ating pinakamalapay, hindi nagbabago, First God. Katulad na lamang, mami na mahal, isang bagay, mami na mahal, yung magkaroon po ng crusade sa dako po ng iba Sambales. Na nandun, mami na mahal, na maalala ko, mami na mahal, na pumutok po yung aming gulong, First God. Nandun, mami na mahal, sa aming sinasakyan, parang mini elk, mami na mahal, pumutok po yung sa harap, First God. Pag sa harap pala, mami na mahal, hindi mo basta-basta may kabig yan, mami na mahal. Talagang kung saan yung direction niya, didiretso yun, mami na mahal, First God. Pero nagpapasalamat kami sa ating pinakamamalapay, First God. Dahil bago po kami bumiyahe, kasi mga Kristiyano rin po yung mga kasama ko, mami na mahal. Alam niyo po, mami na mahal, bago kami bumiyahe, papunta po sa krusada naming pupuntahan, First God. Nananalangin kami, mami na mahal, ng grabing pananalangin, First God. Alam niyo po, mami na mahal, pagdating po dun sa may tinatawag nilang bitukang manok, pababa po ng Olonga po, First God. Doon kami naputukan, mami na mahal. Madalit sabi, malalaglag po kami sa bangin. At doon sa bangin, hindi lang po kami ang mamamatay, pati yung mga nakatira doon na mga bahay-bahay doon, First God, madadamay po yun, mami na mahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamalapay Jesus. Isipin nyo, mami na mahal, yung humarang doon sa aming gulong, napakalit lamang na bato, First God, kumalang yung First God, pinahinto ng ating pinakamamalapay Jesus, yung madidisgrasya kami. Alam niyo po, mami na mahal, grabing himala, First God, nandun, mami na mahal, yung aming mga kasama, pati yung dalawang preacher, napaiyak, mami na mahal, kasi akala nila talagang yun ang huli na buhay nila. Ngunit sabi ko nga, mami na mahal, ating pinakamalapit sa hindi bumibigo ng mga panalangin. Nandoon, mami na mahal, nung nakapag-review kami, Hallelujah, Jesus name, Hallelujah, Jesus name. Alam mo, mami na mahal, yung aming sinasakyan, mami na mahal,
pinahinto kaagad ng ating pinakamahal na Praise the Jesus. Lord. Pagbaba Hallelujah. namin, maminamahal, alam niyo po yung kumalang doon sa gulong, maliit lang na batong persket. Pinatibay ng ating pinakamahal para maminamahal, hindi mapahamak ang kanyang mga anak. Persket. Salamat sa ating pinakamahal sa mga Himalayan. Persket. Hindi lang yun, maminamahal, maalala ko rin po, persket, na naranasan din po yung bang lingkod, maminamahal, kasama ko po yung aking amo, persket. Kasi dalawa po yung aking pinagtatrabawan sa Maynila. Dati-rati, maminamahal, na punta rin po ako sa mga nagbabayang sale. Kapatiran po natin yun, persket, yung nagbabayang sale. Alam niyo po, maminamahal, naranasan po namin, maminamahal, yung muntik kaming ma-hold up, persket. Alam niyo po, maminamahal, limpak-limpak na salapi yung aming dala, persket, lalo yung bang lingkod. Kasi aking dinadala ay nagdo-double pants po ako, maminamahal. Dalawang pajama, may 6 packet po kami. Hindi lang po 6 packet, siguro mga 15 packet yung sa akin, persket. Punong-puno ng mga pera yan, persket. Siguro maabot po kami mga 4 million, persket. Bibili po kami ng mga sasakyan para, kasi buy and sale siya ng sasakyan, persket. Pagaganday namin, tapos ibibinta na nga medyo mahal, persket. Ganun po, maminamahal. Iko-condition po namin yung sasakyan, tapos ibibinta rin na, persket. Alam niyo po, maminamahal, madalit sabi, dito po sa may sa QC yun, maminamahal, malapit po sa mga Chinese yun, persket. Ando, maminamahal, nag-deal po kami ng 3 sasakyan na Pajero, persket. Nandun, maminamahal, dala ko po yung pera, maminamahal. Alam niyo po, sabi ko nga, kada umaga, maminamahal, nanalangin po yung bang lingkod, nagpupuri po, maminamahal, persket. Nandun talagang hindi tayo kumakaligtaw kahit na, sabi nga, ilang minuto, ilang oras lang, maminamahal, lagi tayong nagpupuri sa ating pinakamahal kasi mahalaga, maminamahal, lagi ka nagpupuri sa ating pinakamahal, persket. Alam niyo po, maminamahal, nung nakita ko, maminamahal, napansin ko, iba yung tema, maminamahal, kasi yung dalawang kasama nila, parang lookout, maminamahal. Nasa Pajero kami, iniikot nila yung sasakyan namin. Tapos, yung area na aming kinaparkingan, maminamahal, parang sinasite nila kung paano bang gagawin, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, first time na maminamahal na sabihin ko, Kuya Imbaw, iba yung nararamdaman ko ngayon, Kuya Imbaw, sabi ko. Cancel na natin yung 3 Pajero na kukunin natin, sabi ko. Alam niyo po, maminamahal, kung hindi po nakinig, alam niyo po, hindi po nakinig yung aking amo, maminamahal. Nandun, maminamahal, talagang mamamatay kami, maminamahal. Alam niyo po, nung in-start po yung Pajero, maminamahal, tinutukan po kami na 4 na armado, maminamahal, na may dalang 45, maminamahal. Sa gilid, maminamahal. Pero hindi po nagpati ng ating mga kapatid. Pero nag-rebuke na ako, in Jesus' name, hallelujah. Save mo kami, mga pa-Jesus, in Jesus' name, hallelujah. Sa unat pa lang ng pastor, hallelujah. Alam niyo po, maminamahal, si Kuya Embaw, diretso lang, nag-drive siya, maminamahal. Nagtaka kami, maminamahal, sigurado yun, yung gatilyo, kinakalabit nila yun kasi nakatutok na, maminamahal, nakatutok na sa gilid namin, maminamahal. Kung hindi nag-rebuke, maminamahal, hindi tayo nanalangin, persket, tumatawag lagi sa ating pinakamamala pa Jesus, malamang patay na kami, persket. Ngunit salamat sa ating pinakamamala. Iniligtas kami sa mga hold-upper na yun. Talaga sabi ko, naramdaman ko na, maminamahal, nung start pa lang ng yung sasakyan, tinutukan na kami kaagad, persket. Ibig sabihin, maminamahal, alam nila, maminamahal, na may malaking dala kaming pera, persket. Kaya maminamahal, salamat sa mga pag-iingat na yan, persket. Nagpupuri rin ako, nagpapasalamat, maminamahal, sa mga pag-upala, hallelujah, sa mga biyaya, lalo sa pag-upagaling, maminamahal, nandun, maminamahal, minsan nagkakaroon tayo ng karamdaman, maminamahal, mga trangkaso, maminamahal, na minsan hindi mabilang yung mga trangkaso, minsan maabot po ako ng 1 buwan noon, nung hindi pa ako nakakilala. Talagang nariyan na, maminamahal, nagkakasakit yung bang lingkod, maminamahal. Binibilang ko yung linggo, buwan, maminamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal pa Jesus nung ako'y makakilala sa banal gawang ito, maminamahal. Dati-rati hindi po ako ganito kataba, persket. Napakapayat ko noon, maminamahal, dahil gumagamit nga po ako, maminamahal, pinagbabahal na gamot. Ngunit salamat sa ating pinakamahal pa Jesus, simula noong makakilala ako sa banal gawang ito. Sabi nga, ang blessing na ibibigay ng ating pinakamamahal pa Jesus, walang limitasyon, persket. Salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus. Malusog na katawan, persket, yung binagalaw niya, persket. Yung aking taba, siguro, hindi lang 4 times, persket, mga 5 times pa na pinataba ng ating pinakamamahal pa Jesus. At sa mga minamahal, sa lahat ng mga pagpapala, maminamahal, sa mga talento, maminamahal na ipinagkakalob ng ating pinakamamahal pa Jesus, persket. Yung mga talento na hindi mo na hinihiling, idinadagdag pa ng ating pinakamamahal
pinakamamahal na Panginoon. Praise the Salamat Lord. sa ating Hallelujah. pinakamamahal na Praise God. Mga wisdom, knowledge, understanding na pinagkakalob natin mga Panginoon. Praise God. Sa lahat ng mga pagpapala, lalo tikit ang pagpapalang spiritual. Ang purihang pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat, Praise God. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po muli tayo ng malakas mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother John Aquino sa kanyang pinagpalang patutuo. Amen. Purihin natin pinakamamahal pa bago po tayo magpatuloy, bago po natin ibigay mga minamahal sa ating beloved sister Miriam Reyes. Mga minamahal, tayo po muna dumako mga minamahal sa pang-apat na huling wika na winika ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Dito po sa aklat ng Marcos, mga minamahal, kabanata ay 15, talata po ay 34. Ito pong sinasabi, at ng oras na ikasyam ay sumigaw si Jesus ng malakas na tinig, Ele, Ele, lama sabatstani, na kung liliwanagin ay Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Ito po mga minamahal ay salita ng espiritual na paghihirap, mga minamahal. Salita ng espiritual na paghihirap. Sapagkat ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, bilang Diyos, siya po ay nagkatawang tao. Amen? Nagkatawang tao ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, dumanas ng talagang hindi maipaliwanag na sakit at hirap, mga minamahal. Ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, bilang pag-ibig sa atin, mga minamahal, bilang pag-ibig sa bawat isa, mga minamahal, amen? Yung pag-ibig na ibinibigay sa atin, mga minamahal, ay hindi tinanggap ng marami, mga minamahal. Amen? Yung pinag-aalayan niya ng pag-ibig, mga minamahal, yun pa yung nagpako sa kanya, mga minamahal, sa krus. Yun pa yung nagpahirap, nagbigay ng sakit, kirot, dalamhati, mga minamahal. Amen? Sa aklat po ng Isaiah 53, talatay 4 hanggang 7, mga minamahal, ito pong sinasabi, tunay na kanyang dinala ang ating mga karamdaman at dinala ang ating mga kapanglawan. Gayon may ating pinalagay siya na hinampas, sinaktan ng Diyos at dinalamhati. Ngunit siya'y nasugatan dahil sa ating mga pagsalangsang, siya'y nabugbog dahil sa ating mga kasamaan. Ang parusa ng tungkol sa ating kapayapaan ay nasa Kanya, at sa pamamagitan ng Kanyang mga latay ay nagsigaling tayo. Tayong lahat na gaya ng mga tupa ay naligaw. Tayo ay tumungo, bawat isa sa kanyang sariling daan. At ipinasan sa kanya ng Panginoon ang kasamaan nating lahat. Siya'y napighati, gayon man nang siya'y dinalamhati, ay hindi nagbuka ng kanyang bibig. Gaya ng kordero na dinadala sa patayan, at gaya ng tupang nasa harap ng mga manggugupit sa kanya ay pipi. Gayon may hindi niya binuka ang kanyang bibig, mga minamahal. Dahil sa hirap na naranasan ng ating pinakamamahal na Panginoon, kanya pong nasambit, mga minamahal, kanyang inihayag ang tunay niyang nararamdaman. Hirap sa kanyang ama, mga minamahal. Kahit nasabi ng ating pinakamamahal na Panginoon, man, bakit mo ako pinabayaan? Talagang ang ating pinakamamahal na Panginoon, kailangan tiisin, mga minamahal, iniwanan, pinabayaan ng ating, ng kanyang ama, mga minamahal. Upang, mga minamahal, amen? Upang ang sakripisyo para sa ikapagpapatawad ng sangkatauhan ay lubos na maganap, mga minamahal, upang tayo po ay maligtas, mga minamahal. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon. At isa pa, mga minamahal, yung kasalanan nating lahat, ibinigay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nasa Kanya lahat ng ating mga kasalanan. Ang ating Diyos, banal, mga minamahal, kaya't hindi pwedeng magsama ang banal, mga minamahal, at ang makasalanan, mga minamahal. Kaya't iniwan siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa atin po, mga buhay, mga minamahal, nakakaranas din po tayo, mga minamahal, ng spiritual na paghihirap, mga minamahal. Nariyan po yung may time na parang nararamdaman natin na parang iniwanan na po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon, na parang hindi na po natin maramdaman ang kanyang matamis at banal na presensya. Sinasabi po ng Isaiah 59:2 hanggang 3, mga minamahal, kundi pinapaghiwalay ng inyong mga kasamaan, kayo at ang inyong Diyos, at ang inyong mga kasalanan ay siyang nagpakubli ng kanyang mukha sa inyo upang siya'y huwag makinig.
kailangan tayong magpakumbaba sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Kung nakakaranas tayo ng mga pagsubok, merong layunin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Baka tinatawag ka na bilang mga awit, mga minamahal, bilang elder of the church, helps of the church, mga minamahal. Minsan, mga minamahal, tayo po'y dinadalisay, mga minamahal, sinusubok yung ating pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya't nararanasan natin kung minsan, mga minamahal, yung mga pagsubok sa ating buhay. Gaya ni Job, mga minamahal. Si Job, walang kasalanan, subalit siya'y sinubok, mga minamahal. Ating gayahin si Job, mga minamahal, lumakad ng may pagpakumbaba sa harapan ng ating pinakamamahal. Hindi nagreklamo, mga minamahal. Ganyan po ang nais ng ating pinakamamahal, mga minamahal. Amen? Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal. At ito po, mga minamahal, ang ika-4 sa huling wika, ang salita ng espiritual na paghihirap. Amen? Tayo na po ituloy-tuloy, mga minamahal, sa pakikinig ng pinagpalat buhay na patotoo. Kung nariyan na po ating beloved sister Miriam Reyes, atin na pong binibigay ang buong pagkakataon, ating pong pakinggan, ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat, sa ating pinakamamahal na Jesus, maganda po ating beloved brother Joshua Villaruz. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating beloved Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda at patuloy po nating inaalala ang ginitong aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako din po ay bumabati sa lahat ng beloved manggagawa at sa inyong mga beloved kapatiran, isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Hallelujah. Ako ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya sa amin sa araw-araw at sa pagpo-provide niya ng aming mga pangangailangan sa araw-araw, sa lahat ng aming sinusuot, sa lahat ng aming mga kinakain. Ako ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy na pagbibigay niya ng kalakasan at kalusugan sa akin at sa lahat ng aking buong sambahayan. At ako din po ay napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako po ay muli niyang kinahabagan at muli niyang ibinalik sa kanyang banal na gawain. Sapagkat tunay nga po mga minamahal na napakatagal na panahon na ako po ay nawalay sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. At sa aking pagkawali sa ating pinakamamahal na Panginoon, andyan talaga ang pamumuhay na makasanlibutang gawain, mga minamahal. Andyan po ang mga bisyo na hindi ka nais-nais, mga minamahal, ang mga pagsuot ng walang kabanalan, mga minamahal, mga pagmumura, mga kalayawan sa buhay, na andyan po na talagang noon mga minamahal, talagang napakahilig ko ng aking mga kaibigan sa mga nightlife, mga minamahal na mga ganitong oras po, talagang andyan pa kami sa mga lansangan, mga minamahal. Hallelujah. At lubos-labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat ako'y muling naabot ng panalangin ng ating beloved dearly Pastor Wildy Estrada Almeda at lubos-labis ko pang pinapasalamatan na ako'y muling kinabagan na ating pinakamamahal na Panginoon. At isa po sa mga kadahilan ng mga minamahal na hindi pa ako nakapagpatuloy din po sa paglilingkod. Talagang andyan po na ang pagsusod ng may kabanalan, mga minamahal. Talagang noon po mga minamahal, talagang hindi ko po kaya mga minamahal sapagkat noon po mga minamahal, nung ako'y dumadalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, andyan talaga na may dala po akong ekstrang pamalit at sa pag-uwi ako pa ay dumadaan sa mga department store pupunta ako sa mga comfort room para magpalit doon mga minamahal sapagkat nahihiya nga po ako minamahal na ako ay makita ng aking mga kilala sa ganitong kasuotan, mga minamahal. Ngunit yan po ay
nung ako'y kinabagan ng ating pinakamamahal na Jesus na kanyang ibinalik sa kanyang banal na gawain, ako po ay lubusang binago ng ating pinakamamahal na Jesus at kanyang ipinakita mga minamahal na ang pagsuot ng may kabanalang ay kaaya-aya mga minamahal. Hallelujah. At ako din po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na po Jesus. Way back 2010 po mga minamahal, nung ako po ay na-diagnose na mayroon po akong thyroid cancer minamahal. At at ang sabi ng aking doktor minamahal, sa dako ng Bila for mga minamahal, andyan po na sabi niya, hindi daw po ako pwedeng umalis ng Pilipinas, mga minamahal, sapagkat that time po minamahal, ako po ay nangingibang bayan, nangingibang bansa minamahal. At sabi niya sa akin, hindi ko masabi kung sa 2 taon ikaw ay mabubuhay pa, sapagkat yung tumor na nakita sa aking thyroid minamahal ay malignant minamahal. At isa pa mga minamahal, ito po ay binayopsi minamahal sa pamamagitan ng needle aspiration minamahal. At kung sabi nila kapag ang isang tumor minamahal ay nagalaw minamahal, lalo po yung mas mapapabilis yung pagkalat minamahal, sapagkat nasaktan nga po yung bukol minamahal. Ngunit sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na po Jesus, mga minamahal, sapagkat yung time na yun mga minamahal, ako pa po inalalamig sa ating pinakamamahal na po Jesus. At nung time na nalaman ko na mayroon po akong thyroid cancer po minamahal, talagang ako po ay napaiyak sa ating pinakamamahal na po Jesus, sapagkat nung time na yun maliliit pa po ang aking mga anak mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, napakabata ko pa, ako ay kukunin mo na. Sabi ko sa isip ko, tapos hindi pa ako nakakapaglingkod sa iyo sa mahal na Panginoon. Sabi ko nung time na yun sa isip ko po. At nung time na yun mga minamahal, meron po akong hawak na financial minamahal upang magpa-opera minamahal. Ngunit sinabi po ng aking tita, sapagkat yung tita po na siya pong nagbunga po sa akin mga minamahal sa dako ng Baguio minamahal, sabi niya, bakit hindi mo subukan muling dumalo at mag-ali ka ng pag-aayuno, sabi niya sa akin. At nagpa-counsel nga po ako sa dako ng Baguio minamahal, at yun nga po ang sabi sa akin minamahal. At nung time na yun mga minamahal, at talagang umpisa na po ng aking pagdalo-dalo minamahal, hanggang sa natuto na po akong mag-alay ng pag-aayon ng mga minamahal, at patuloy na dumalo na minamahal ng 3 beses sa isang linggo minamahal. At natuto na rin po kami magpuri minamahal sa tahanan minamahal. At sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Jesus, ang aking karamdaman na thyroid cancer minamahal, wala noon 2010 minamahal hanggang sa kasalukuyang taon mga minamahal, andyan pa rin po minamahal ang aking kaisa-isang buhay na taglay-taglay ko pa rin minamahal. At andyan po na gradual healing po pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya't lubos-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus, na kung ako po'y natuloy na mga ibang bansa minamahal, hindi ko po alam kung saan po ako pupulutin mga minamahal. Sapagkat nung time na yun minamahal, nung ako'y nawalay sa ating pinakamamahal na napakagulo po ng aking buhay. Andyan po talaga na sobrang kalayawan mga minamahal nung ako ay nasa makasanibutang gawain minamahal. Kaya hindi po ako magsasawa na pasalamatan ng ating pinakamamahal na Jesus, ang himala na ginawa niya sa aking buhay, sapagkat may plano pala ang ating pinakamamahal na Jesus na siya ay aking paglilingkuran pa minamahal. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, dahil hindi man karapat-dapat, ngunit kanyang minarapat upang magamit sa kanyang banal na ubasan upang maging isa sa kanyang mga awit. Hallelujah. At
ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat ng pagpapala, sa mga biyaya na pinagkakaloob niya, mga minamahal, at sa pagpapalang material, financial, physical, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kahit hanggang hindi na lang po, ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Alahan magsabi ng praise the Lord. Amen. Purihin natin pinakamamahal Panginoon. God bless sa pinagpalang patong ating po beloved Sister Miriam Reyes. Salamat sa ating mahal Panginoon sa kanyang kabutihan sa buhay ng ating mahal kapatid. Amen. At tunay nga minamahal na ang bawat isa sa atin, ang ating paglapit sa ating pinakamamahal Panginoon, yung patuloy nating paglilingkod na ito, pagtitiwala at paglilingkod sa ating mahal Panginoon ay may naghihintay na pagpapala sa bawat isa sa atin. Hindi lang sa aspektong physical, material, financial, higit sa lahat sa spiritual, yung tayo ay makatiyak sa kaligtasan, buhay na walang gan sa kalangitan. Sa po natin mga sa buhay. Amen. Tulad na ating mga kapatid, ay gayon na lamang ang himala ng mahal Panginoon, bagamat siya may karamdaman noon, magulo ang buhay, pero nung siya po ay lumapit, maglingkod sa ating pinakamamahal Panginoon, nagtamo siya ng kaayusan, ng pawapala at kagalingan, higit sa lahat kaligtasan, buhay sa ating mahal Panginoon. Palapakan natin ang ating pinakamamahal Panginoon. Praise the Lord. Amen. At bago tayo patuloy, patuloy naman kahabagan natin mahal Panginoon sa kapitulutan lamang na ating pong beloved preacher, Kuya Bubunya, ko po yung nagpapabuo ng pinamataas na pagpuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba para lamang sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord! Amen. Palapakan natin ating mahal Panginoon. At siyempre, dobling paggalang at pagbati ng madaling araw sa ating pong beloved evangelist, Pastor Willie Estrada Almeida, ang huling propeta ng ating mahal Panginoon sa ating kapanahunan. At hindi po natin makakalimutan ang mga turo ng isang aral natin pong minamaginagal na Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanilang pong beloved children, sa ating pong minamahal na mga pastor workers sa dakong ito, sa ating pong minamahal na elders, sa ating pong nakasama, sa inyo man po mga minamahal, datihan man, isang madaling araw po sa ating lahat, at gayon din sa ating mga bisita, ng mga baguhan na ating nakasama sa oras ito sa pupuri sa mga Panginoon. Kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At syempre sa ating mga Facebook viewers, sa ating YouTube viewers po, mga minamahal, isang palang madaling araw po sa inyong lahat, at patuloy ninyong pag-iisa sa kapitulo at ating beloved preacher, yung aking beloved tita from Montalban, mga minamahal, ay gayon na lamang ang kailangan pag-isa sa bawat isa atin. Sabi nila lagi, mga minamahal, sila nag-chat at sabi nila, napakapalad natin dito. Tayo ay may kalayan dahil sila sa Rizal, sa Montalban, at grabe ang curfew daw doon alas 6, pero sa atin sasagawa tayo ng paglilingkod ito sa ating mahal Panginoon. Tayo po ay may kalayaan compare sa kanilang naranasan mga minamahal. Tayo po ay malayang-malaya magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At mga minamahal, tayo po muna magtawag ng isa po mga minamahal na magpapasalamat sa ating mahal na Panginoon, at saka po natin ipagpatuloy yung pakikinig po ng panglima po mga minamahal na huling salita natin mahal Panginoon doon sa 7 last words po mga minamahal natin mahal Panginoon habang siya ay nabayubay sa krus ng Kalbaryo. Amen. Palapakan po muna natin ating mahal Panginoon, at nawa po mga minamahal ay ating nasusundan yung una, pangalawa, pangatlo at pang-apat na uling wikan ating mahal Panginoon doon sa 7. At alam po natin yung naunawan po natin yung mensahe na naisiparating ng mahal Panginoon. Alam natin na yun ay hindi po literal, may naisiparating ang mahal Panginoon sa atin. Amen? At magtawag muna tayo ng isa, mga minamahal, bago tayo dumako doon sa panglima naman po na huling salita ating mahal Panginoon. Ating pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved brother Joshua Villaruz. Ating pong pakinggan kung paano po siya pinagpala ating mahal Panginoon. Sundan sila na ating pong beloved sister Avelina Rosario. Amen.
Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba at pagparangali para lamang sa ating dakilang Diyos sa buhay, sa ating Praise the Lord, pinakamamahal amen. na Panginoong Jesus at aking di pinapabot ang aking dobleng pagalang sa ating beloved and honorable evangelist pastor Wildy Estrada Almeida, sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved mama, dear beloved assistant pastor Lina C. Almeida, and their beloved children, at sa lahat ng mga beloved elders, sa mga beloved pastor workers, at sa inyong mga minamahal na kapatiran. Ako'y nagpapabot ng hugpalang umaga o madaling araw sa ating lahat, at ganoon din sa inyong mga beloved Facebook live streaming viewers na patuloy na sumusubaybay sa gawain ng ating pinakamamalapit na Jesus. Aking hindi nga binabati kayo kung anong mga oras na sa inyong lugar ngayon, mga minamahal. At ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamalapit na Jesus sa patuloy na pag-ingat sa aking beloved mother, yung trabaho sa ibang bansa na rin, ang patuloy na kalakasan, kalusugan na ipinagkakalob ng ating pinakamamalapit na Jesus, maging sa pag-iingat, mga minamahal sa Kanya, sa pagkahawa ng, mula sa coronavirus. Nariyan ang patuloy na protection na ipinagkakalob ng ating pinakamamalapit na Jesus, maging sa aking buong pamilya, sa aking sambahayan. Nariyan ang patuloy na pag-provide sa aming pang-araw-araw na pangailangan sa pagigat sa amin, mga minamahal. At ganoon din, pinagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung nakarang Miyerkules lamang, sa kahabagan lamang ng ating dakilang Diyos sa buhay, ako at ang kasama ng isa nating beloved elder, kami ay kahabagan natin pinakamamahal Panginoon Jesus na atasan ng ating beloved ordained preacher na pumunta roon, mga minamahal. At kagalakan namin, mga minamahal, na makadalo muli doon, mga minamahal, dahil sa pagsasaguan ng midweek service doon, mga minamahal. Meron din kaming sa kahabagan ng pinakamamahal Panginoon Jesus, merong mga kasamang mga baguhan doon, mga minamahal, na talagang willing na magpabautismo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kahabagan lamang ng ating dakilang Diyos sa buhay. At ganoon din, aking pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na mula sa pagpunta namin doon hanggang sa aming pag-uwi, nariyan ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos sa buhay. At pinagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil bagaman hindi man karapat-dapat tumanggap ng mga pagpala na patuloy namin tinatamasa na aking buong pamilya sa bahayan, nariyan ang patuloy na kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging sa patuloy niyang paggamit sa inyong banglingkod, bagaman hindi man karapat-dapat ay kanyang patuloy na kinakahabagan at ginagamit sa kanyang banal-lubasan bilang isang mga awit. Kaya lahat ng kapurihan, pagdadakila, pagsamba at pagparangali para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Palapakan po natin minsan pang ating mahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Salamat sa ating mahal na Panginoon sa papapalang yan sa buhay nating mahal kapatid, at gayon din sa mga kaluluwa po mga minamahal na talagang sila po ay lumalapit sa ating mahal na Panginoon kapag kanilang mapakinggan ang dalang ibanghelyong kaligtasan ng mga taga Jesus Mary Crusade International Ministry sa pangulipangan ating mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida, ay malaking kagalakan sa ating mga puso na may mga kaluluwa po na sumasampalataya at lumalapit sa ating ipinapakilalang Diyos, ang walang iba ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At tunay yan po ay pagpapalang maminamahal, sabi nga ng Biblia po, maminamahal, na alalahanin lagi natin ang panunumbalik ng isang kaluluwa ay libo-libo laksalaksang mga anghel ang nagkakatuwaan sa langit at nagtatakip ng maraming kasalanan. Kaya salamat sa ating mahal na Panginoon sa patuloy niyang pagsama sa atin sa ganyan sa krusada, sa paghahayo, sa banal na gawain. Amen. God bless po muli sa pinagpalang patuloy ating pong beloved brother Joshua Villarus. At bago natin ibigay ang bupato sa ating beloved sister Avelina Rosario, tayo po idarak mga minamahal dito naman po sa panglima na salita na ating malapin doon sa huling pito po na kanyang nabanggit mga minamahal habang siya ay nakapako sa krus ng Kalbaryo. Amen? At dito mo mga minamahal, mababasa po natin dito yung panglima na wika ng ating pinakamamahal na Panginoon dito po sa Juan, ang kabanatay 19, ang talatay 28, ang sabi rito, mga minamahal,
Pagkatapos nito, pagkaalam ni Jesus na ang lahat ng mga bagay ay naganap na nga, upang matupad ang kasulatan ay sinabi, nauuhaw ako. Ayan mga minamahal, ang panglima na binanggit na salita ng ating malapay noon habang siya ay nabayubay sa krus ng Kalbaryo, ang katagang nauuhaw ako. Amen? Kung mapapansin natin mga minamahal, ay sabi rito upang sa kaganapan ng kasulatan ay mangyari sa buhay ng malapay na Jesus mismo yung sinabi ni Haring David po, mga minamahal, abang siya ay nagpupuri sa malapay noon, ay sabi rito sa awit 69, entrada 21, binigyan naman nila ako ng pagkaing mapait, at sa aking kauhawan ay binigyan nila ako ng suka na mainom. Alam po natin mga minamahal na nung ang malapainom po dito mga minamahal ay siyempre sa loob ng 6 na oras mga minamahal na nandoon yung pag-suot sa kanya ng koronang may tinik, yung paghampas sa kanya mga minamahal, yung pagbubuhat ng mabigat na krus, yung 3 beses na siya po ay matumba. Napakalayo po, minamahal ng talagang nilakad ng malapay habang pasan-pasan ng krus. Sino ba naman minamahal ang hindi mapapagod? Amen? At alam natin, minamahal, tayo man din ay talagang isa yan sa kinakailangan natin na mabigyan ng pansin sa ating buhay. Yung kapag tayo ay nauhaw, ay kailangan ay makainom tayo, minamahal, upang hindi tayo tuluyan na manghina. Subalit ang malapainom, minamahal, sa senaryong ito, minamahal, ay hindi lamang tungkol ito sa literal, minamahal, na nararamdaman ng malapay noon. Hindi lamang sa pisikal na aspekto ang nais ng malapay na siya ay nauhaw. Alam niyo mga minamahal, ang malapay noon ay yung pagbanggit ng malapay na nauuhaw ako, bukod sa matupad ang kasulatan, ito ay sabi nga mga minamahal na mga Bible scholar, mga minamahal, ito ay agonizing word po mga minamahal. O ito yung panagho, yung pagsigaw ng ramdam na ramdam ang sakit, mga minamahal. Ang malapay noon, mga minamahal, ay imagine, walang ibang layunin ang mabait na Diyos. Siya'y nagkatawang tao, nabayubay sa krus ng Kalbaryo upang ikaw at ako at ang mga darating pang henerasyon ay magkaroon ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Amen? Nangaral ang malapay noon, nagbangon ng mga patay, nagpagaling ng may mga karamdaman, nagpalakad sa pilay, pinadilat ang mga bulag, pero sa lahat, sa likod ng ganong kabutihan ng Diyos, masakit sa parte ng Diyos, mga minamahal, na yung may mga tao doon na siya ay talagang inalipusta. Sinabing siya ay makasalanan. Grabing pagkadalamhati ng Diyos, kanyang nabanggit ang katagang nauhaw sapagkat uhaw ang Diyos sa pag-ibig ng tao. Uhaw ang Diyos sa pananampalataya ng sanlibutan. Kung sana sila lamang ay sumampalataya na siya ang Kristo, sila ay magkakaroon ng kaligtasan, magkakaroon ng kagalingan sa mga karamdaman. Ayun ang naisip natin ng mga nauuhaw ang Diyos sa puso ng mga tao na sa Kanya ay lumapit, maglingkod, ibigay ang kanilang oras. Amen? Hanggang sa oras ito, mga minamahal, alam natin ang sitwasyon na mayroon tayo. Talagang limitado ang kilos, ang galaw ng mga tao.
partikular na doon talaga sa lugar na ngayon ay talagang may tinatawag mga minamahal na bubble wrap, mga minamahal. Uhaw ang Diyos na kung sana itong pagsubok, karamdaman, pandemya, kabiguan ay maging dahilan upang lumapit sa Diyos, tuloy yun pa yung naging dahilan na lumalayo sa Diyos ang mga tao. Ipinagkakait ang kanilang sarili sa paglapit sa Diyos. Kaya nauuhaw ang malapaynoon. Amen? Tulad natin, mga minamahal, tayo ay uhaw din. Alam natin yung katagang uhaw. Nababanggit natin yan, mga minamahal. Uhaw tayo sa katotohanan, partikular sa mga mundong bagay, mga minamahal. Amen? Merong talagang nariyan yung katiwalian. Nauuhaw tayo sa katotohanan, sa pagkakaroon ng pantay na karapatan, yung hustisya. Nauuhaw tayo, mga minamahal, doon din sa kapatawaran na bumumula sa tao na nagawan natin ng pagkamali. Kung paanong gayon daw tayo, mga minamahal, nakadarama ng gayong bagay, lalo pa kaya ang Diyos nung panahon na yan, na siya ay imagine, mga minamahal, ipinako sa krus ang mabait na Diyos, walang kasalanan, pero inalipusta, inalimura, mga minamahal. Kaya yan ang binanggit ng mahal Panginoon, na uhaw ang Diyos, hindi lamang dahil sa literal na siya ay pagod, kundi nais ng Diyos, panawagan ng Diyos sa mga tao, na habang may panahon pa tayo ay lumapit sa Kanya. Sabi nga ng mahal Panginoon, sa totoo lang, ang Diyos, siya yung living water. Amen? Amen, mga minamahal? Dapat sana malaman ng tao na walang ibang tubig na nagbibigay buhay, kundi ang paglapit kay Kristo. At yan nawa ang kauhawan ng tao, mga minamahal, yung hanapin ang totoo at mabait na Diyos, walang ibang ating mahal na Panginoon Jesus. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon, at magsabi ng praise the Lord. Amen. Kaya yan po, mga minamahal, ang panglima po, mga minamahal, sa huling pitong wika ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Naway ating po yung nasusundan, mga minamahal. At tayo po, mga minamahal, ay magpatuloy na po, mga minamahal, sa pakinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved Sister Avelina Rosario. Ating pong pakinggan kung paano po sila pinagpala ating mahal na Panginoon. Sundan sila na ating pong beloved Brother Judel Aquino. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagbati, pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ganun din po sa beloved mga Hallelujah. Evangelist Wilde Estrada Almeida. Ganun din po sa kanilang mga anak, Apo Manugang. At ganun din po ating inaalaala at turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lena C. Almeida. Ganon din po sa beloved mga manggagawa, pinangasiwahan na ang ating beloved ordained preacher. Ganon din po sa beloved mga elders, beloved kapatiran, datihan o baguhan man. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang hindi ko pagsasawaan itong pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Dati-rati rin po talagang nung wala pa po kami sa ministeryong ito'y talagang pag yan ay sinusumpong ng aking pananakit ng ulo ay talagang napakasakit talaga. Hallelujah. Praise the Lord. Talagang maghapon ko po yan napakasakit. Ngunit nung na-sweet ko po yung television namin, talagang nandyan ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 6 na buwan ko po yan sinusubaybayan. Talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya.
Hallelujah, praise the Lord. Hinanap po namin ang gawaing ito na tagpuan po namin dyan sa Lukban Street. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong pananakit ng ulo, stand pong pinagaling ng pinakamamahal Amen. na Praise the Lord. Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na mga anak nung maliliit pa sila. Sunod-sunod po silang nagkakasakit. Halos hindi ko po alam kung saan ko po sila dadalhin. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Yesus, nung nandito po na po kami sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, yung karamdaman po nilang sakitin ay talagang pinawi ng pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord, amen. Yesus. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Napakabait ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Dahil, hallelujah, praise the Lord. Siya po ang inaasahan namin mula noon hanggang sa mga oras na ito. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya sa aming buong sambahayan. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Totoo po siyang buhay sa ministeryong ito'y talagang Amen. siya po ang inaasahan na namin mula noong hanggang sa mga oras na ito. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa pagpapalang material, financial, physical, at higit sa lahat sa spiritual nagpapapala. Ang lahat ng kapuray pa sa salamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal. God bless sa pinagpanampatawang ating po beloved Sister Avelina. Rosario, salamat sa ating Panginoon sa kanyang papala sa buhay din ating mahal kapatid mo minamahal. At bago tayo patuloy mo minamahal, tayo po muna tumayong lahat. Tayo po magpuri sa ating mahal Panginoon. Ating pong ipagpag ating mong inantong na diwa. Amen. Salamat po Panginoon ko sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang maigaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala mo, ano ang maigaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami iyong kukunin na, at namin ka na makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Kami ay aawit, sana kayo ay makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Praise the Lord! Glory! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Lahat ay mayroong tutuhan, mahirap o mayaman.
sarap umawit, awiting bakalangit. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galang ligaya. Praise the Lord! Hallelujah! Glory! Nagbubunyi pati ang El sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting bakalangit. Praise the Lord! Hallelujah! Kasal, ano bang awiting bakasal? Ang buhay namin naglulusang, ngunit ngayon'y masilan at masaya. Magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting bakalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid na di kayang tumbasan. Ano bang awiting bago sa lutan? Ang buhay ngayon ay nagulusa, ngunit kayo'y masiglan at masaya. Magmula nang si Jesus ay makilala, o si Jesus ay darating na kapatid. Praise the Lord! Glory! Hallelujah! Hallelujah! Sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay parusahan doon sa malaki. Si Jesus ay darating na, kapatid at kakanaman, kasalanan ay iwasin. Praise the Lord! Langit ang tumulo sa bibig natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman, doon sa malaking hukuman, doon sa malaking hukuman. Praise the Lord! Amen! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po mo minamahal ay patuloy sa paghinang mga buhay. Pinapahal pa ito. Kung handa na po ating mga beloved brother Judel Aquino, atin na pong binibigay ang pupatong sa kanila. Sundan sila ating pong beloved sister Loretta Bacanime. Palakpakan po natin minsan pa ang ating mahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Amen. Praise the Lord. Pinakamataas sa pagpuri, pagluwalhati, pagdakilay tanging sa ating pinakamamahal na Amen. Jesus Praise po the lamang. Ako rin po yung nagpapabot na dobleng paggalang at pagbati po ng isang mapagpalang madaling araw na po sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, maging sa patuloy na pag-alala ng mga ginintong turo at aral po ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, maging sa kanyang mga beloved children at sa ating pong makapiling na beloved elders at sa ating pong mga beloved workers, sa pangasiwa po natin beloved ordained preacher at sa inyo pong mga beloved kapatiran, baguan mahaudatian, maging sa ating mga beloved live webcast viewers, ako pinagpapabot na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat po mga minamahal sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagkakataong itong muli na maihayag ko po ang mga himala at kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus sa aking buhay, mga minamahal. Andyan na sariwain ko po mga minamahal nung ako po'y bata, mga minamahal, na nagkaroon po ako ng sakit na asma, mga minamahal, na siyang nagpahirap po sa akin magmula nung ako'y sanggol hanggang sa pagtungtong ko po sa elementary. Mga minamahal, andyan ang sakit na yan na asma na talagang hindi normal, mga minamahal na asma, mga minamahal, dahil sinasabi niya, mga minamahal, pag nasa edad ka ng mga 10 years old, mga minamahal, andyan na mawawala na yung asma, mga minamahal. Ngunit sa akin, mga minamahal, talagang napakatagal na panahon ko pong tinaglay ang sakit na yan, mga minamahal, andyan na buong akala ko po, mga minamahal, nung ako pa po'y grade 4, mga minamahal, andyan na buong akala ko po magdadrop out na po ako sa klase dahil andyan na madalas na po kung absent, excuse na lang po, mga minamahal. Andyan na umabot po ng 3 weeks po, mga minamahal, hindi na po nakakapasok, nahuhuli na po ako sa mga
sa mga paaralan, mga minamahal, andyan na maging sa mga gawaing bahay, ay hindi na po ako naasahan, mga minamahal, maging sa pakipaglaro sa aking mga kaibigan, at mga pinsan, mga minamahal, ay hindi ko po magawa dahil limitado po lahat ng aking kilos, mga minamahal, dahil andyan na pag napagod na po ako, mga minamahal, andyan na hinihingal na po ako, mga minamahal, andyan na sa paghanap po ng kagalingan ng buong pamilya namin, mga minamahal, dahil sa sakit kong asma, mga minamahal, andyan na hindi lang po isa o dalawang albularyo ang aming nilapitan, mga minamahal, ngunit andyan na wala pong kagalingan, mga minamahal, maging sa mga doktor, mga minamahal, ilang mga doktor na rin po, mga minamahal, ang aming nilapitan, andyan na pansamantalang kagalingan lang po ang aming nakakamtan, mga minamahal. Ngunit nung mga panahon, mga minamahal, na ako po'y tumanggap sa bautismo sa tubig sa pangalan po natin pinakamamalapit ni Jesus, andyan kagad ang katugunan, mga minamahal, at kagalingan ng aking karamdaman Praise na the talagang Lord, tapos po ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamalapit ni Jesus, mga minamahal. Andyan na pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamalapit ni Jesus, mga minamahal, sa isang taon muli na bagamat nandyan na kasama natin ang COVID-19 na to, mga minamahal, ngunit pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamalapit ni Jesus dahil magmula nung lumitaw ang sakit na to, mga minamahal, hanggang sa mga oras na ito, ay hindi po kami pinabayaan na ating pinakamamalapit ni Jesus, mga minamahal. Andyan ang kanyang pag-iingat sa bawat isa sa atin, mga minamahal, lalo na po sa buong pamilya namin, na kami po'y pinangingatan, mga minamahal, at higit sa lahat, kami po'y pinagpala, mga minamahal. Andyan na bagamat nariyan pa rin po ang COVID na yan, mga minamahal, maging sa kahigpitan, mga minamahal, andyan sa patuloy lang po na habag natin pinakamamalapit ni Jesus, kami po nakakadalo ng 3 beses sa isang linggo, mga minamahal, kaya pinapasalamatan Praise po the namin Lord. yan sa ating pinakamamalapit ni Jesus, maging sa pag-iingat sa buong pamilya namin at sa pagpo-provide po ng lahat ng aming mga pangailangan, mga minamahal, at pinapasalamatan ko rin po sa lahat sa ating pinakamamalapit ni Jesus ang lahat ng mga pagpapala na pinakakalab sa buong pamilya namin, magmula sa mga pagpapala ng pisikal, pinansyal, higit sa pagpapalang espiritual, at maging hindi man po karapat-dapat sa patuloy lang po na habag na ating pinakamamalapit ni Jesus, nagagamit po ako sa kanyang banal na gawain. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuriang pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord, amen. Purihin ang ating pinakamamalapit. God bless, pinagpalang patuloy. Ating po mga kapatid, ating po beloved brother Judel Aquino, salamat sa ating malapay noon. Totoo nga, mga minamahal, na isang taon na kung ating alalahanin, mga minamahal. Ito yung panahon, ngayon po, mga minamahal, ay April 3 po, mga minamahal. Ito yung parang mga minamahal na talagang tayo ay nalagay sa extreme enhanced community quarantine, mga minamahal. At hirap na hirap tayo, talaga mga minamahal, na makadaan na kapulisan dyan sa checkpoint po, mga minamahal. At bawat isa atin talaga, mga minamahal, ay kanya-kanya po talagang pinaisip na mga noon na paraan kung paano tayo maaring makadalo sa gawain ng malapay noon. Amen. Ang ilang talagang naglalakad, ang ilan po, mga minamahal, talagang sa sasakyan, mga minamahal, talagang siyempre nung time na yun, mga minamahal, talagang tinitignan nila, bawal yung marami, yung iba talagang nagtatago sa kanilang sakyan, yung iba, mga minamahal, inaagahan tayo ng mga minamahal o gawain ay napakaaga natin. Amen? Kapag tayo ay makadalo dito, mga minamahal, grabe ang ating kagalakan. Para sabi nga natin, mga minamahal, para tayong bilanggo, na wala naman tayong kasalanan, tayo ay nakatakas at ganoon na ating kagalakan. At lahat ng yan, mga minamahal, na ating pinagdaanan, mga minamahal, lalo na yung malaking pagsubok sa ating buhay espiritual, yung talagang hindi natin na masyadong inisip ano ang magiging ating kalagayan, basta ang malaga sa atin yung makadalo lang sa gawain ng malapay noon, yung mapapurihan lang ang malapay noon, ay sapat na sa atin. Masayang-masaya na tayo, mga minamahal. Imagine, magmula noon hanggang ngayon, mga minamahal, isang taon at ilang linggo na po, mga minamahal, ay gayon na lamang tayong patuloy na pinag-iingatan malapay noon. Nakalampas tayo sa ganyan po, mga minamahal. Amen. At ang bawat isa atin may kanya-kanyang patututulan ng ating mga kapatid ay nariyan sa atin pong buhay. Totoo ang sabi ng Biblia
na ang mahal na Panginoon lagi nating tandaan na ang Diyos ay nagbibilin sa kanyang mga anghel upang ang bawat isa sa atin sa lahat ng ating lakad ay nandun lagi ang patnubay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan natin ang ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Salamat sa ating mahal na Panginoon. Tayo po yung patuloy mong minamahal at naman pong ibinibigay ang bupato sa ating beloved Sister Loretta Bacani. Ating pong pakinggan ko paano po sa pinagpala ating mahal na Panginoon. Sundan sila ating pong beloved brother Januel Braganza. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwawalhati, pagdadakila para lamang sa Panginoon. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang sa minamahal na pastor na si Wilde Estrada Almeida, ang tagapagturo at aral ng ating beloved ng assistant pastor na si Lina C. Almeida, lahat po ng mga manggagawa, beloved Olden Preacher na si Buboy Neal, at sa kanyang anak na Sister Divine, beloved children, lahat po ng mga kapatiran, baguhan man o datihan, magandang umaga na po sa inyong lahat. Ako po'y napupuri at napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nung hindi ko pa nakilala ang mahal na Panginoon Hesus, marami po akong sakit sa karamdaman, minamahal. Andyan po na insomnia, high blood, diabetes. Mataas po ang kolesterol, ang aking pangangatawan, rayuma. Lagi po ako sa doktor, minamahal. Albularyo, wala po akong kagalingan, minamahal. Nung tinanggap ko po ang bautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, unti-unti po akong pinagaling ng ating Praise the Lord, pinakamamahal na Panginoon Hesus. Alam niyo, minamahal, nung ako'y nagwali sa kapagiliran po namin, nabangga ko po yung maliit na kawayan, tumama dito sa sentro ng aking mata, minamahal. Talagang hinawakan ko po yung mata ko sa sobrang sakit, minamahal. Ang ginawa ko po, nagsumamo po ako sa mahal na Panginoon Hesus at nagsisi sa nagawa kong kasalanan. Sa oras na yun, minamahal, nakatulog po ako. Nagising po ako, minamahal. Umaga na po. Tinignan ko po yung mata ko sa salamin. Sa una't dalangin ng minamahal na pastor na si Wilde Estrada Almeida, nawala po yung pulang-pula at sobrang sakit, minamahal. Kaya papasalamat po ako sa mahal na Panginoon Hesus sa binibigay niyang kagalingan po sa akin. Ang pagbibigay susi ng pagpapala. Pagpapalang pinansyal, physical, higit sa lahat sa spiritual. Magpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Hesus sa pagpo-provide po sa aming pangangailangan. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Hesus sa kalakasan na ibinibigay po sa akin. Kaya lahat ng kapurihan, pasasalamat, tanging Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan natin ating mga Panginoon sa pinagpalagay patungkol ating pong beloved Sister Loretta Bacani. Salamat sa ating mga Panginoon sa pagpapalat at pagpagaling sa karamdaman ating mga kapatid. At tayo po, mga patuloy na po. Atin na pong ibinibigay ang pumato sa ating beloved brother Januel Braganza. Ating pong pakinggan kung paano rin sila pinagpalat ating mga Panginoon. Sundan sila ating pong beloved Sister Elisa Munta Cruz. Amen. Amen, praise the Lord po. Ang pinamataas na pagpupuri, pagluwalhati, ko lang po sa ating pinakamamahal. Praise po lamang, praise the Lord. Po yan, nagbibigay na doble paggalang po sa ating beloved pastor, Wilde Estrada Almeida. At ating pong inaalala mga turut aral nating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. Sa pong Almeida children, sa ating mga beloved workers, yung po mga kapatiran, po yung mabati na po ng isang madaling araw na po siya lahat. Amen, praise Lord. Po yan, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Na muli ako po binigyan niya ng pagkakataon na upang muli siya ay aking pasalamatan sa kanyang mga dakilang gawa. Amen, praise Lord. Ako po yan, nagpapasalamat una-una sa kalakasan ng pinagkakalab ng ating pinakamamahal na Jesus.
sa pagising ko hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal. Yan yung kalakasan na pinagkakalob ng ating pinakamamahal pa Jesus at sa pinagpapasalamat mga minamahal sa pag-iingat niya sa amin sa punta dito ng maluwalhati mga minamahal na bunga po dyan na po naghihipik na naman po silang mga minamahal. Diyan yung ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah, nag-iingat sa kanyang mga anak. Hallelujah po, nagpapasalamat sa mga po ako'y kinabaga na gamitin sa kanyang balabasan bilang isang mga awit. Ako pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Jesus sa mga pagpapalang pinagkakalob niya sa amin sa araw-araw sa mga pagpapalang pisikal, financial, tigit-tigit sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lang po ang pagpapasalamat at pagdadakila ay ako lang po sa ating pinakamamahal at wish po lang in praise Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin natin malapit. God bless sa pinagpalang patungay ating pong beloved Brother Januel Braganza sa ating malapit sa pag-iingat po. At tunay mo minamahal lagi nating isipin mo minamahal na itong simpleng salitang itong pag-iingat ay napalaking pala sa bawat tao po mga minamahal, lalo na sa mga Kristiyano. Amen. Dahil ang patuloy kalusugan, kalakasan at ang mahabang buhay ay dyan po mga minamahal, nagsimula po mga minamahal upang tayo makapagpatuloy sa ating lagbayin sa mundong ito mga minamahal, patuloy makapaglingkod sa malapay noon at siyempre po mga minamahal ay isa kataparan ating mga gawain po mga minamahal dahil kung tayo ay pabayaan ng ating malapay, wala ang proteksyon ng ating malapay noon, wala ang paggagabay ng ating malapay noon, ay siyempre po mga minamahal ay wala po ang mga bagay na meron tayo unang-una ang ating pong buhay. Kaya dapat lamang natin pasalamatan ang ating malapay noon sa kanya kakabuti sa patuloy ng pag-ingat sa bawat isa atin. Palapakan po natin ang ating pinakamalapay noon. Amen. At tayo po tuloy-tuloy na mga minamahal. Atin na pong ibinibigay ang pumatang sa ating po beloved Sister Elise Samunda Cruz. Atin pong pakinggan kung paano rin po sila pinagpala ating malapay noon. Sundan sila ating pong beloved Sister Pressy Benitez. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumabati po ng magandang madaling araw na po sa lahat po ng ating mga beloved brethren, sa lahat po ng ating mga beloved elders, sa lahat po ng ating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Brother Boboy Nira, at sa kanila pong beloved daughter. At dobling pagalang po sa atin pong beloved evangelist, Pastor Weldy Estrada Almeida, at sa kanila pong mga beloved children. And we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. At ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri po, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil tunay po na napakabuti po na ating pinakamamahal na Jesus dahil kami po ng aking buong sambahayan ay kinahabagan po niya na amin po siyang makilala dito mga minamahal dahil tunay nga po mga minamahal, 3 pong sekta ang aming pinanggalingan noon subalit hindi po namin kilalang ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po na napakabuti po na ating pinakamamahal na Jesus dahil napakadami pong tao sa mundo mga minamahal, ngunit isa po kami sa kinahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus bagamat hindi po kami karapat-dapat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil tao po kami makasalanan ng aking buong sambahan, ngunit kinahabagan po niya kami kaya labis ko pong pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Jesus dahil kami po'y kanyang kinahabagan at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil tunay po, dati-rati po mga minamahal, ako po ay may sakit na chronic depression, demon possessed, nababaliw mga minamahal. Tunay po na ang sakit ko pong ito ang dahilan kung bakit ko po nakilala ang ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po mga minamahal, ang sakit ko pong ito ay hindi kayang pagalingin ng doktor at ng gamot mga minamahal. Tunay po mga minamahal, 3 sekta ang aking pinanggalingan mga minamahal, ngunit hindi po tumutugon ang Diyos mga minamahal. Tunay po na ang mga malalaking ribulto sa loob ng simbahan, mga Diyos-Diyosan, mga minamahal, mga image, tunay po na hindi po sila tumutugon mga minamahal.
tunay po na dumalo po ako sa 2 sekta mga minamahal para makamit ko po ang aking kagalingan dahil sa aking pinanggalingan na reliyon, hindi po tumutugon ng Diyos mga minamahal. Kaya dumalo po ako sa Marriage Encounter Group at sa ibang iglesia ng Diyos. Tunay po na sa Marriage Encounter Group mga minamahal, mayroon po silang seminar, Life in the Spirit Seminar, Renewal of the Holy Spirit. Ang sabi ko po noon sa aking sarili mga minamahal, dahil mayroon po silang renewal of the Holy Spirit. Sabi ko mga minamahal, kahit ako'y nababaliw na, sasama ako dyan para mapalitan ng aking espiritu, ako ay gagaling. Ngunit bigo po ako mga minamahal dahil habang ipinapangaral po ng mangaral ang banal na salita ng Diyos ay kasama namin ang mga Diyos-Diyosan at hindi rin po kami nakasuot ng may kabanalan. Tunay po na sa aking pag-uwi mga minamahal ay mas lalo pong lumalala ang aking karamdaman mga minamahal. Tunay po mga minamahal, may nag-imbita po sa akin mga minamahal. Tunay po nang sabi po nang nag-imbita sa akin ay sila daw po ang katotohanan at naghahanap daw po ako ng katotohanan. Kaya sumama po ako mga minamahal. Ngunit sa aking pagdalo doon mga minamahal sa ibang iglesia ng Diyos ay hindi po sila nagpapatotoo mga minamahal. At tunay po mga minamahal, ayaw po nila na sumampalataya po sa mahal na Panginoon dahil kapag sasabihan po sila na sasampalataya po sa mahal na Panginoon, doktor po ang gusto nila mga minamahal. Hindi po sila nagtitestify mga minamahal na ang ating pinakamamahal na Panginoon ang nagpapagaling mga minamahal. At iba din po ang way po ng kanilang pagbibigay mga minamahal dahil hindi po ito 20% and up mga minamahal dahil kung ano lamang po ang kanilang ipinasya ng kanilang puso mga minamahal, ngunit hindi po ito 20% at higit pa mga minamahal. Kaya tunay po, maghapon din po kaming sumasamba sa Diyos, ngunit hindi tumutugon ng Diyos mga minamahal dahil grabe din po kaming mag-aral ng salita ng Diyos mga minamahal. Focus din po ang mga ngaral po nila mga minamahal, ngunit hindi po sila nakasuot ng may kabanalan mga minamahal dahil dinadagdagan po ng mga ngaral kung ano po yung nakasulat sa Biblia dahil pwede daw pong magsuot ng walang kabanalan ng mga kababaihan. Kaya tunay po na hindi po tumutugon ng Diyos mga minamahal. Tunay po na hindi po sila sumusunod sa kalooban ng Diyos. Kaya hindi po ako gumaling mga minamahal, bagamat ang sabi po ng mga kapatiran doon mga minamahal, sayang ang iyong pinsan dahil hindi siya nagpatuloy. Ang sabi po nila mga minamahal, tunay po mga minamahal, iba't ibang albularyo din po ang aking pinupunta na sumasangguni sa Diyos-Diyosan. Ngunit hindi po ako napagaling ng albularyo mga minamahal. Tunay po nung hindi po ako napagaling ng albularyo mga minamahal, nagpatuloy po ako sa pakikinig ng salita ng Diyos sa radyo at sa TV mga minamahal. At habang nakikinig po ako ng pangangaral ng salita ng Diyos at sila ay nagpupuri at nagsisisi mga minamahal, nakikisabay po ako sa panalangin po ng mga ngaral mga minamahal. Tunay po na sa araw ng linggo mga minamahal ay marami pong nagtuturo ng salita ng Diyos. Tunay po na sumasabay po ako mga minamahal at habang nagpupuri po sila mga minamahal, ako po ay umiiyak mga minamahal dahil grabe na po yung aking kabalisan mga minamahal. Tunay po na matagal ko na pong tinitiis ang aking karamdaman mga minamahal dahil problema na din po ako ng aking beloved husband at aking beloved na ama mga minamahal. Ganon din po yung aking mga anak ay napabayaan ko na po sila mga minamahal. Tunay po na hindi ko po sila pinapakain mga minamahal. Tunay po ang aking beloved son mga minamahal. Tunay po na kung hindi po ako nagkamali mga minamahal ay grade 4 po siya noon mga minamahal. Tunay po na wala po siyang kamuwang-muwang mga minamahal sa pagpapakain. Ngunit tunay po na kay buti na ating pinakamamahal na Pesos dahil siya po yung pumipilit sa akin na kumain daw po ako mga minamahal. At tunay po mga minamahal, kapag binibigti ko po yung aking leg, wag po mama ang sabi po niyang ganun mga minamahal. Tunay po na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Pesos dahil ako na po'y kanyang pinag-iingatan bagamat hindi ko po siya kilala dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry mga minamahal. Tunay po na napagod na po yung aking mga mahal sa buhay mga minamahal dahil tumagal na po yung aking karamdaman mga minamahal. Ngunit naintindihan ko po sila mga minamahal dahil matagal na rin po talaga mga minamahal. Maski ako din po mga minamahal ay napapagod na din po mga minamahal. Kaya ibig ko nang tapusin ang aking buhay mga minamahal. Ngunit
tunay po na napakabuti po natin pinakamamahal pa Jesus dahil hindi po niya ako pinabayaan o iniwanan man mga minamahal. Tunay po mga minamahal, nung napagod na po yung aking mga beloved loved ones, tunay po na hindi po napagod ang ating pinakamamahal pa Jesus at ako po'y kanyang kinahabagan na mapakinggan ko po ang kanyang banal na gawain sa radyo mga minamahal, sa Jesus Miracle Hour mga minamahal. Tunay po mga minamahal na ang mga kapatiran po sa radyo ay nagpapatotoo din po mga minamahal. Tunay po na sila po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Pensus. Tunay po na sa radyo mga minamahal ay tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Pensus bilang Diyos, Hari at tagapagligtas po ng aking buhay. At ako po ay nagsisi mga minamahal. At ako po ay pumunta po dito po sa may dako po ng San Carlos Outreach ng December 17, 2008. Tunay po na totoo po ang ating pinakamamahal na Pensus na ating binabalikan mga minamahal. Dahil po sa isang iglap mga minamahal, sang hapon po ng midweek service, ako po ay instant na pinagaling ng ating pinakamamahal na Pensus. Amen. Praise the Lord. Dahil lamang po sa kanyang kahabagan mga minamahal. Kaya doon ko po napatunayan at nakita na totoo pong ating pinakamamahal na Pensus dahil ako po'y kanyang pinagaling ng walang tinitik na gamot mga minamahal. Tunay na pinapasalamatan ko pong ating pinakamamahal na Pensus dahil nung nakilala ko po siya dito mga minamahal, nagkaroon po ako ng kagalakan na hindi ko pa nadama nung hindi ko pa po siya kilala dito mga minamahal. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Pensus dahil tunay po na nung nakilala po namin dito ang ating pinakamamahal na Pensus, kami po'y kanyang kinahabagan. Nakakaranas din po kami ng sakit mga minamahal. Ngunit ang aming sakit mga minamahal, ito po ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Pensus. Amen. Praise the Dahil Lord. sa unang dalangin po ng ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, kabalikat po ng ating mga beloved pastoral workers. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Pensus sa continuous din po niya na pag-provide ng aming pangangailangan. Pinapasalamatan ko din pong ating pinakamamahal na Pensus sa trabaho na pinagkakalob po niya sa akin pong beloved husband at anak. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Pensus dahil dati-dati mga minamahal, nung may sakit po ako mga minamahal, problema po ako ng aking beloved husband, kukurutin pa po niya ako para magluto po mga minamahal. Ngunit napakabuti po natin pinakamamahal na Pensus dahil nung ako po'y kanyang pinagaling mga minamahal, tunay po na sa kabagan at tulong nating pinakamamahal na Pensus ay hindi na po niya kukurutin mga minamahal. Ako na po ay magluluto at maglalaba at ako na po yung gumagawa sa gawaing bahay mga minamahal. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Pensus dahil tunay po kanina po mga minamahal ay may nagpagawa ng motorsiklo sa aking beloved husband at anak. Tunay po na ang sabi po dahil tunay po na ang alam ng Katoliko, ang sabi kong ganun mga minamahal, patay ang Diyos. Ngunit si Papa Jesus ay buhay. Ang sabi ko pong ganun, hindi na siya patay dahil minsan lang siyang namatay at 3 araw siyang namatay. Ngunit umakyat na siya sa langit, buhay na siya. Sabi kong ganun, tunay po na yung beloved customer po na aking beloved husband ay yung nag-o-okay po siya mga minamahal, naniniwala po siya mga minamahal. Kaya sabi ko sa kanya mga minamahal, huwag kang sumamba sa mga ribulto. Ang sambahin mo ay ang mahal na Pensus sa Espiritu. Ang sabi ko pong ganun. Kaya pinapasalamatan ko po ng labis ito sa ating pinakamamahal na Pensus sa kanya pong dakilang pagtulong sa akin na magpatotoo mga minamahal sa labas din po mga minamahal. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Pensus sa dakila po niyang pag-iingat sa atin pong beloved evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida at sa kanya pong beloved family, sa buong iglesia ng Diyos at sa akin pong mga beloved loved ones. Hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat, pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Pensus. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal Panginoon. God bless sa pinagpalampatong ating pong beloved sister Elisa Munda Cruz. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At totoo po ang sabi nating mga kapatid sa kapakanan lamang ng ating mga minamahal na mga bisita at sa mga Facebook viewers po namin na mga baguhan. Ang Diyos na aming pinaglingkuran dito ay Diyos na buhay at walang rebulto dito, kundi ang mahal na Panginoon ay kinakailangan. Sabi nga ng Juan 4:23 hanggang 24
4 sabi rito, tatapot dumarating ang oras at ngayon nga nasasambahin ng mga tunay na mananamba ang Ama sa Espiritu at sa katotohanan sapagkat hinahanap ng Ama ang mga gayon na maging mananamba sa Kanya. Sa 24, ang Diyos ay Espiritu at ang mga sa Kanya'y nagsisisamba ay kinakailangang magsisamba sa Espiritu at sa katotohanan. Kaya yan po, minamahal sa minamahal namin mga kababayan, sa mga Facebook viewers po, ay ang malapay noon. Kaya nung panahon na hindi pa natin alam kung paano sambahin, tawagin ang malapay noon, ay sabi natin makailang ulit tayong manalangin, kahit anong paulit-ulit nating banggitin, sino-sino ating tawaging pangalan ay tila parang walang Diyos na nakikinig sa atin dahil nga malaking epekto kapag hindi po natin alam yung paraan ng pagsamba sa malapay noon. Kaya sabi rito, tulad ng ating mga kapatid, sila po may chronic depression. Marami na silang pinuntahan na o pinasukan na kongregasyon, subalit walang kagalingan. Bagamat sila tumataw sa Diyos, bagamat Biblia din ang pinagbabasihan. Subalit nang sila makarating sa Gismer Crusade, wala silang bang narinig dito, kundi ang Diyos ang malapayos na mabait ay kinakailangan sambahin sa Espiritu katotohanan. Yan ang kanilang ginawa. Nagpatuloy, nagpuri sa malapay noon, nagpabautismo sa tubig sa pangalapay. Yung kanilang karamdaman, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating malapay noon. Kaya tayo po magpatuloy lamang at sa mga aral na ayon sa salita ng ating malapay noon ay ating pong ganapin. Amen. At tayo po patuloy na mga minamahal, atin na pong ibinibigay ang bupato sa ating pong beloved Sister Pressy Benitez, ating pong pakinggan kung paano sila pinagpala ating malapay noon. Sundan sila ating pong beloved Sister Annabel Aquino. At sa mga nice po mga minamahal na mapasalamat sa ating malapay noon sapagkat tatatlo na lamang po ang nakaharay po rito mga minamahal. Kaya lamang po iluwal sa ating pong beloved Sister information upang kayo po mabigyan ng pagkakataon. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at ating inaalala mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa kanilang mga beloved children, sa ating beloved elders na kasama po natin ngayon, sa ating mga pastoral workers at sa ating mga Facebook viewers. Ako po'y bumabati ng mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na isa din po na kinahabagan at nakilala po ang banal na gawain na ito. Andyan po na dati-rati din po na ako din po hindi naniniwalang sa gawain ito. Subalit andyan po na talaga po nga isang kapatiran po ang walang sawa pong magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ginamit po ang karamdaman ng aking beloved mother na ito po merong diabetes komplikasyon po. Andyan po na ito po talaga pong grabe na po ang kanyang karamdaman at nakahiga na po siya, hindi na po kumakain. Tandyan po na talagang nangihina na po siya. Subalit kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po ang aking beloved father na pinuntahan po ang ating beloved kapatid, ating beloved sister. At nagpunta po sa bahay. Andyan po sa pangunang panalangin po ng ating beloved pastor, ang aking beloved nanay na nangihina. Andyan po pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus. the Lord, amen. Andyan din po na pinangako niya rin po na pag siya po'y lumakas, siya po'y dadalo po at hanapin ang gawain ito. At nung araw po ng Wednesday, kami po'y dumalo dito. Andyan po na inaalalayan pa rin po ang aking beloved mother. Subalit nang natapos po ang gawain, tumanggap po ng bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po tuloy ang pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nang siya po'y umuwi, talaga pong andyan po, naghanap na po siya ng pagkain. Andyan po, bagamat ang aking beloved nanay, pinagpahinga na rin po at kinuha na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po ang patuloy naming pagdalo sa banal na gawain. At ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Isa din po ako na may karamdamang asma na ito po'y taglay-taglay ko na mahabang panahon. Andyan po nang ako'y
magsimula po nung ako may asthma, nung ako po dalaga po, magkaasawa at magkaanakan dyan po na hirap po ako sa aking karamdamang yan. Nandyan po nauubos po ang aking ang pinapadala po ng aking beloved husband sa pagpapagamot lang po. At andyan po na kung saan doktor din po ako nagpupunta, specialista pa po ang mga pinupuntahan ko, subalit pansamantalang kagalingan lang po ang pinagkakaloob. Subalit nang ako po nabautismo po sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa kahabagan po, andyan po ako po patuloy, pinagaling po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Amen. Hesus. Hallelujah. Sa patuloy lang po na pagdalo sa banal na gawain ng 3 times a week, andyan po na sa tulong at habag po, andyan po na ako po tuluyang at lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Panginoong Hesus. Kaya ako po nagpupurit nagpapasalamat sa mga pagpapalang pinagkakaloob niya po, sa pag-iingat sa aking mga mahal sa buhay, lalo na po ang aking beloved na anak na sa dako ng ibang bansa. Andyan po ang patuloy na pag-iingat po sa kanya. At ako rin po ay nagpapasalamat sa aking karamdaman din po, na mayroon din po akong karamdaman noon po na pananakit ng tiyan na taglay-taglay ko din po na mahabang panahon yan. Sa dako po ng BMU, mayroon pong doktor na tumitingin dyan po sa akin, specialista. Ang sabi niya nga po na, in-advise niya po na magpa-ultrasound daw po ako. Pero sa takot ko po at nervyos, hindi ko na po sinunod yung sinabi po ng doktor. At kung susundin ko po, baka kung ano nung maisip ko pa po. Kaya ang ginawa ko lang po ay patuloy na dumalo po sa banal na gawain ng 3 times a week. Andyan po, ako po pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po nagpupurit, nagpapasalamat sa lahat-lahat po ng mga kagalingan ng aking mga karamdaman na karamdamang UTI, Almoranas. Andyan din po ang aking pananakit ng likod. Andyan po na yung pagbibleeding din po ng 2 weeks. Andyan po na sa pagbibleeding ko po ng 2 weeks, talaga pong diyan ko po, talaga pong diyan ko po nakita talagang himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking pagbibleeding. Diyan po na talaga pong nangihina na rin po ako. Akala ko din po na hindi ko rin po malalagpasan yung pagsubok na yon. Subalit kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, andiyan po ginawa ko lang po nagpuri at nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andiyan po pinahinto po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi po ako nagpa-doktor, nagpa-check up, at hindi rin po ako uminom ng kung anong gamot. Andiyan po nagtiwala lang po ako sa mahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po nagpupurit ng papasalamat sa lahat-lahat po ng mga pagpapalang pinagkakaloob niya. At nagpapasalamat din po ako at patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan ng aking beloved husband at ang aking beloved daughter. Kaya hanggang dito na lang po, ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak, mga minamahal, para sa ating Diyos na buhay. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan yan. Tunay nga po mga minamahal na ang mahal na Panginoon ay talagang kapag magpala, isiksik, liglig at umaapaw. Amen? Amen. Yan po mga minamahal ay talagang matatanggap natin hindi lang financial. Nandiyan ang number 1 is yung spiritual na pagpapala at yung ating pong in health, sabi nga ng Biblia mga minamahal, yung kalakasan po natin sa ating pangangatawan, kagalingan. Yan po mga minamahal ay mga bagay na hindi natin mababayaran. No amount of money na yan po mga minamahal ay maitumbas sapagkat yan mismo mga minamahal galing mismo sa Diyos nating buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Bago po lahat mga minamahal sa kapaintulutan ng ating pong beloved ordained preacher, ako po bumabati na isang magandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa mga nagawain ng ating mahal na Panginoon, maging sa ating mga beloved viewers ng ating Facebook live streaming ay kayo po ay aming wini-welcome. Magpatuloy lamang po kayo. Narito po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At pinangunahan po natin pong ginagalang at minimalibang lista at Beloved Evangelist Weldy Estrada Almeda. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Magantabay lamang po kayo mga minamahal.
At pakinggan po ninyo at manood na mainam. Tingnan niyo kung paano pinagpala mga anak ng Diyos sa ministeryo ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sabi nga ng Biblia, the God that we serve is not a respecter of person. Hindi po siya nagtatangi po ng tao. Lahat tayo mahal ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. We give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist Welda Estrada Almeda, sa kanila pong buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved stand pastor, Lina C. Almeda. At binabati rin natin ang magandang umaga, ating beloved workers, ating pong mga beloved elders na kasama natin ngayon. Pinangasiwan po ng ating pong beloved and preacher, Brother Bubinier, sa ating mga kanyang mananak, ating beloved Esther Vines. Good morning po. Maging sa ating mga beloved brethren, a pleasant morning. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin muna bigay ang pagkakataon ng ating mga kapatid, ating beloved Sister Annabel Aquino. Amen. Praise the Lord. Walang li. May lalagyan natin ng li ito. Sige. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglalahati, pagdadakila at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda at sa mga di marilimutang turo at aral na iniwan sa atin ng Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako din, sa kanila din pong mga anak, sa mga manggagawang bumubuo na pinangangasiwaan po ng ating beloved ordained preacher, sa kanya din pong mahal na anak, sa inyo din po mga kapatiran, baguhan man o datihan, ako po ay nagpapaabot na isang mapagpalang umaga na po sa inyong lahat. Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nabigyan na naman po ako ng gintong pagkakataon upang ipahayag ang mga kadakilaan niyang ginawa sa aking buhay. Nandyan po na bata pa lamang po ako, mga minamahal. Nandyan po na ako po ay may karamdaman na pong pananakit ng mga binti. Nandyan po na pagpasok po sa eskwelahan, nandyan po na pag-uwi po, hindi po ako pinapatulog ng karamdaman kong ito. Nandyan po na pagpasok ko po, pagka-uwi ko po, kinagabihan po ay nandyan po na umaatake po ang pananakit ng aking mga binti. Nandyan po na nagigising po ako sa kalagitnaan ng gabi. Nandyan po na humihingi na lamang po ako ng tawad at nagsisisi sa aking mga nagawang kasalanan. Nandyan po na sa sobrang dalas po nito manyari. Nandyan ang aking beloved mama po. Nandyan po na nag-aalala na po siya. Gusto niya po kong dalhin sa doktor, ngunit ayoko naman po kasi po hindi po ito kalooban ng ating mahal na Jesus. Nandyan po na sa awat abag ng ating mahal na Jesus. Nandyan po sa patuloy-tuloy na pagdalo at pagbautismo sa pangalan sa tubig ng ating mahal na Jesus. Nandyan po na unti-unti po pala akong pinagaling ng ating mahal na Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako dahil po nung may pasok pa po, nandyan po na madalas po ako nasisita ng security guard dun sa aming paaralan. Ukol po dyan po sa aking uri ng pananami. Nandyan po na tuwing Tuesday po, na-acquired po kami na magsuot ng t-shirt and jogging pants. Ngunit dahil nga po na ako po ay lumaki sa tuloy na ingresya ng mahal na Jesus na kung ganyan po na mga uri ng pananamit ay ipinagbabawal. Nandyan po na pag Tuesday po, imbes na jogging pants, nagsusot na lamang po ako ng mahabang palda. Amen. Praise the Lord. Meron din po isang araw na sinita ko ng security guard dun sa aming paaralan dahil po naka-incomplete uniform daw po ako. Dahil po, imbes po na jogging pants, nakapalda nga po ako. Sinabi ko na lamang po, ipinaintindi ko na lamang po ng maluwanay sa security guard dun sa aming paaralan na bawal po ito, hindi po ito kinalulugudan ng Panginoon namin sa GMCIM. Nandiyan po na, ang sinabi na lamang po, sinabi po ng security guard dun sa aming paaralan ay, ganun ba? Sige, pumasok ka, mag-aral ka ng mabuti. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil po sa
pagpunta po namin dito sa banal na gawain, nandiyan po kinabagan po kami, pinaubayan at iningatan. Nilayo po kami sa disgrasya, sa kuna, anumang aksidente sa daan, sa mga masasamang loob. Nandiyan po na nagpapasalamat din po ako dahil almost 1 year na po tayong nandito sa pandemya. Ngunit binibigyan po ako ng lakas, ng gabay ng ating mahal na Jesus, ng proteksyon sa araw-araw, Praise the lalo-lalo Lord, na po amen. sa aking beloved Father abroad. Nandyan po na lagi ko pong pinagpe-pray ang aking beloved Father dahil po sa kanya pong mga katikate. One time po na nag-chat po siya sa akin, nandyan po na sinasabi ko po na humingi ng tawad sa ating mahal na Jesus. Praise the Lord, amen. Lagi siyang magpupuri dyan sa barko. Isang araw po nag-chat po siya sa akin na unti-unti na po na nawala yung kanyang katikati. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa araw-araw na pag-iingat ng ating mahal na Jesus sa aking pag-online class. Lalo na po binibigyan niya po ako ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pong online class. Nagpapasalamat din po ako dahil po sa kanyang gabay sa araw-araw na pinag-iingatan ng aking buong pamilya. At bagamat po ay hindi man po karapat-dapat, ngunit ginawang karapat-dapat po ng ating Amen. mahal na Praise Jesus the Lord. Amen. upang gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mangawit. At hanggang dito na lamang po ang pinakataas na pagpupuri, paglulahati, parangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutunan yan. Tunay nga po, mga minamahal, na talagang kapag tayo po, mga minamahal, ating pong pinanghawakan ng mga salita at pangako ng mahal na Panginoon, kailanman hindi tayo ipapahiya ng ating Diyos. Amen? Amen. At nakita niyo mga minamahal, napakasarap na yung mga anak natin, sila pa magpaalala sa atin, dapat magpuri ka, dapat manalay. Ibig sabihin, mga minamahal, natututo na. Ibig sabihin, tumutubo na yung salita na malapay sa kanila mga puso at nakikita natin na siguradong sa kanilang paglaki, hindi po nila ito hihiwalayan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Just a reminder lang, mga minamahal, yung sa ating pong mga uniform, like for example, jogging pants, mga minamahal, o kaya yung mga t-shirt natin, mga minamahal, ay yan pong mga minamahal ay talagang pwede kayong kumuha ng letter from dito sa ating banal na gawain at ibigay nyo po yan and they will respect that. Kasi may CHED memorandum kasi yan na ang lahat ng mga educational agencies, mga minamahal, ay dapat irespeto ang pananampalataya ng bawat isa. Amen? Kaya po, pwede nating sabihin yung mga CHED memorandum na yan and even DepEd memorandum na yan upang sa ganun, mga minamahal, ma-remind sila na alam mo yung iyong inire-request at hindi iyon violation. At isa pa, higit sa lahat, iyan ay utos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo muna ito yung mga minamahal at pag tayo po ay magising. Praise the Lord. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad set me free. Kumanta kayo mga kapatid. Praise the Lord. The devil had me bound. Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. Glory, hallelujah. Jesus set me free. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Praise the Lord. Ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord.
Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, siya praise the Lord. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Maglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naruruma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. So very soon, come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. So very soon, palakpakan po natin ang ating Panginoon. Amen, praise the Lord. Baka mahina lang talaga yung microphone ng mga nag-a-assist, mga minamahal. Praise the Lord. Tayo po mga minamahal, bago tayo magpatuloy, at ating pong pinaganda ang ating pong mahal na kapatid, ating beloved na Nana John Nilin Milan. Praise the Lord. But before that, ay ating pong ituloy ang ating pong pagninilay-nilay o ating pong pag-aaral tungkol sa 7 huling winika ng mahal na Panginoon sa habang siya po mga minamahal ay nakabayubay sa krus ng Kalbaryo. Tapos na po yung 5. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dapat may listahan kayo noon. Amen. Sapagkat bawat salita ng mahal na Panginoon ay mayroong ito'y gintong butil na ating pong, sabi nga ng ating pong mahal na kapatid, ito'y may kadahilanan bakit winika ang mga salitang ito. Amen? Amen. At yan po mga minamahal ay sabi nga ating pong from time to time, every year, na mayroon po tayong the world celebrates yung ating itong Holy Friday na sinasabi nila mga minamahal, ay ating pong nire-revisit itong mga salitang ito para ma-remind tayo the importance yung ng mga aral na ating pong makukuha dito. Sa pang-anim na salita, ito po mga minamahal ay matatagpuan dito sa Aklatang Juan. Ang kabanata ay 19, talata ay 29 hanggang 30. Sabi diyan, now there was set a vessel full of vinegar, and they filled a sponge with vinegar and put it upon hyssop and put it on his mouth. When Jesus therefore had received the vinegar, he said, "It is finished." And he bowed his head and gave up the Holy Ghost. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Yung pang-anim, mga minamahal, itong tinatawag na it is finished. Binanggit ito ng mahal na Panginoon, naganap na. Sabi nga mga minamahal sa Tagalog. Amen. Kung titignan po natin mga minamahal, ilagyan natin ng context, yung situation. During that time, habang ang mahal na Panginoon ay nakabayubay sa krus ng Kalbaryo, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas at gising na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord. Ay, ito po mga minamahal, ito yung dying moment. Tapos na nga yung 5 Amen. Amen. Ito na yung pahuli, kumbaga ilang hiningan lang. Amen. At ang pangalawang konteksto dito mga minamahal, the crowd expect and are excited seeing his death on the cross. Yung mga nandun na nakapalibot, yung mga yun excited, paano kaya mamatay si Jesus? Amen? Take note, sabi nga nung ating beloved elder kanina, yung mga Kristiyano that time, scattered sila, lumayo sila. Dahil takot sila eh. Ang naiiwan na nakapalibot sa kanya are soldiers, yung mga tao na gustong sinasumisigaw na, crucify him, crucify him. Ito yung mga nakapaligod sa kanya that time. At syempre, yung left and right niya na mga magnanakaw at saka gumawa mga makasalanan ng mga tao, mga minamahal,
At yan po mga minamahal ay napag-aralan na rin natin sa ibang mga sa nakaraang mga last mga fifth or third na last word ng ating mahal na Panginoon. Pero tingnan niyo mga minamahal, ang number one dito mga minamahal, ang napakasakit dito, lahat ng mga taong nandun na nakapaligid sa Kanya that time on His dying moment ay yung mga taong hindi nila alam bakit sila galit sa mahal na Panginoon. Amen? Kung titignan doon sa aming, alam niyo pag rally na sa Mindiola for example, maraming nandyan na galing sa ibang mga probinsya, binayaran ng tipa 500 yan. At ang sinasabi nila, bagsak ang gobyerno, tanungin mo ang isa dyan, ba't ka nandito? Sinama lang ako eh. Pero sumisigaw, bagsak ang gobyerno. Same thing is happening in this moment. Hindi nila alam kung bakit galit sila sa malapay, pero sinisigaw nila, ipako siya sa krus, ipako siya sa krus. Pero tandaan po natin mga minamahal, nung habang bago malagutan ng hininga ang mahal na Panginoon, ay nabanggit niya ang mga katagang naganap na. It is finished. Ibig sabihin, salvation is done. Tapos na ang kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pag sinabing tapos na ang ginanap ang kaligtasan, mga minamahal, ay ito po mga minamahal ay sa totoo lang, marami po sa ngayon, tingnan niyo ang Google. Marami pong nagdedebate ngayon, hindi kung anong dahilan kung bakit namatay ang mahal na Panginoon sa krus ng Kalbaryo, kundi ano ba talagang kinamatay ng mahal na Panginoon? Amen? Some of them, sinasabi na suffocate, some of them heart attack, some of them yung aneurysm. Tingnan niyo yung Google. Iba't iba ang sinasabi ng mga medical professionals na ang pinag-usapan niya, ano talaga yung kinamatay? Dahil sa kanilang isipan, sa kanilang teorya, ang ipako ka sa krus ay hindi ka mamamatay kaagad that fast. Amen? Ang kinamamatay daw ng tao kapag ikaw nabitin at na-deform ang buto mo, at siyempre, yan ang dahilan kung bakit mahirapan ka mahinga at masuffocate ka. Yan ang sinasabi mga minamahal. Pero these are matters of knowing, nice to know ito. Pero ang isa katotohanan ng katotohanan, bago banggitin ang mahal na Panginoon ang salitang naganap na, mga minamahal, tinapos niya ang kaligtasan natin at ready na yan na tanggap ng bawat isa. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga, sabi niya mga minamahal, dito sa aklatang Hebro, ang kabanata ay 9, talata 22. Sabi dito, at ayon sa kautusan ay halos masasabi kung lahat ng mga bagay ay nililinis ng dugo at maliban na sa pagbuhos o pagkabuhos ng dugo ay walang kapatawaran. Ibig sabihin mga minamahal, the number one na talagang dahilan kung bakit namatay siya physically, mga minamahal, it is yung pagbuhos ng dugo. Amen. Amen. Hindi mo kailangan ng stethoscope yan. Hindi mo kailangan ng maging professional ka. Sapagkat kung nagbabasa ka ng Biblia, dahil yun ang dahilan kung bakit siya nabayubay sa krus, mabubuhos ang kanyang dugo para ikaw at ako magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pag sinabing, the salvation is done, mga minamahal, para itong, alam niyo yung housing plan, mga minamahal, na bago ka lumipat, mga minamahal, sa isang bahay, pagdating mo doon, done na lahat. Fully furnished. Wala ka nang gagawin. Pinturado na, may mga gamit na. Lahat ang gagawin mo na lang, manirahan ka doon. Ganun po ang ginawang salvation ng ating mahal na Panginoon. Hindi mo na kailangan magpapako sa krus. Hindi mo na kailangan magpasaktan ang iyong sarili. Hindi mo kailangan mga minamahal kung ano-ano gagawin mo para lang masabing ikaw ay magkaroon ng kaligtasan dahil ginanap na ng mahal na Panginoon ang kaligtasan mo at kaligtasan ko. Amen? Ang tanging kailangan lang natin, mga minamahal, tanggapin. Kaya ang tawag dito, it's a gift eh. Ang tawag dito sa salvation na ito, mga minamahal, regalo na lang. Hindi ito bayad. Sabi ng aklat ng Efeso, kabanata 2:8, sabi niya, for by grace ye are saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God.
Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ibig sabihin, mga minamahal, tatanggapin mo lang ito. Lahat ng nakaunawa niyan, sumigaw ng praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, kapag ito'y tatanggapin mo na lang, pinagpala ka sa lahat ng pinagpala. Amen? Amen? Dahil hindi mo na kailangan danasin niya siya na mabayubagay ka rin doon sa krus ng Kalbaryo para masabing ikaw ay, tandaan po natin mga minamahal, if we are righteous enough and capable of doing our sins away from us, may kakayahan tayo mga minamahal na tanggalin yung ating mga kasalanan, hindi natin kailangan ng Kristo sa totoo lang. Kung kaya natin. Pero ang sabi ng Biblia, wala tayong kakayahan. Alam niya na mahal na Panginoon, kaya sabi niya, binubad niya ang kanyang pagka-Diyos at nagkatawan tao upang ikaw at ako ay maligtas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Lahat po na nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Tandaan niyo mga minamahal, sa ating mga beloved viewers, ang ating kaligtasan gawa na. Amen? Anong kailangan gawin lang mga minamahal? Tanggapin mo lang ang kaligtasan nito. Ang sinabi ng John 3:16, for God so loved the world that He gave it His only begotten Son, and whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Sino mang maniwala, manampalataya kay Jesus, siya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Amen? Kaya nga may sinasabi sa salita, Jesus is the only way. One way. Sinasabi ng mga awitin natin, mga minamahal. Bakit? Sapagkat tanging ang mahal na Panginoong Isus na nabayubay sa krus ng Kalbaryo na siya nagkatawan tao, ito po mga minamahal, sapat na. Tanggapin mo lang ito. Pag tinanggap mo siya, mga minamahal, ang sinasabi ng Biblia, you have received your salvation. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Second, pag sinabing it is done o it is finished, ang ibig sabihin niyan, sins of men are paid in full. Amen. Kapag sinabing it is finished, ginanap na naman pa yung kaligtasan mo at kaligtasan ko, lahat ng kasalanan natin, mga minamahal na nagawa natin, mga minamahal, ay bayad na ng dugo ni Kristo. Amen? Amen. Kaya kapag ikaw ay kriminal, huwag kang mahiyang lumapit sa Diyos. Kapag ikaw ay isang taong magnanakaw, huwag kang mahiyang lumapit sa malapit. Drug-addict ka, huwag kang mahiyang lumapit sa Diyos. Dahil kayang-kaya kang patawarin ng ating mahal na Panginoon. Panapan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi ng Aklatang Hebro, ang Kabanata 9, talatay 7, italon sa 11 hanggang 14. Sabi niya, datapwat sa ikalawa ay pumapasok na nag-iisang dakilang saserdote, minsan sa isang taon na hindi walang dalang dugo na inihahandog na patungkol sa kanyang sarili at sa mga kamalian ng bayan. O ito daw, ang ginagawa ng mga saserdote before, kapag sila po mga minamahal ay mag-aalay dahil sa kasalanan niya at sa kasalanan ng mga tao, kumukuha siya ng lamb, yung mga tupa, mga minamahal, at inilalabas ang dugo. Amen. At ang nangyari ito mga minamahal, kapag ipinapatong ang kanyang kamay doon sa lamb, mga minamahal, at sinasabi niya, binabasbas niya, inilalagay niya lahat ng kasalanan, lahat niya doon sa lamb na yun. Amen? At kapag yun ay nakita na mahal na Panginoon, ang tinitingnan parati na mahal na Panginoon ay yung lamb na alay at hindi yung mga kasalanan nitong mga taong ito. Amen? Ganun po ang pag-aalay ng saserdote before. Amen? Pero ngayon, ang sinasabi ng Biblia, hindi na saserdote lang na simple ang gumawanap ng ang ating kapatawaran, kundi tawag sa kanya high priest, dakilang saserdote. Lahat po ng gising na gising pumalakpak ng napakalakas, mga minamahal. Sabi ng 11, ngunit pagdating ni Kristo na dakilang saserdote ng mabubuting bagay na darating, sa pamamagitan ng lalong malaki at lalong sakdal na tabernakulo na hindi gawa ng mga kamay sa makatuwid bagay, hindi sa paglalang na ito, at hindi rin naman sa pamamagitan ng dugo ng mga kambing at ng mga bulong baka, kundi sa pamamagitan ng kanyang sariling dugo, ay pumasok na minsan
magpakailanman sa dakong banal na kinamtan ang walang hanggang katubusan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Grabe. Amen? Hindi niya dala ang just a mere dugo ng kambing nung tayo kanyang inilapit sa mahal na Panginoon, kundi kanyang sariling dugo. Amen? Amen? At ang sabi niya, sapagkat kung ang dugo ng kambing o at ng baka at ng mga abo na dumalagang baka na ibinubudbud sa mga nadungisan ay makapagiging banal sa ikalinis na lamang, gaano pa kaya ang dugo ni Kristo? Oo nga naman. Kung yung dugo ng kambing na inialay nakakapaglinis for 1 year, kasi yearly siya pumapasok mga minamalang ang saserdote. Amen? So, ibig sabihin next year, kailangan na naman siyang gumanap ng gano'n. Amen? Pero ito minsan lang. Hindi na kailangan ulitin. At ang sabi niya, sapat na yon sa ikatutubos ng kasalanan mo at kasalanan ko. Amen. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ibig sabihin, kapag sinabing ang ating kasalanan are paid in full, walang kasalanan ang hindi kayang patawarin ng Diyos. Exact! Yung tinasabi ng Biblia, pamumusong sa Espiritu Santo. Lahat magsabing amen. Lahat magsabing amen. Ibig sabihin, ilapit mo yan sa mahal na Panginoon. Kayang-kaya tayong patawarin. Bakit? Sabi niya, it is finished. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng handang-handa at gising na sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At punta tayo mga minamahal doon sa huli, pinakahuli. Pagdugtungin na po natin mga minamahal sapagkat iisa na lamang po ang mga nakalista magpapatuto po dito. Ang sabi po dito mga minamahal, dito sa pinakahuling salita na mahal na Panginoon, doon sa number 7. Ang sabi dito, Luke chapter 23 verse 46. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Hindi yan malakas mga minamahal. Yung malakas na palakpak. Amen. Praise the Lord. Magising na po tayo mga minamahal. Maya mag-foot washing na po tayo. Amen. Amen. Dapat igawin natin very solemn ang bagay na yan sapagkat yan po mga minamahal nagpapakita ng servanthood at kung paano natin ito ganapin mga minamahal ayon sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Lahat po muna ay sumigaw ng praise the Lord. Sabi po dito mga minamahal, Lucas 23, kabanata 46, sabi niya, and when Jesus had cried with a loud voice, he said, Father, into thy hands I commend my spirit. And having said thus, he gave up the ghost. Ibig sabihin mga minamahal, ito'y sabi ko, dying moment. This is a conversation between Jesus nung siya nagkataon-taon at ang mahal na Panginoon. Amen? Amen? At ang sabi niya mga minamahal, Father, into thy hands I commend my spirit. Pag sinabing commend, ay ito yung tinatawag na inihahabilin. Amen? If you search the Google, may nakikita, I commit. Hindi po, ang sinasabi ng King James Version, it's commend, not commit. Amen? Ang sabi dito mga minamahal, Ama, sa mga kamay mo ay ipinagtatagubilin ko ang aking espiritu. Kung titingnan niyo mga minamahal, bakit kailangang sumigaw ng mahal na Panginoon? Amen? Sabi niya, no? And Jesus cried with a loud voice. Dying, iilan na lang ang kanyang hihinga mga minamahal. Bakit kailangan niyang sumigaw? Pwede naman niyang, hindi ba niya pwedeng gawin na, ay, sa kanyang isip lang, o sabi nga, naririnig naman siya ng mahal na Panginoon. Amen? Pero bakit kailangan niya isa? Unless, meron siyang gustong minsaheng iparating sa mga tao tulad mo at tulad ko. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Ano yan, mga minamahal? Ang sabi ng Biblia, dito mga minamahal, the reason kung bakit ang mahal na Panginoon, kailangan niyang isigaw. Ang sabi niya, Father, into thy hands I commend my spirit.
Father, Ama, sa iyong mga kamay, habilin ko ang aking kaluluwa. Ito po'y pagpapatunay na nung sabihin niya, inihahabilin ko. Hindi ibig sabihin, hindi pagpapatunay na hindi kailanman kinuha sa kanya ang kanyang buhay. Ito'y kusa niyang ibinigay. Amen? Amen? Because kapag hindi, sa totoo lang, kapag sasabi niya, kung hindi ko, wala namang makakuha sa akin dito eh. Pero bakit ito ngayon, I am giving it up? Because I am willing to give it para sa salvation ng mga kasalanan, ng mga makasalanan tulad mo at tulad ko. Amen? Ang sabi dito mga minol sa Aklat ng Juan, ang kabanata ay 10:17 at 18, sabi niya, therefore, that my Father loved me because I lay down my life, that I might take it again. No man take it from me, but I lay it down of myself. I have power to lay it down, and I have power to take it again. This commandment have I received of my Father. Palabahan po natin ang ating malabay noon. Everybody shout, praise the Lord. So hindi po siya pinatay. Amen? Kanyang inialay ang kanyang buhay para sa iyo at para sa akin. Amen? That's how He loves us. Kaya nga mga minamahal, whosoever believe in shall not perish but have everlasting life. Bakit? Kasi talagang voluntarily nung ibinigay niya. Kaya nga sabi niya mga minamahal, just for the other people listening around, ang sinasabi niya, this happening because I allowed it to happen. Amen? Amen. Kaya nga, Father, sige, ito na. Ibibigay ko na. But into thy hands, I commend my spirit. Palakpakan po natin ang ating malabay noon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Second, and the last thing, dito sa mensaheng ito, mga minamahal, ang sabi niya, kung titignan nyo yung una, ang sabi niya, my God, why art thou forsaken me? Bakit my God, my God? Pero dito sa pangalawa, ang sabi niya, Father. Even yung bagong malagutan na. Bakit Father na yung tawag niya, mga minamahal? Nung una, my God, my God. Pero ito, Father, into thy hands I commend my spirit. Ang sabi dito, He called God Father, that we through Him might know the comfort and the closeness of receiving the adoption of son and daughter. Ibig sabihin, kaya ang gustong ipahiwatig ng mahal na Panginoon, gaano ka man makasalanan, kapag ikaw tinanggap mo si Kristo, at ikaw ay inadapt, at ikaw naging heirs of eternal life, ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, you can say and call unto God, Father. Tatay, Daddy. Amen? At kapag gano'n ang tawag natin sa Diyos, mga minamahal, makikita mo, hindi ka malayo sa mahal na Panginoon. Kundi we are very close sa ating mahal. Kaya ang tawag natin kami sa mga ibang mapangaral natin, special ka sa mahal na Panginoon. Sinasabi nila, ay, adopted ka lang. Pero sabi ng ay, oo nga, adopted ka. Pero naramdaman mo ba na adopted ka? Sabi, hindi. Kasi special ka. Hindi ka anak, pero minahal kang parang tunay na anak. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal with God, sabi nga nung mga ibang mga mahal with God. Yeah? Sabi niyan, we are in good hands. Kapag tayo ay kasama natin ang mahal na Panginoon, sigurado natin na tayo ay nasa mabuting kamay. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal, in everything we do, pag sinabi natin, Lord, bahala ka na. You know my future. Alam mo kung anong aking hinaharap. Alam mo kung saan ako papunta. At alam kong bawat nakaharang sa aking dadaanan para lang maabot ko at matanggap ko ang ipinangako mo sa akin. Ikaw ang nagwawalis ng lahat ng nakaharang. Bago ko makarating doon, walis na. Bakit? Inihanda iyon ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang
ating mahal na Panginoon. Lahat ng nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Kaya ang mga minamahal, huling talata dito sa Aklat ng Galacia, ang kabanata 4, talata 4 hanggang 7, sabi niya, but when the fullness of the time was come, God sent forth His Son, made of a woman, made under the law, to redeem them that were under the law, that we might receive the adoption of sons. And because ye are sons, God hath sent forth the Spirit of His Son unto your hearts, crying, Abba, Father. Wherefore, thou art no more a servant, but a son. And if a son, then an heir of God through Christ. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak iyan, mga minamahal. Lahat ng mga tagapagmana ng buhay na walang hanggan sumigaw ng praise the Lord. 7 salita na mahal na Panginoon na napakahalaga. Nagpapatunay na kapag siya'y ating pinagkatiwalaan at pinanampalatayanan, hindi tayo pababaan. Amen? Amen? At dyan po nagtatapos mga minamahal ang ating pong pagpapaliwanag sa 7 salita at tayo magpapatuloy sa huling magbigay pasalamat sa ating mahal na Panginoon, ating beloved sister Jonilyn Milan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ating beloved choir, please prepare. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pagwalhati, pagdadakil at pagsampat, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang po at pagbati sa ating minamahal at tinagalan na Pastor Evangelist Welde Estrada Almeda at sa kanilang mga beloved children. At lagi po nating inaalala ang mga iniwang banal na turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At binabati ko rin po ang ating mga beloved workers sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanyang mahal na anak, Sister Vines, sa ating mga beloved elders, sa inyo pong mga minamahal na mga kapatiran, sa ating live webcast viewer, isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po. Amen. Praise the Lord. Amen. Ako po ay napapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ginito ang pagkakataong ito at ako po ay napili upang maipahayag ko po ang kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay napakarami pong karamdaman. Nung araw po ay mahina po ang aking baga. Meron din po akong acute almoranas, tonsillitis. Laging sumasakit ang aking dibdib at likod. Ganyan din po ang aking ulo. Meron din po akong lamig sa sikmura. Ngunit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ako'y kanyang kinahabagan at nakilala ko siya sa gawain Amen. ito. Praise the Lord. At nung ako po ay nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lahat po ng aking mga karamdaman ay unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Hesus. Amen. Hallelujah. At napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil nung araw, mga minamahal, ay ako po ay natuturin pong uminom ng alak, magsugal, tumaya sa wedding. Ngunit sa kahabagan ng mahal na Panginoong Hesus, talagang dito po ang ating Diyos ay nagbabago po ng buhay ng tao dahil lahat po ng aking mga bisyo na yan ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga pagpapala, biyaya na patuloy po niyang pinagkakalob niya po sa amin, sa pag-iingat niya po sa aking mga mahal sa buhay, ganyan po sa aking mga anak na naghahanap buhay, maminamahal. Napapasalamat po ako, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang tayo ay iniingatan lagi ng mahal na Panginoon sa mga Amen. talagang pandemya na dumating sa ating mundo. Ngunit napapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga kabutihan na ginawa niya po sa aming buhay, sa lahat po ng mga biyaya at papapala, patuloy niya po pinagkakalob niya po sa amin, maging sa material, physical, at higit po ng papapalang spiritual. Ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At yan po natatapos mga minamahal ang ating pong pakikinig ng mga patutuo at maging sa ating pong pakikinig ng pagpapaliwanag ng 7 last word ng ating pong mahal na Panginoon habang siya po ay nasa nakabaybay sa krus ng Kalbaryo. Tayo po na tumayo mga minamahal at habang naganda ang ating beloved choir ay tayo muna umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Therefore, being justified by faith, we have peace with God to our Lord Jesus Christ, because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us.
but God commended His love toward us. And yet while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God is shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Create in me a clean heart, O God, and bring the right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and bring the right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and bring the right spirit within me. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Praise the Lord. At tayo na po maminamal, samahan po natin yung ating po maminamal ang mga awit sa kanilang papuring alay sa ating malapay na beloved brethren. Let's all welcome the Jesus Miracle Crusade National Ministry, San Carlos City, Beloved Singles and Youth Choir. Palakpakan po natin ang ating malapay noon.
quiet my soul. Redemption's here when your blood was spilled for my ransom. Everything I was empty, I count it all as lost. Lead me to the cross where your love pours out. Bring me to my knees, Lord, I lay me down. Leave me of myself, I belong to you. Purihin namin ang napakabait. Pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa umaga ito, mga minamahal, hallelujah. Patuloy nawang
umalingaw-ngaw at marinig natin, hallelujah, ang 7 huling winika ng mahal na Panginoon, hallelujah, lalo ng panglima, nang sabi niya, nauuhaw ako. Nauuhaw ang mahal na Panginoon, hallelujah, sa katwiran. Righteousness from His sons and His daughters, hallelujah. Tayo po mga minamahal ko, hallelujah. Patuloy na humingi ng kahabagan sa ating pinagkamamalapag. Ating mga minamahal ko, hallelujah, namnamin, hallelujah. Ang katabisa, hallelujah, ng kanyang Santong Espiritu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos sa magbanal. Talastas mo na mabatid maging kaibuturan na aming mga pusong ito. Patuloy kami nagkukulang sa iyo. Nagkakamali, nagkakasala. Ngunit sa gana ang iyong kahabagan, hindi namin mga minamahal. Hindi namin kayang sukatin yung dakilang kahabagan. Parating nariyan, hallelujah, ang pagmamatawad sa iyong puso. Hindi na uubos. Mahal na Panginoon, sa mga kami nagkulang sa iyo, nagkasala. Aming nabigating iyo sa Santong Espiritu, patawarin mo po kami. Huwag mo na magtignan ang mga karamihan ito na aming nagagawa. Siyang dahilan, bakit namin maramdaman ng lubusan ng iyong Santong Espiritu. Have mercy on us, O Lord. Bless us and forgive us. Hallelujah. All this we ask in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. We pray with thanksgiving. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. God bless you, beloved choirs. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Oh, great is the Lord, that is greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, a beautiful situation. The joy of the whole earth is Mount Zion, the sign of the Lord, and the city of the great King. Is Mount Zion, the sign of the Lord, and the city of the great King. Oh, great is the Lord, that is greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, a beautiful situation. The joy of the whole earth is Mount Zion, and the sign of the Lord, and the city of the great King. Is Mount Zion, and the sign of the Lord, and the city of the great King. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat muli sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kanya pong masaganang pagdaloy ng Kanyang Santong Espiritu in our midst, mga minamahal, sa ating kalagitnaan. Patuloy lamang yan, mga minamahal ko, hallelujah, na sa bawat pananambahan po natin, mga minamahal ko, hallelujah, nariyan kapag tayo po, mga minamahal ko, nagsumamo sa Kanya, humingi ng tawad, mga minamahal ko, hallelujah, at nais nating, mga minamahal ko, hallelujah, muling siya, mga minamahal ko, maramdaman ang Kanya napakatamis na presensya, mga minamahal ko. Siya ay Diyos na hindi nagkakait, mga minamahal ko, hallelujah, lalo na mga pinakainam na bagay para sa Kanyang minamahal na mga anak. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Muli ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsamba ay nauuko lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Bigyan natin ng gising na palakpak. Sabay-sabay po tayong pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ang dobleng paggalang, mga minamahal ko, aking po ipinapaabot sa ating pong minamahal at ginagalang na Evangelista, Weldes Tadalmeda, our Lord's end time prophet, mga minamahal. At nariyan, mga minamahal ko, hallelujah, mga iniwanang halimbawa, mga pagtuturo sa atin, mga minamahal ko na ating mga beloved Mama Dear, na talagang ating pong patuloy na inaalala yan. At maging ang kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak, mga minamahal ko na sila po ang katuwang ng ating pong dearly beloved parents in the Lord.
Parang ating pong banal na iglesia, mga minamahal ko'y patuloy na makapag-mission, mga minamahal ko. At sa kanila pong mga extension, sa ating beloved pastoral workers, sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Sister Vines, sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, a blessed morning ang po ipinapabot mga minamahal sa lahat ng ating beloved elders na ating pong kapiling sa ngayon. At sa lahat, mga minamahal ko ng patuloy, mga minamahal ko na sumusubaybay sa ating pong mga Facebook live streaming viewers. At purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon na patuloy na nakaantabay po sa atin. At ang kahalagahan po ng pagbibigay, mga minamahal ko, hallelujah, ay atin po talagang masinaw pang minamahal ko na pinapangaral, pinapaliwanag ng husto mga minamahal ko para ang lahat ng kanya pong mga minamahal na mga anak ay ma-bless, amen, hindi po ma-outbless, amen, amen. Kaya nga mga minamahal ko, hallelujah. Dito po sa aklat ng unang Tesalonica, ang kabanatay 4, ang talatay 1, mga minamahal ko. Sabi po dito, katapos-tapusan nga mga kapatid, kayo'y aming pinamamanhikan at inaaralan sa Panginoong Hesus na ayon sa tinanggap ninyo sa amin, na kung paanong kayo'y magsilakad, dapat magsilakat at magbigay lugod sa Diyos na gaya ng inyong paglakad upang kayo'y magsipanagana ng higit at higit. Mga minamahal ko, hallelujah. So mga minamahal ko, napakasimple at napakalinaw, mga minamahal ko ng nais ipabatid, mga minamahal ko ng talatang ito. Amen. No, paano daw mga minamahal ko tayo dapat magsilakad sa pagbibigay lugod sa mahal na Panginoon. At mga minamahal ko, hindi mo natin mga maikakaila na sa pamamagitan nga ng ating pong katapatan sa bahaging ito. Amen. Na kapag ating pong sinagawa, mga minamahal ko, ng may kausayan, naging masinop tayo, naging matalimahin po tayo sa bahaging ito, mga minamahal ko. Ito po'y paglakad, mga minamahal ko, sa palatuntunan ng mga Panginoon. At talagang, hindi po, mga minamahal ko, may kakailang, ito po'y pagbibigay lugod sa ating dakilang Diyos. Amen? Itong pagsunod po natin, mga minamahal ko, or obedience to this, mga minamahal ko, part or portion, mga minamahal ko, ng ating pong malalagawain, mga minamahal ko, gives God, mga minamahal ko, that, mga minamahal ko, pleasure, mga minamahal ko, kaluguran ng mga Panginoon. Kaya naman, mga minamahal ko, hallelujah, ang Diyos din naman, mga minamahal ko, hindi nag-aatubili, mga minamahal ko, na ibuhos sa atin, mga minamahal ko, masaganang pagpapala, nang sabi nga, walang sapat na silid na kalalagyan. Amen. Bukod pa sa siniksik, mga minamahal ko, iniliglig pa, mga minamahal ko, upang mga minamahal ko talagang mapuno ng husto. Amen. Talagang madagdagan ng timbang, mga minamahal ko. Amen. Amen. Para bagang mga minamahal ko, kapag tayo po yung nagbibilad ng palay. Amen. At kapag ikinarga na po natin doon sa sako, mga minamahal ko, kinakailangan po nating ligligin, mga minamahal ko, para talagang, mga minamahal ko, talagang malamnan po talaga, mga minamahal ko, husto sa timbang, yung sako. Amen? Ganun po yun, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya naman, mga minamahal ko, hallelujah, huwag tayong manghinawa na kahit pa man, mga minamahal ko, patuloy, mga minamahal ko, tayo nakakaranas ng epekto nitong pandemyang ito. Sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, ay more than a year na. Mahigit ng 1 taon, mga minamahal ko, ang pananalasa, amen, ng mapaminsalang salot na ito, mga minamahal ko, hallelujah, na alam naman po natin, mga minamahal ko, na may kaakibat na krisis pinansyal. Pero mga minamahal ko, hallelujah, tayo po'y manalig sa mga Panginoon, sa kanyang mga pangako, mga minamahal ko, hallelujah, na kapag ka, mga minamahal ko, niloob ng mahal na Panginoon, ginusto ng mahal na Panginoon, ay walang imposible. Amen? We can be blessed, mga minamahal ko, despite, mga minamahal ko, ng crisis na ito. Pwede tayo i-exempt ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya naman, mga minamahal ko, ang daming kaparaanan ng mahal na Panginoon para ibuhos niya ang masaganang pagpapala sa kanyang mga anak. Amen.
Itong pandemya, mga minamahal ko, scores of testimonies, mga minamahal kong ating po napakinggan, mga minamahal ko, na nung nawalan ng trabaho ng ating po mga kapatid, pero siya naman po, mga minamahal ko, hallelujah, hindi tumigil yung kanyang kabuhayan, yung kanyang kita, mga minamahal ko, sapagkat, mga minamahal ko, bilang driver, nawalan siya sapagkat suspendido ang public transportation, pero mga minamahal ko, ang mahal na Panginoon ay nagkaloob naman ng alternative, mga minamahal ko, na mapagkakakitaan. Bigla kami nagkaroon ng sari-sari store. Amen? Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang essential po yan, mga minamahal ko. Alam naman po natin ang tinda, mga minamahal ko, ng sari-sari store. Nandiyan na lahat. Amen? Amen? Kaya naman, mga minamahal ko, hallelujah. Meron din mga patotoo. Mga minamahal ko, nung naging non-essential yung kanilang line of business, mga minamahal ko, yung pandemyang ito, na anupat, mga minamahal ko, hallelujah, binigyan sila ng wisdom ng malang Panginoon para mga minamahal ko mag-iba ng linya. Ganon, mga minamahal ko, hallelujah, ang mahal na Panginoon, hindi nagpapabaya, basta't naroon lamang, mga minamahal ko, yung ating pong katapatan, mga minamahal ko, sa bahaging ito, mga minamahal ko, i-guide tayo ng malang Panginoon. The Lord will lead us, mga minamahal, kung paano, mga minamahal ko, tayo kikita at magta-thrive talaga at talagang, mga minamahal ko, hallelujah. Marami po, mga minamahal, ang nagpapatotoo na nung panahon pa ng pandemya, mga minamahal ko, natupad ang kanilang pinapangarap sa buhay. Makabili, mga minamahal ko, ng lote, mga minamahal ko, at beyond their expectation, mga minamahal ko, by just, mga minamahal, 200 square meters, mga minamahal ko, inigitan pa ng mahal na Panginoon, ginawang 800 square meters ng mahal na Panginoon, yung kanilang nabiling lote. Ngayong pandemya pa naman, na kung saan, ang sabi ko nga, may financial crisis, mga minamahal. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Mapalakpakan po ba natin yung dakilang Diyos, mga minamahal ko? Kaya, if we want to be abound more and more, ang sabi ng ating binasang talata, mga minamahal, kung gusto nating talagang tayo po'y sumagana ng higit at higit, amen? Yun naman talaga ang ninanais ng mahal na Panginoon. Abundance, mga minamahal ko, of life, mga minamahal, prosperity para sa kanyang mga anak. Hindi tinitingnan ng mahal na Panginoon, oy, kayo nasa gitna ng crisis, imposible na mangyari ang aking kagustuhan, ang sabi ng mahal na Panginoon. Pero mga minamahal, marami nga pong kaparaanan ng mahal na Panginoon. Amen? Walang mahirap na bagay, walang imposible sa Diyos. Kapag tayo po, mga minamahal ko, nanalig sa Kanya. Amen? Amen? Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Marami pang pinagpala. Yung ating pong mga kapatid, mga minamahal ko, nakabili ng lote, mga minamahal ko. Nakapundar pa, mga minamahal ko, ng bagong pick-up, mga minamahal ko, na sasakyan, mga minamahal. Amen? Kailan lang, mga minamahal ko, in-interview, mga minamahal ko, doon sa umagang show, mga minamahal. Amen? Ng GMA. Amen. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, hindi imposible. Mga minamahal ko, ang mahal na Panginoon, marami talagang kaparaanan. Mga minamahal ko, hallelujah, para talagang maging channel tayo, mga minamahal ko, blessings. Mga minamahal ko, purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Kaya yung pamantayan ng mahal na Panginoon, huwag tayong manghinawa. Amen. Na kahit may crisis, mga minamahal ko, manatili ang katapatan ng mga anak ng Diyos sa gitna ng krisis na ito. Amen? Ayun talagang pinaka-challenge, mga minamahal. Sapagkat magrarason ng tao talaga mga ngatwiran. Kung sa pangatwiran lamang, mga minamahal, oy, Brother Noel, sa mga nagpapaliwanag, dapat exempted muna ang mga anak ng Diyos ngayon sapagkat may dinaranas tayong crisis. Pwede ba, mga minamahal, hallelujah, sasabihin nila, maintindihan ng mahal na Panginoon kung ang aking ibibigay lamang ay ikasampung bahagi. Hindi buo, mga minamahal ko. Pero nga, mga minamahal ko, hallelujah, talagang, mga minamahal ko, hallelujah, sabi nga nila, mga minamahal ko, walang justification dapat. May crisis man o wala, mga minamahal ko, hallelujah, dahil kinakailangan po manatili ang katapatan ng mga anak ng Diyos. Amen? Para talagang, mga minamahal ko, mapatunayan po natin, mga minamahal ko, hallelujah, ang kasaganaan ng mahal na Panginoon kung magpala siya. Kung magbuo siya, mga minamahal ko, ng blessings, mga minamahal ko. Ang sabi nga, there's no
room enough to receive it. Mga minamahal, walang sapat na silid na kalalagyan. Pero kung hindi tayo, mga minamahal ko, tatalima, mga minamahal at mga ngatuwiran tayo, ay hindi mangyayari yon, mga minamahal ko. Nasa atin talaga yung unang hakbang. The first move will come from us, mga minamahal ko. Amen? Sabi nga, magbigay ka at ikay bibigyan. Takal na mabuti, siksik, liglig at umaapaw. At sa panukat na iyong isukat, ay doon ka muling susukatin. Sinabi yan ng Lucas 6:38. Amen? Nakakalimutan na ba natin, mga minamahal ko? So mga minamahal ko, sa panukat na ating isukat, doon tayo muling susukatin. Kung ang panukat natin ay wala sa pamantayan, amen, kulang, mga minamahal ko, tapos aasa tayo ng buo na pagpapala. Amen? Hindi po ganoon, mga minamahal ko. Hallelujah. Let's be fair enough, mga minamahal ko. Amen? Amen? So mga minamahal ko, kung nagtanim tayo, mga minamahal ko ng marami, aani tayo ng marami. Kapag tayo naman ay nagtanim ng bahagya na, mga minamahal, bahagya na rin ang ating aanihin. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, this will remind us, ipapaalala sa atin ng mga talatang ito, mga minamahal ko, hallelujah, na mga minamahal ko, hallelujah, depende lamang doon sa panukat na ating isukat. Pero ngayon, mga minamahal ko, hallelujah, nalugod ang mahal ang Panginoon sa atin sapagkat, kahit na may crisis, talagang, mga minamahal ko, hallelujah, nabigyan natin ng ngiti ang mahal ang Panginoon. Napabilib natin siya. Sapagkat sa kalagitnaan ng krisis na ito, mga minamahal ko, nanatili ang katapatan ng kanyang mga anak. Kaya naman, mga minamahal ko, hallelujah, grabe ang kaluguran ng mahal ang Panginoon. Amen? Na kapag mga minamahal ko, hallelujah, napalugdan natin ang mahal ang Panginoon, beyond our expectation ang kanya pong ibibigay. Amen? Hindi lamang niya ita-times 10, kundi mga minamahal ko, 1,000-fold, 1,000,000-fold, walang limitasyon, mga minamahal ko, hallelujah, ang mahal ang Panginoon bilang multiplier. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, umanda ka, mga minamahal ko na talagang masurpresa, mga minamahal ko sa kanyang grabing pagpapala. Kung, mga minamahal ko, hallelujah, ikay talagang mananatiling matapat, mga minamahal ko, hallelujah, sa kapanahunan at maging sa di kapanahunan. Hindi lamang nakikita ang katapatan sa panahon, mga minamahal ko, na ikay meron, ikay sagana. Amen? Mas makikita ang katapatan sa mga panahon na ikay nasa kasalatan o kakulangan. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Hindi na natin pakakabaan sabagat meron pa tayo isasagawang foot washing, mga minamahal ko. Naintindihan na po ba ng mga anak ng Diyos? Amen? So pamantayan, mga minamahal ko, hallelujah, 20% minimum yan. Mga minamahal ko, hallelujah. So sa halagang 10,000, mga minamahal ko, ang 20% ng 10,000 is 2,000. 20% ng 100,000 ay 20,000. Mga minamahal ko, doon sa 80,000 na natira, maaari ka pang magkaloob. Another 10, 20, 30, depende sa'yo. Mga minamahal ko, hallelujah. Walang mga minamahal ko, hallelujah, nagsasabi na fixing yung love offering. Amen? Doon tayo babawi, mga minamahal. Doon natin ipapakita gaano natin kamahal, gaano natin kinaiibig ang mahal ng Panginoon. Hallelujah. Sa at mamagitan ng ating pong mga handog. Amen? Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. So mga minamahal ko, hallelujah, nagdagdag ka ng handog, mga minamahal ko, magdaragdag din ang mahal ng Panginoon na mga pagpapala sa iyo. Hindi lamang, mga minamahal ko, pinansyal na pagpapala. Parati nating iniisip na kapag tayo nagbigay ng pinansyal, mga minamahal ko, ibabalik na mahal ng Panginoon sa pinansyal ding aspeto. Hindi, mga minamahal ko, hindi parating mga minamahal ko, hallelujah, eksaktong ganon. Minsan, mga minamahal ko, idinaraan niya, mga minamahal ko, sa ating pong mga kalusugan. Amen? Yung hindi tayo nagkakasakit, malayo tayo sa COVID-19. Amen? Ay grabe ng pagpapala yan. Lumalala, mga minamahal ko, ang mga kaso dyan sa NCR, mga minamahal ko. Talagang kapag tayo nanonood, mga minamahal ko, ng mga balita ngayon, nakakapanlumo. Amen? Marami mga kilalang artista, mga minamahal ko, ang talagang binawian na ng buhay sapagkat hindi na na-admit doon sa ICU sapagkat, mga minamahal ko, wala nang mapaglagyang hospital bed. Amen? Mayaman, mga minamahal ko, yung dating singer na yun, mga minamahal ko. Hindi lamang siya milyonarya.
pwedeng bilyonaryo sapagkat ang dami niyang business, mga minamahal. Pero mga minamahal ko, namatay. Mga minamahal, kinapos na ng hininga habang nandoon sa ambulance, mga minamahal. Hindi ma-admit sapagkat wala na mapapaglagyan. Ito nga'y sumasalamin, mga minamahal ko, sa talagang present situation, mga minamahal ko, hallelujah, ng lumalalang COVID-19, mga minamahal ko, especially dyan sa NCR area, mga minamahal. At mga minamahal ko, hallelujah, ngayon tayo, mga minamahal ko, maging matapat para ang mga mananakmal na yan, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang pauwiin naman ang Panginoon, alisin naman ang Panginoon ang mga mananakmal. Amen? At atin na pong ihanda ang ating pong ikisampung bahagi at handog. At ito po ipapanalangin ng ating mga beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman. Praise the Lord. Praise the Lord. Dumalangin po tayo mga minamahal sa ating pagbibigay. Dakilang Diyos, mapagpala naming Amamang Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kami po nagpupuri papasalamat sa gitong ito ng pagbibigay ng aming kaputandog para ibalikan yung pag-aaltandog ng pag-ibig mula sa aming pusong may kagalakan, mahal na Panginoon. Ang iyong pangako, mahal na Panginoon, sa lahat ng manak na matatapat, mahal na Panginoon, na bubuksan mo ang dungawan sa langit at ihulog mo isang pagpapala na walang sapat silid, kalalagyan, siksik, liglig at umaapaw. At ang iyong pangako na sasawain mo ang lahat ng uri mananakmal sa iyong buhay, higit sa lahat, ang pangako mo na kaligtas at buhay na walang hanggan sa piling mo, mahal na Panginoon. Nawa po, mahal na Panginoon, yung mga anak na hindi pa tumatalima sa yutong ito. Tuloy mo silang kausapin, kahabagan, mahal na Panginoon. Tamnan ng pananampalataya, kagalakan, lubos sa yutong ito upang lahat ng iyong mga anak, mahal na Panginoon, ay hindi mapasalob ng sumpa na lumalaganap sa mundong ito, mahal Panginoon. Kabagan mo din po yung mga anak na walang trabaho pagkakita pagkaluban mo puso sa mga kapamaran ng mahal Panginoon. Upang lahat yung mga anak, mahal Panginoon, magamit mo sa dakilang mong layunin ng pagpapalaganap ng iyong banal na salita ng ibig mo ang lahat ay makalam ng katotohanan, mahal Panginoon. Kaya salamat po, mahal Panginoon, sa pangkalatang panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Amen and amen. Praise the Lord. Ang pagbibigay ay tanda ng pagmamahal sa Diyos at sa kapwa, salita niyang banal. Dapat nating sundin, ipagpatuloy natin, magbigay upang pagpalain. Tayo'y magbigay at upang pagpalain, ating sundin
bless you, minamahal mga kapatid. At God bless you po ating beloved Brother Noel at sa pagpapaliwanag sa pagbibigay. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo po ba'y gising na maminamahal? O tulog pa rin? Isang mapagpalang umaga, aking ipinapaabot sa lahat na ating minamahal iniibig ng mga kapatiran, ating kasama sa umagang ito. At ating pong tao sa puso at malugod na binabati ang ating minamahal at ginagalang na pastor ng magandang umaga. Ating minamahal na ating iibig na huling propeta sa ating kapanahunan, our dearly beloved evangelist, Pastor Will Distrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa kanilang minamahal, butihing mga anak, mga apo at mga manugang, at ganun din po sa ating mga beloved pastoral workers, ating mga beloved elders, at sa lahat ng ating mga kapatiran na narito, kasama natin sa umagang ito, upang atin pong muling gunitain ang mga sakripisyong ginawa ng Diyos na nagkatawang tao, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Amen. At atin pong ipinapaabot sa Kanyang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati at pagpapasalamat sa umagang ito. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. At tayo po, minamahal, ay dadako na sa ating pong yearly na ginagawang foot washing. At ito po, minamahal, ay upang ipaalala o upang maalala ng mga Kristiyanong tunay na katulad natin ang ginagawa ng ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo doon sa cross ng Kalbaryo, na ito pong foot washing na tinatawag, maminamahal, ito po ay napakahalagang halimbawa ng Diyos na nagkatawang tao. Diyos na nagkatawang tao. Maliwanag ang pagpapaliwanag kanina sa kanyang mga huling habilin, yung pong mga huling wika. Amen? Amen? Praise the Lord. At ito po, minamahal, ay halimbawa na gaano man katayog ang Diyos na lumalang ng langit at lupa, nilalang ang tao, natutong magpakumbaba. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At siya mismo ang gumawa ng kumplitong halimbawa. Amen? Na ito daw po ay ating tularan. At ito daw po ay ating alalahanin, gagawin sa tuwing kung ang mga nandiyan sa relihiyon ay alam natin na wala sila sa katotohanan, inaalala nila ito, how much more tayo na nakakaalam ng buong katotohanan. Kaya makikita ngayon, maminamahal, kung sino talaga ang tumutupad sa mga utos ng ating Diyos na buhay. Ating minamahal na mga kababayan, sapat na sa kanila yung pong nakakapakinig sila ng mga misa ng kanilang mga namumuno. Sapat na sa kanila, maminamahal, ng mga ritual na ginagawa. So, ngunit sa atin, maminamahal, kakaiba ang ating ginagawa. Ginagawa po natin ito upang hindi lamang nagsisimbolo, kung hindi buong pagpapakumbaba, sinusunod natin ang yapak ng ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Amen. Sa Juan, Kabanatang 13, talatang 5 hanggang 17, mababasa po natin yan dito sa screen, sa English. Maminamahal na ang ginagawa ng ating mahal na Panginoon na pagsasalin ng literal na tubig, maminamahal. Yung tubig na ginagamit natin na panghugas ng ating pong paa, yan, maminamahal, ay nangangahulugan na gaano man daw po kalinis ang katawan kung tayo po'y naliligo. At kailangan pa rin nalinisan ng ating mga paa. Amen? Amen? Praise the Lord. Na ito po, minamahal, ay nagpapatunay na ang paang ito na nililinisan ng ating mahal na Panginoon. Ang kanyang mga alagad, kinukuskos, at ito po, minamahal, ay talagang pinapatuyo ng tuwalya. Ay ito po ay nangangahulugan, maminamahal, ng buong pagpapakumbaba ng Diyos na nagkatawang tao. Purihin ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Amen. Praise the Lord.
At isang bagay dito, maminamahal, na nagtatanong si Apostol Pedro, nang sabi ni Apostol Pedro, dapat, mahal na Panginoon, hindi lang po ang aking paa, ang iyong punasan o di hugasan, kung hindi, ang sabi niya, maminamahal, pati na ang aking ulo, ang aking katawan, ang aking mga kamay, at lahat ng aking buong katawan. Subalit, sinagot siya ng ating mahal na Panginoon, nang sabi rito, kung hindi niya gagawin ito, na yung kanya lang, atin lamang mga paa, yung paa lamang ng mga apostol, ang kanyang huhugasan. Ang sabi rito, hindi daw magiging kabahagi ang mga apostol sa kanyang paghihirap. Ibig sabihin, kapag ating ginagawa ito, maminamahal, itong foot washing na ito daw po ay nangangahulugan na tayo po'y kabahagi ng paghihirap ni Kristo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At sa mga talata, maminamahal, na ating mababasa, pakibasa na lang po natin sa English, kung mayroon po tayong magbabasa ng English, ay ang sabi ng banal na kasulatan, ang tao daw ay walang magagawa kung wala si Kristo. At ginagawa niya ito, maminamahal, hindi upang sirain ang kanyang mga kautusan, kung hindi upang ganapin ang kanyang mga kautusan. At pagpapatunay na hindi lamang tayo anak-anakan, kundi tunay na anak, kahit adopted sons and daughters, amen, amen, mayroon pa siyang dinugtong. Tayo po ay nagsisimbolize, maminamahal, na kaibigan ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At siyempre po ang kaibigan ay kaya niyang ibigay ang kanyang kaisa-isang buhay. Kaya niyang ibigay ang kanyang buhay. Kaya niyang isakripisyo ang kanyang buhay. Kaya maminamahal, ang sabi naman na kung wala ako, wala kayong magagawa. Amen? Amen? Praise the Lord. Pakibasa po. Itong mga talatang ating binabanggit, medyo, ayan na po pala sa nasa screen na po, maminamahal. Yung pong atin pong binabasa ang mga talata. At para sa ating kaalaman, maminamahal, hallelujah, nang sabi ng mahal na Panginoon, nalalaman baga ninyo kung ano ang ginagawa kong ito? Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, ang foot washing po, hallelujah, na ginagawang halimbawa ng ating Diyos na buhay. Ito po, maminamahal, may 3 pong napakahalagang, napaka-importante na kahulugan nito. Amen. Amen. May 3 rason na napakahalaga nito. Unang-una, maminamahal, ay ito'y upang ipakita kung gaano niya kamahal ang kanyang mga alagad. Dito po ay nagpapakita, mga minamahal, kung atin itong gagawin, kung gaano tayo kamahal ng Diyos. Amen. Amen. Kaya hindi lamang pagpapakumbaba, kung hindi pagpapaliwanag o pag-i-illustrate, papahayag ng kanyang pagmamahal sa atin. At ang pangalawa, maminamahal, ito'y upang ipakita ang magaganap na pagsasakripisyo niya ng kanyang sarili sa krus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung kaganapan ng kanyang pagsasakripisyo. Kung hindi ka makiisa dito sa foot washing at hindi natin ito'y gagawin, hindi tayo maminamahal kaisa. Hindi tayo maminamahal kasama sa kanyang paghihirap. That was 2,000, 3,000 years ago. Amen. Bagamat ngayon natin ito pinapractice, kabahagi pala ang mga anak ng Diyos. Amen. Sa 7 utos kanina, maminamahal, napakaliwanag ng mga nagpapaliwanag nitong 7 huling wika na ito, maminamahal, na ang ating mahal na Panginoon ay hindi lamang, hallelujah, nagbibigay ng mga walang kabuluhang mga salita, kung hindi lahat po'y tagus sa ating puso, sa ating isip, kahit sa kailaliman ng kasuan ng ating mga buto. Amen? Amen? Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. At ang pangatlo po dito, maminamahal, na rason kung bakit kailangan nating makiisa at gagawin itong foot washing ay upang ipahiwatig sa kaniyang mga alagad ang katotohanan na kanya silang tinatawag upang maglingkuran sa isa't isa. We are our brothers and sisters keeper. Amen?
maglingkuran, ibig sabihin, magdadamayan sa mga problema, sa mga suliraning kinakaharap. Amen? Amen? At yung lagi nating naririnig, maminamahal na sinabi ni Santiago, na sinasabihan daw ng isang tao na kung talagang mayroon kang pananampalataya, kanyang pinagwiwikaan, yumaon ka at pagpapalain ka ng mahal na Panginoon without the action of giving something o yung pong inabutan man lamang ng kunting halaga, pagkain o anumang in-kind. Amen? Amen? How can you prove your love? Ibig sabihin, itong foot washing na ito, maminamahal, na ginagawa mo dahil minsan tuwing December lang tayo nagpapatawad. Amen? Amen? Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Itong foot washing na ito, nagsisimbolize ito na kapag ginagawa natin, kabahagi pala tayo sa sakripisyo ni Kristo. Kabahagi pala tayo sa pag-ibig ng ating mahal na Panginoong Jesucristo. At siyempre po, itong sinabing pangatlo, maminamahal, amen, na napakahalaga. Ulitin po natin, ito pong pangatlo na sinasabi rito, ipaalam sa kanyang mga alagad. Bakit tayo ba hindi mga alagad? Amen. Mga alagad tayo ng ating mahal na Panginoong Jesucristo. Amen. Upang daw malaman ng kanyang mga alagad na binibigyan sila ng pagkakataon na maglilingkuran sa isa't isa, magdadamayan sa isa't isa, magmahalan sa isa't isa. Amen. Amen. So hindi lang pala December magpapatawad. Hindi lang pala maminamahal tuwing bagong taon na ipinapanata, sige, matuto na akong magpatawad. Dito pa lamang maminamahal sa ating gagawin ngayon. Amen? Amen? Kailan lang ang December? April pa lang ngayon. Ibig sabihin, sa totoong Kristiyano, araw-araw natutong magpapatawad ang mga anak ng Diyos. Tayo po'y manalangin, dakila't mapagpala naming Ama Diyos namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Aming Diyos, tagapagligtas, hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon. Narito po muli kami sa umagang ito, mahal na Panginoong Hesus, haleluya, upang amin pong ganapin ang iyo pong ipinag-uutos sa amin upang maging kabahagi kami sa iyong pag-ibig, sa iyong mga pagsasakripisyo, upang matuto kaming maglingkuran sa isa't isa dahil ito po ang napakahalagang bagay na iyong ini-illustrate, iniwan sa amin na aming gagawin. Humihiling kami malapit ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala na sa aming mga pagsasagawa ng mga bagay na ito, ikay malulugod. Pagpalain mo ang bawat isa sa amin na kahapahagi malapay noon sa larawan, hallelujah, nitong amin pong isasagawang foot washing. Sa pangkalahatang panalangin ng amin dearly beloved Pastor Will Distrad Almeida and their beloved children, amin ang inangkin, hallelujah, ang tagumpay at mga pagpapalang amin pang lalasapin at tatanggapin sa makapangyang pangalan ni Jesucristo na taga Nazareth. Amin idinadalangin na lahat na ito. Amen and amen. Praise the Lord. Habang tayo po'y umaawit sa ating mahal na Panginoon, tinatawagan natin ating pong mga beloved singers. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. At iniling ko na po ang ating mga beloved elder na pumarito sa harapan upang ating isasagawa ang ating pong foot washing. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to our Lord Jesus. To lay down
and love, then heavens submit. There's no feeling like this. If God is in love. Pagpapalawang ating mga beloved elders, kaila po mga beloved brothers. If God is in love, God bless you, my beloved elders. The ocean is dry. There's the stars in the sky, and the sparrows can fly. If God is in love, hallelujah, the heavens are made. There's no feeling like this. If God is in love. First stanza. He left the splendor of heaven, knowing his destiny. 'Twas the lonely hell of Golgotha, there to lay down his life for me. If God is in love, hallelujah, hallelujah, the ocean is dry. There's no stars in the sky, and the sparrows can fly. If God is in love, hallelujah, the heavens are made. There's no feeling like this. If God is in love, amen. And then he remembers the thief hanging by his side. He's born with love and compassion. Then he took him to paradise. If God is in love, the ocean is dry. There's no stars in the sky, and the sparrows can fly. If God is in love,
clothe yourself with frail humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost. You did not wait for me to go there to you, but you clothed yourself with frail humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, God, you came to
bayaran pa. Hindi sapat ito upang ibalik ang dugong itinigis ng iyong anak para sa akin. Sa pagmamahal ng Diyos, sino ang makahihigit? Mayroon pa bang nababatid? Bugtong niyang anak ay hindi niya ipinagkait. Nanaog sa mundo ng dusa, dumanas ng libong sakit. Purihin ka sa dakilang pagmamahal mo. Kahit bayaran pa, hindi sapat ito upang ibalik ang dugong itinigis ng iyong anak para sa akin. Dakilang Diyos kay buti mo sa isang katulad ko, masuwayin sa nais mo. Di man pansin, laki ng pagmamahal mo, tinanggap pa rin ako, tinatawad sa mga kasalanan ko. Purihin ka sa dakilang pagmamahal mo. Kahit bayaran ka, hindi sapat ito upang ibalik ang dugong itinigis ng iyong anak para sa akin. Purihin ka sa dakilang pagmamahal mo. Kahit bayaran ka, hindi sapat ito upang ibalik ang dugong itinigis ng iyong anak para sa akin. Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo niyang lumalang para sa aking kaligtasan. Kung lahat ng yaman sa mundo ay sa akin, at aking ipaligay upang
hahanapin ko kahit saang sulok. Sisikapin kong bilhin ang pagmamahal ng Diyos. Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo niyang dumaan para sa ating kaligtasan. Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, na pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo niyang dumanan para sa ating kaligtasan. Ikaw ang lumikha ng lahat sa mundo. Ikaw ang lubos sa kasalanan ng tao. Binigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matamo ang kaligtasan ko. Inais mong ikaw mabilang sa kahihiyan. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Tiniis mo ang kirot, mangalakay sa katawan, at sa krus ng Kalbaryo ika'y pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka ng kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Tinais mong ika'y mabilang sa kahihiyan. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Tiniis mo ang kirot, manlalakay sa katawan, at sa krus ng Kalbaryo ika'y pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at sapat ang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Tinais mong ikaw mabilang sa kahihiyan. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Tiniis mo ang kirot, mangalakay sa katawan, at sa krus ng Kalbaryo ika'y pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo.
sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mababait. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay na tapat ka, kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain, sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mababait. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka, kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mababait. Above all wisdom and all the ways of man, you were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known. Above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Crucified, left behind the stone, you lived to die, rejected and alone, like a rock, trampled on the ground. You took the fall, and I thought of me. Above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man, you were here before the world begun. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you Trampled
for me. Way back on Calvary, oh, the blood that gives me strength from day to day, it will never lose its power. It returns my doubts and calms yes, all my fears. Oh, and it dries yes, all my tears. Oh, the blood that gives me strength from day to day, it will never lose its power. It reaches to the highest mountain, and it flows through the lowest valley. Oh, the blood that gives me strength from day to day, it will never lose its power. It soothes my doubts and calms, yes, all my fears. Ooh, and it dries all, yes, all my tears. Oh, the blood that gives me strength from day to day, it will never lose its power. It reaches to the highest mountain, and it flows to the lowest valley. Oh, the blood that gives me strength from day to day, it will never lose its power. It will never lose its power. Pumalakpak po tayong lahat sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, aming napakabait na Diyos. Aming pinakamamahal na Panginoon, nang dahil sa mga pagsasakripisyo na yan, nagkaroon ng saysay ang aming buhay, nagkaroon ng halaga ang aming buhay, nagkaroon ng direksyon ang aming buhay. Walang hanggang pasasalamat aming pinapabot sa iyo, mahal na Panginoon Jesus, sa dakilang sakripisyo, dakilang ginagawa mo sa amin. Hallelujah, hallelujah, purihin ka ngayon magpakailan-kailan pa man. Thank you so much, O God. Thank you so much, my dear Jesus. At ayan, mga Panginoon, ay nang dahil sa mga pinili mong totoong propeta, totoong pastor na nagpapahalaga sa aming kaligtasan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maraming salamat, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Naging makabuluhan at talagang ramdam natin na tayo sinasamahan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Ang kanyang napakasarap, damhing presensya ay tagang dumadaloy sa ating mga puso. Amen. Amen. Good morning po sa ating mga beloved webcast on YouTube
viewers, buong mundo. Amen. Luzon, Visayas, Mindanao, time check po alas 5 o 6 ng umaga dito sa bansang Pilipinas. Amen. Narito po kami sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan na pinagpalang lubos ng ating mahal na Panginoon. At habang ating inaantay yung atin pong minamahal na mga kapatid na inaayos yung atin pong Passion of the Christ, medyo Tagalog na po ito, maminamahal, at napakagandang ginagawa ng ating Diyos. Maalala natin ang kanyang mga sakripisyo at hinihiling lang po natin na atin munang patayin. Huwag na pong patayin yung sa crowd dahil tutulugan lang po ninyo. Ito lang pong ating 4 na malalaking mga ilaw dito sa harapan. Yung pong ating ilaw dito sa stage, panatiliin ko lang po yung isa rito sa likod at upang marinig at makita ninyo maminamahal yung atin pong Passion of the Christ na medyo brief na po at atin na po itong sinushorten. At inyong titingnan dito ngayon, maminamahal, yung chop-chop na po na Tagalize version ng Passion of the Christ. Ito po ang mahalagang bagay na ginagawa naman ng Panginoon. Bakit tayo ngayon nagtatamasa ng kasaganaan ng mga pagpapalang patuloy nating tinatamasa sa kasalukuyan? Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Purihin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah. At actually po, mga 1 hour ito. At tama-tama po, maminamahal sa atin pong matatapos na isasagawa na overnight bago tayo hihiling sa ating mga kahilingan mamaya. Purihin na mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kung nakaready na po, pakiplay na. Palakpakan natin mahal na Panginoon. Praise the Lord. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanglibutan. Kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay di mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ginawa niya ito hindi upang hatulan ng sanglibutan, kundi ito'y iligtas. Sa ngayon, napakarami na mga tagasunod ni Jesus. Itinala ng 4 na ebanghelyong pasimula ng pananampalatayang Kristiyano. Bagamat iba't iba ang pagkakasalaysay ng mga pangyayari, ito ang kasaysayan ng kanyang buhay na hinango mula sa ebanghelyo ayon kay Lucas. Minabuti kong sumulat sa iyo, mahal na Teofilo, ng isang maayos na kasaysayan ng mga naganap sa amin upang lubusan ninyong matiyak ang katotohanan. Noong si Augusto Cesar ang emperador ng Roma at si Herodes naman ang hari ng Judea, isinugo ng Diyos ang anghel na si Gabriel upang dalawin ang isang dalaga sa Nazaret na nagngangalang Maria. Huwag kang matakot, Maria, pagkat kinalulugdang ka ng Diyos. Maglili ka at manganganak ng isang lalaki, at siya'y tatawagin mong Jesus. Paano mangyayari? Dalaga pa ako. Pasa sa iyo ang Espiritu Santo. Dahil dito'y tatawagin siyang anak ng kataas-taasang Diyos. Ang kanyang paghahari ay walang hanggan. Hindi nagtagal, nagpunta si Maria sa isang bayan sa Judea upang dalawin ang kanyang pinsang si Elizabeth. Elizabeth! Maria! Maria! Pinagpala ka sa mga babae. Pinagpala rin ang sanggol mo. Nang marinig ko ang bati mo, gumalaw sa galak ang sanggol sa aking tiyan. Pinupuri ko ang Panginoon. At nagagalak ako sa Diyos na aking tagapagligtas. Mula ngayon, tatawagin akong mapalad ng lahat ng saling lahi. Mga taga-Nazaret, ayon sa kautosang ipinalabas ni Augusto Cesar, kinakailangang ang lahat ng mamamayan na nasasakupan ng Galilea at Judea
ay dapat magpatala sa kani-kanyang bayang sinilangan. At pumunta sina Jose at Maria sa Bethlehem sa Huda upang magpatala. Subalit wala silang matuluyan sa Bethlehem, kundi isang hamak na sabsaban. Kinagabihan, may mga pastol na nag-aalaga ng mga tupa sa parang. Biglang nagpakita sa kanila ang isang anghel at ang kaluwalhatian ng Diyos ay nagliwanag sa paligid nila. Sa araw na ito, isinilang ang inyong tagapagligtas, ang Kristong Panginoon. Agad silang pumaroon upang makita ang sanggol sa sabsaban. Sila ang una nagpahayag ng mabuting balita. Makalipas ang isang linggo, tinuli ang bata at pinangalan ng Jesus. Dinala ni Jose at Maria ang bata sa Jerusalem upang ialay sa Diyos. Sa templo, may isang mabuti at matapat na tao na pinangakuan ng Espiritu Santo na hindi mamamatay hanggat hindi niya nakikita ang Kristo. Siya'y si Simeon. O Panginoon ko, kunin mo na ang iyong lingkod ayon sa iyong mga salita. Nakita ko na ang iyong pagliligtas. Ang batang ito ay pinili ng Diyos. Pagpalain nawa kayo. Nang matapos nila ang lahat ng bagay ayon sa kautusan, sila'y bumalik sa Nazaret. Nang 12 taon na si Jesus, isinama siya ni Jose at Maria sa Jerusalem para sa pista ng Paskwa. Ngunit nang sila'y papauwi, nagpaiwan si Jesus. Bumalik sila sa lungsod at na ikatlong araw siya natagpuan nila sa templo, nakaupong kasama ng mga guro. Kahanga-hanga siyang mag-usap. Kanino anak ang batang ito? Siya'y taga Nazaret. Kasama po namin siya. Ipagpaumanhin po ninyo. Ang lahat na nakarinig ay namangha sa kaniya. Anak, bakit mo ginawa ito sa amin? Balisang-balisa kami ng iyong ama sa paghahanap sa iyo. Bakit niyo ako hinahanap? Di niyo ba alam na dapat kong gawin ang gawain ng aking ama? At lumago siya sa karunungan at sa pangangatawan at pagbibigay lugod sa Diyos at mga tao. Noong 15 taon ng paghahari ni Tiberio, habang si Poncio Pilato'y gobernador ng Judea, si Herodes ang puno sa Galilea, sina Anas at Caifás sa mga punong pari. Dumating ang salita ng Diyos kay Juan sa ilang at ipinangaral niya ang pagsisisi para sa kapatawaran ng kasalanan. Magsisi kayo at magpabautismo at kayo'y patatawarin ng Diyos. Nasusulat sa aklat ni Propeta Isaias, may isang sumisigaw sa ilang, tuwirin ninyo ang daraanan ng Panginoon. Tuwirin ninyo ang kanyang daan, tatambakan
ang bawat lambak. Titibagin ang bawat burol at bundok. Dapat tuwirin ang mga daang liku-liko. At ang mga baku-bakong daan ay dapat patagin. At makikita ng lahat ang pagliligtas ng Diyos. Ano namin gagawin? Ano nga ba dapat namin gawin? Kayong mga ulupong. Anong gusto mong gawin namin? Ituro mo sa amin ang tamang daan. Ang sinumang may dalawang damit ay dapat magbigay sa taong wala nito. At ang sinumang may pagkain ay dapat magbigay din. Guro, kami maniningil ang buwis. Anong aming gagawin? Huwag kayong maningil ng sobra. At kami naman, anong dapat namin gawin? Huwag kayong mangingikil kanino man. At huwag kayong magbibintang ng walang katotohanan. Masiyahan kayo sa inyong kita. Sabihin mo, ikaw bang Kristo? Kayo ay binabautismo ako sa tubig. Ngunit may darating na higit na dakila kaysa sa akin. Hindi ako karapat dapat na magkalag ng tali ng kanyang sandalyas. Siya ay magbabautismo sa Espiritu at sa apoy. Hawak niya ang kalaykay upang alisin ang dayami at titipunin ang trigo sa kanyang kamalig. At bumaba sa kanya ang Espiritu Santo sa anyong kalapati. Isang tinig mula sa langit ang nagsabi, "Ikaw ang minamahal kong anak, lubos kitang kinalulugdan." Mga 30 taon na si Jesus nang magsimula siya sa kaniyang gawain. Umalis siya sa Jordan na puspos ng Espiritu Santo. Dinala siya ng Espiritu sa ilang at sa loob ng 40 araw, tinukso siya ng Diablo. Di siya kumain sa loob ng panahong iyon. At sinabi ng Diablo, "Kung ikaw ang anak ng Diyos, sabihin mo sa batong ito na maging tinapay." Nasusulat, di lang sa tinapay dapat mabuhay ang tao kundi sa salita ng Diyos. dinala siya ng Diablo sa mataas na lugar at saglit na ipinakita ang lahat ng kaharian ng mundo. Ibibigay ko ang lahat ng kapangyarihan at mga kayamanang ito sa iyo. Naibigay ang lahat ng ito sa akin at mapapasa iyo ito kung sasambahin mo ako. Nasusulat, tanging Diyos ang sambahin mo at siya lang ang iyong paglingkuran. At dinala siya ng Diablo sa taluktok ng templo sa Jerusalem. Kung ikaw ang anak ng Diyos, magpatihulog ka, pagkat sinasabi, uutusan ng Diyos ang kanyang mga anghel na ingatan at alalayan ka nang di matisod man lang sa bato ang iyong mga paa. Nasusulat, huwag mong subukin ang Panginoon mong Diyos.
At umuwi si Jesus sa Nazaret, kung saan siya lumaki. Kumusta? Kumusta? Noong Sabat, pumasok siya sa isang sinagoga. Tinawag siya upang basahin ang isang bahagi ng aklat ni Propeta Isaias. Ang Espiritu ng Diyos ay nasa akin, pagkat hinirang niya ako upang mangaral sa mga dukha. Sinugo niya ako upang ipahayag na lalaya ang mga bihag at makakakita ang mga bulag, at palalayain ang mga naaapi, at ipahayag ang gagawing pagliligtas ng Diyos sa kanyang bayan. Mahusay siyang magsalita. Naganap ngayon ang kasulatang ito, habang inyong narinig. Natupad ang kasulatan? Ang Mesyas lamang ang makatutupad niyan. Paano nangyari yun? Alam ko ang sasabihin ninyo. Doktor, gamutin mo ang iyong sarili. Sasabihin niyo rin sa akin, gawin mo sa iyong sariling bayan ang ginawa mo sa Kapernaum. Tandaan niyo, walang propetang kinikilala sa sariling bayan. Ibig nila siyang itulak sa bangin. Ngunit nagdaan siya sa gitna nila. Umalis at nagtungo sa Kapernaum sa Galilea. Ang pananakop ng Roma ay makikita sa lahat ng lugar. Ang mga tao ay naghahangad na dumating na ang Mesyas upang sila ay makalaya sa kalupitan ng mga Romano. Sumaiyo ang kapayapaan. Sa inyo rin. Pwede bang sumakay, Simon? Bakit hindi? Aalis na ba siya? Mangaral ka sa amin! Jesus! Mangaral ka sa amin! Mangaral ka sa amin, Jesus! Minsan, may mga pumasok sa templo para manalangin. Ang isa'y Pariseo, ang isa'y Publikano. Ang Pariseo ay tumayo at nagsabi, "Nagpapasalamat ako, O Diyos, na ako ay di tulad ng iba na masama at mapangalunya. Nagpapasalamat ako at di ako tulad ng maniningil ng buwis na yon. Nag-aayuno ako 2 beses isang linggo at nagbibigay ako ng aking ikapu. Ngunit ang Publikano ay nakatayo sa malayo at di man lang makatingin sa langit. Dinadagukan ng dibdib at ang sabi, Diyos, mahabag ka sa akin na makasalanan. Sinasabi ko sa inyo, ang Publikano, hindi ang Pariseo ang umuwing kinalulugdan ng Diyos. Sapagkat ang sino mang nagpapakataas ay ibababa. At ang nagpapakababa ay itataas. Pumunta kayo doon sa laot at ihulog ang inyong mga lambat upang manghuli. Guro, halos magdamag kaming ng isda. Pero wala kaming nahuli.
Ngunit dahil sinabi ninyo, susundin ko yung pinagagawa ninyo. Santiago! Juan! Ang dami isda nito. Santiago! Juan! Tulungan nyo kami! Dalian ninyo! Marami rin huna ang lambat namin! Napakaraming isda! Di ba't napakaraming isda? Sige. Sige pa. Lumayo kayo sa akin. Ako'y makasalanan. Huwag kang matakot. Mula ngayon tao na ang huhulihin mo. Lumapit kayo at makinig sa akin nang kayo'y magkaroon ng buhay. Hanapin ang Diyos samantalang siya'y masusumpungan. Siya'y tawagin habang malapit pa. Ang masama ay magbago ng gawain at maling isipan, at siya'y magtatamo ng kapatawaran. Ikaw ay lilisan ng may galak at kapayapaan. Padating na siya! Tingnan niyo! Jesus! Jesus! Nakikiusap ako. Iligtas po ninyo ang aking anak. Ginoo, maawa ka. 2 taong gulang pa lamang siya at naghihingalo. Ginoo, sumama ka sa akin. Jairo, ikinalulungkot ko. Jesus! Patay na ang iyong anak. Huwag mo nang abalahin ang guro. Huwag ka matakot. Manalig ka at siya'y gagaling. Huwag kang umiyak. Di siya patay, natutulog lang. Anak, bangon. Ah? Bigyan niyo siya ng makakain. Inuutusan ko kayo. Huwag niyo itong ipagsabi. At pagkatapos nito, nakita niya si Mateo, isang publikano na maniningil ng buwis sa kanyang tanggapan. Sumunod ka.
At si Jesus ay umahon sa bundok at magdamag na nanalangin sa Diyos. Nang mag-umaga, pumili siya ng 12 alagad na tinawag niyang mga apostol. Simon na tinawag niyang Pedro. At Andres na kanyang kapatid. Santiago. At Juan. Felipe. Bartolome. Mateo. Tomas. Santiago na anak ni Alfeo. At Simon ang makabayan. At si Judas na kapatid ni Santiago. At si Judas Iscariote na naging taksil. Mapapalad kayo mahihirap, pagkat sa inyo ang kaharian ng Diyos. Mapapalad kayo nagugutom pagkat kayo bubusugin. Mapapalad kayong tumatangis pagkat kayo magagalak. Mapalad kayo kung kinapupuotan ng tao at pinagsasabihan ng masama dahil sa anak ng tao. Magalak kayo kung ito'y mangyari sa inyo, pagkat malaki ang inyong gantimpala sa langit. Ganito rin ang ginawa nila sa mga propeta. Labing-anim, 17, 18, 19, 20, Iyan lang po. Ano ito na lamang? Kawawa kayong mayayaman, sapagkat maginhawa na kayo. Ayaw niyang yumaman, isa siyang baliw. Kawawa kayong nagsisitawa ngayon, sapagkat kayo magsisitangis. Kawawa kayong pinupuri ng mga tao, pagkat gayon din ang kanilang ginawa sa mga bulaang propeta. Sinasabi ko sa inyo, ibigin ninyo ang inyong kaaway. Gawa ng mabuti ang galit sa iyo. Pagpalain niyo sila na sa inyo lumalait. Ipanalangin ang walang tiwala sa iyo. Pag sinampal ka sa isang pisngi, iharap pa rin ang kabila. Pag inagaw ang iyong balabal, ibigay mo pati ang iyong damit. Bigyan ang humihingi sa iyo. At pag kinuha ang ari-arian mo, huwag mo nang bawiin pa. Gawin niyo ang ibig niyong gawin nila sa iyo. Kung mahal mo lang ang umiibig sa iyo, bakit ka gagantimpalaan? Ito'y gawin ng mga makasalanan. Kung mabuti ka doon sa mabuti lang sa iyo, bakit ka pagpapalain? Ginagawa rin ito ng mga makasalanan? Hindi na siya nangiming hawakan. At kinausap pa. Nakasusuklam.
Hindi. Ibigin niyo ang inyong kaaway. Gawan niyo sila ng mabuti at ikaw ay magpahiram ng walang kapalit. Sa gayon malaki ang inyong gantimpala dahil tatawagin kayong mga anak ng Diyos. Sapagkat mabuti siya sa mga masasama. Mahabag kayo, gaya ng inyong amang nasa langit. Jesus, iligtas mo kami. Huwag humatol ng di mahatulan, ni magparusa, upang di maparusahan. Magpatawad, at kayo'y patatawarin. Patnubayan niyo kami, Panginoon. Magbigay, at kayo bibigyan. Pagkat anumang gawin mo sa iba ay gagawin din sa iyo. Ang isang bulag ay hindi makakaakay ng isa ring bulag. Mauhulog sila sa hukay. Bakit mo tinitingnan ang puwing ng iba, ngunit di mo pinapansin ang dumi sa iyong mata? Guro, patnubayan mo kami. Kailangan ka namin, Panginoon. Mapalad ang inang nagsilang at nag-alaga sa inyo. Mas mapalad ang nakikinig sa salita ng Diyos at tumutupad nito. Gusto ko siyang makilala. Sa palagay mo, siya kaya ang Mesyas? Isang Pariseo ang nag-anyaya kay Jesus na maghapunan sa bahay niya. Pumaroon si Jesus at dumulog sa mesa. Sige mga bata, umalis na kayo. Narinig nyo? Alis! Napakapilyo ng mga batang yan. Anong ginagawa niya rito? Hindi ko alam. Anong ginagawa niya? Kung propeta ang taong ito, ay dapat alam niya na makasalanan ng babaeng yan. Hindi may tatago sa kanya ang uri ng kanyang pamumuhay. Kilala ko ang babaeng to, Simon. Makinig ka sa akin. May 2 taong nagkautang sa isang tao. 500 ang isa at ang isa ay 50. Nang di sila makabayad ng utang, sila'y kapwa pinatawad. Sinong higit na iibig sa kanya? Yung pinatawad na mas malaki ang utang. Tama ka. Masdan mo siya. Nang dumating ako sa bahay mo, di mo nilinis ang mga bako. Ngunit siya, binasa niya ng luha mga ito at pinunasan ang kanyang buhok. Hindi mo ako hinagkan. Ngunit di siya tumitigil ng paghalik sa aking mga paa. Di mo binuhusan ng langis ang ulo ko. Ngunit binuhusan niya ng pabango ang aking mga paa. Sinasabi ko sa iyo, dahil sa laki ng pagmamahal niya, pinatawad na siya. Ngunit ang pinatawad ng kaunti, kaunti rin ang pag-ibig. Pinatawad ka na. At ika'y ligtas, umalis kang payapa. Ako? Si Jesus ay naglakbay na nangangaral ng mabuting balita. Kasama niya ang 12 at ilang mga babae na pinagaling sa masamang espiritu. Sina Maria Magdalena, si Juan ang asawa ni Kusa na katiwala ni Herodes, at si Susana.
Ipinabilanggo ni Herodes si Juan Bautista dahil sa pinagsabihan niya si Herodes sa pakikiapid nito sa kanyang hipag. O ano, nang dumating kami sa Nain, may nasalubong kaming libing. Ito ay ang tanging anak ng isang balo. Nang makita niya ang ina ng namatay, nabag siya. Hinipo niya ang kabaong at sinabing, "Bumangon ka." Naupo ang patay at siya'y ibinigay ni Jesus sa kanyang ina. Tanungin niyo siya. Sabihin mo, kayo po ba ang sinabi ni Juan na paparito? O maghihintay pa kami ng iba? Guro. Guro, pinapunta kami ni Juan para magtanong kung kayo po bang darating o maghihintay pa kami ng iba. Umuwi kayo at sabihin ang inyong nakita at narinig. Nakakita ang bulag, nakalakad ang pilay. Mapalad ang taong hindi nag-aalinlangan sa akin. Kargahin niyo ako! Dito ka sa balikat ko. Yan. Oh, nakikita mo na ba? Nakikita ko na si Jesus! May magsasaka na naghasik ng binhi. Sa kanyang paghasik, may mga binhing nalaglag sa tabi ng daan. At tinuka ito ng mga ibon. May mga nalaglag sa batuhan. At nang sumibol, natuyo agad dahil sa kawalan ng tubig. May mga nalaglag naman sa dawagan. At nadaig ang mga binhing tumubo at nasakal ito. May mga nalaglag sa mabuting lupa. Tumubo ito at nagbunga ng tigi-100. Guro, bakit patalinghaga kung magsalita ka sa kanila? Ipinaalam na sa inyo ang lihim ng kaharian ng Diyos. Ngunit sa iba'y ang talinghaga lamang para tumingin man di sila makakita at makinig may di makaunawa. Ito ang ibig sabihin ng talinghaga. Ang binhi ay ang salita ng Diyos. Ang binhing nalaglag sa daan ay ang mga nakinig. Ngunit dumating ang dyablo at inalis ang salita sa kanilang puso upang di sila manalig at maligtas. Ang nalaglag sa batuhan ay yung mga masayang nakinig ng salita. Ngunit walang ugat. Naniwala sila ng sandali. At nang dumating ang tukso, natisod sila. Ang sa dawagan naman ay yaong pagkarinig. Ngunit di nagtagal, sila ay nadaig ng alalahanin at yaman at kalayawan. Kaya't di nahinog ang kanilang bunga. Ngunit ang mga binhing nalaglag sa mabuting lupa ay ang mga nakinig ng salita at may mga pusong tapat at masunurin, nagsikap at nagbunga. Walang ilaw na tinatakpan ng banga o nasa ilalim ng kama. Sa halip ay nasa lalagyan upang makita ng sino mang papasok ang ilaw. Sapagkat walang natatago na di mahahayag, walang lihim na di mabubunyag. Mag-ingat kayo sa pakikinig, sapagkat ang meron ay bibigyan pa. At ang wala ay aalisan pati ang kaunting inaakala niyang kanya. Guro, naroon ang iyong ina at mga kapatid sa labas. Gusto ka nilang makita? Ang aking ina at mga kapatid ay ang mga nakikinig ng salita ng Diyos at sinusunod ito.
Isang araw, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Tumawid tayo sa ibayo ng dagat." Habang naglalayag sila, nakatulog si Jesus. Mamamatay kami! Jesus! Malulunod kami! Tulungan mo kami! Maliligtas na tayo! Nasaan ang pananalig niyo? At patuloy silang naglayag patungong Gadara sa tapat ng Galilea. Jesus, anak ng kataas-taasan Diyos. Anong kailangan mo sa akin? Maawa ka. Huwag mo akong pahirapan. Sino ka? Leon, Panginoon, maawa ka. Huwag mo kaming dalhin sa kailaliman. Papasok na lang kami doon sa mga baboy. Hoy! Balik! Hinto! Hinto! At lumabas ang mga demonyo sa lalaki Balik! at pumasok sa mga baboy. Umalis ka rito sa lamang pero. Iwan mo kami. Umalis ka sa lugar na to. Layas! Lumayas ka! Sasama ako sa iyo saan ka man magtungo. Isama mo ako. Umuwi ka. Ipagsabi mo ang ginawa sa iyo ng Diyos.
Paalisin mo na sila upang makapunta sa mga nayon sa kabukiran na malapit dito para makahanap ng pagkain. Masyadong liblib ang lugar na ito. Bigyan niyo sila ng makakain. Ngunit meron lang tayong 5 tinapay at 2 isda. Sambahin ka, O Panginoong Diyos, at Hari na nagbibigay ng tinapay mula sa lupa. Himala! Sino ako ayon sa mga tao? Ang sabi ng ilan, ikaw ay si Juan Bautista. Ang sabi naman ng iba, ikaw ay si Elias. Ang iba naman ay nagsabing ikaw ay isa sa mga naunang propeta na muling nabuhay. Ngunit kayo, anong masasabi niyo? Ikaw ang Mesyas. Huwag niyo ipagsabi ito. Ang anak ng tao ay dapat maghirap. Ipapapatay siya. Ngunit sa 3 araw, siya ay mabubuhay na maguli. How clearly the sky reveals God's glory. Each day and none succeed to the following day. Each night repeats it to the next. Sino sa inyo ang sasama sa akin? Susunod ako sa iyo, Guro. Ngunit, uuwi muna ako at magpapaalam sa pamilya ko. Sino mang nag-aararo at panay ang lingon ay di dapat maglingkod sa karya ng Diyos. Sino mang nais sumama sa akin, dapat kalimutan ang kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus araw-araw at sumunod sa akin. Pagkat ang magligtas ng sariling buhay ay mawawalan ito. At ang nawalan nito dahil sa akin ay maliligtas. Anong pakinabang ng tao kung makamtan man niya ang buong mundo at mapahamak naman siya? Ang sino mang magkahiya sa akin at sa aking salita ay ikakahiya rin ng anak ng tao pagparito niya at sa kaluwalhatian ng Ama at mga anghel. Tandaan niyo, ilan sa inyo ay di mamamatay hanggat di ninyo nakikita ang karya ng Diyos. From its Isinama ni Jesus sina Pedro, Juan at Santiago upang manalangin.
At habang siya'y nananalangin, nagbago ang anyo ng kanyang mukha at nagningning ang kanyang damit na naging putim-puti. At biglang lumitaw sina Moises at Elias na may kaningningan at nakipag-usap kay Jesus. Tutuparin mo ang layunin ng Diyos. Mamamatay ka sa Jerusalem. Habang paalis sila, sinabi ni Pedro kay Jesus, Guro, dumito na lang tayo. Gagawa kami ng 3 kubol. Isa sa'yo. Habang nagsasalita si Pedro, may ulap na lumukob sa kanila at sila'y natakot. At mula sa ulap isang tinig ang nagsabi, "Ito ang aking anak na hinirang. Makinig kayo sa kaniya." Guro, mahabag po kayo sa aking anak. Nakikiusap po ako. Kaisa-isa ko siyang anak. Nakiusap po ako sa inyong mga alagad. Ngunit, wala po silang nagawa. Kawawa naman ang aking anak. Maawa kayo. O lahing liko at walang pananampalataya. Hanggang kailan ko kayo pagtitiisan? Dalhin mo siya rito. Gumaling din ang kanyang mukha. Nakapagtataka. Turuan po ninyo kaming manalangin, tulad ng ginawa ni Juan sa kanyang mga disipulo. Kung kayo'y mananalangin, sabihin niyo, Ama namin na nasa langit, purihin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo dito sa lupa at ganun din sa langit. Bigyan mo po kami ng makakain sa araw-araw. At patawarin mo kami pagkat pinatatawad namin ang bawat nagkasala sa amin. Huwag mo kaming iharap sa tukso, kundi ilayo sa masama. Humingi at kayo'y bibigyan. Maghanap at kayo'y makakakita. Kumatok at kayo'y pagbubuksan. Pagkat ang humihingi ay tatanggap, ang naghahanap ay makasusumpong, at ang sinumang kumakatok ay pagbubuksan. Sinong ama magbibigay ng ahas sa kanyang anak na humihingi ng isda? O alakdan kung humihingi sila ng itlog? Kung kayong masamay marunong magbigay ng mabubuting bagay sa anak nyo, gaano pa kaya ang inyong amang nasa langit
sa mga humihingi sa Kanya. Tandaan niyo, huwag kayong mabalisa sa inyong buhay. Kung ano ang inyong kakainin o daramtin, pagkat mas mahalaga ang buhay kaysa pagkain, katawan kaysa damit. Tingnan niyo ang mga ibon. Di sila nagtatanim o nag-aani at wala silang kamalig. Ngunit pinakakain sila ng Diyos. Sinasabi ko sa inyo, higit kayong mahalaga kaysa mga ibon. Ang pagkabalisa niyo ba ay makapagdaragdag ng buhay? Kung di niyo magawa ang maliit na bagay, bakit mababalisa kayo sa iba? Tingnan ninyo ang mga liryo. Lumalaki ito. Di sila nagpapagal. Ngunit si Solomon man ay di nakapagsuot ng kasing ganda nila. Kung ang Diyos ay dinaramta ng damo na iginagatong lamang sa kalan, tiyak, daramtan niya kayo. O kayong mga kulang sa pagtitiwala. Palaguin po ninyo ang aming pagtitiwala. Kung malaki ang inyong pananampalataya, maaari mong sabihin sa punong ito, mabunot ka at matanim sa dagat, at susundin kayo nito. Tiyak na darating ang tukso. Ngunit sa abang pinanggalingan nito, mabuti pang itapon siya sa dagat na may nakataling malaking patos sa kanyang leeg kaysa siya'y maging tisod sa isa sa maliit na ito. Ano ang kaharian ng Diyos? Ito'y tulad nito. Nagtanim ang isang tao ng isang butilang mustasa sa kanyang hardin. Sumibol ito at naging punong kahoy. At namahinga rito ang mga ibon. Hindi ko siya maunawaan. Bakit ka kumakain na kasama ang mga maniningil ng buwis at ng mga masasama? Ang doktor ay di kailangan ng walang sakit, kundi ng may sakit. Di ko tinatawag ang matuwid para magsisi, kundi ang masama. Magkwento pa po kayo tungkol sa kaharian. Meron pa po ba? Huwag kayong matakot, munting kawan, pagkat nalulugod ang inyong ama na ibigay sa inyo ang kanyang kaharian. Ipagbili niyo ang inyong mga ari-arian at magbigay kayo sa mga dukha. Magtaglay kayo ng mga lukbutang di nasisira, isang kayamanan sa langit na di nauubos. Pagkat ang magnanakaw ay di makalalapit at di sila masisira ng gamo-gamo. Dahil kung nasaan ang inyong kayamanan, naroon din ang inyong puso. Babae, pinagaling ka na sa iyong sakit. Tingnan mo! Tingnan mo! Magaling na siya! Himala! Halika kayo! Tingnan niyo! Dakila ang Diyos! 18 taon! Salamat sa iyo, Guro! Salamat! Mayroong 6 na araw sa paggawa. Dapat isa sa mga araw na yon kayo nagpagaling, hindi sa araw ng Sabat. Mga mapagpainbabaw, di ba't kinakalagan ninyo ang bakat asno upang painumin sa araw ng Sabat? Ngayon, naririto ang lahi ni Abraham na 18 taong ginapos ni Satanas. Di ba kailangang kalagan siya kahit sa araw ng Sabat?
Mabuting guro, anong gagawin ko para makamit ang buhay na walang hanggan? Mabuti ba ako? Walang mabuti liban sa Diyos. Alam mo mga utos, huwag kang mangalunya, huwag kang papatay, huwag kang magbintang ng mali. Igalang mo ang iyong mga magulang. Tinupad ko na yan mula pa sa kabataan ko. Isang bagay pa ang kulang sa iyo. Ipagbili at ipamigay sa mahihirap ang iyong kayamanan at magtatamo ka ng yaman sa langit. At sumunod ka sa akin. Pero negosyante kami. Mayaman. Napakahirap sa mayaman ang pumasok sa kaharian ng Diyos. Mas madali pang pumasok ang kamelyo sa butas ng karayom kaysa isang mayaman sa kaharian ng Diyos. Kung ganon, sinong maliligtas? Ang imposible sa tao ay posible sa Diyos. Saan ba naroroon ang kaharian ng Diyos? Ang kaharian ng Diyos ay darating na di nakikita. Walang makapagsasabing, tingnan nyo, nandyan na o naririto na. Pagkat ang kaharian ng Diyos ay nasa sa inyo. Darating ang oras na gugustuhin ninyong makita ang isa sa mga araw ng anak ng tao, ngunit di nyo makikita. Pagkat ang anak ng tao ay parang kidlat na magliliwanag mula sa kabila hanggang dulo ng langit. Ngunit kailangan muna siyang maghirap ng marami at itakwil ng mga tao. Mas madali pang mawala ang langit at ang lupa kaysa maalis ang kaliit-liitang bahagi ng kautusan. Sinasabi ko sa inyo, marami ang hindi nakakita ng inyong nakita at hindi nakarinig ng inyong narinig. Ano ang aming gagawin? Anong sinasabi ng kasulatan? Paano nyo ito paliliwanag? Ibigin mo ang iyong Diyos ng buong puso, buong kaluluwa, buong lakas, at ng buong pag-iisip. At ibigin mong iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Tama ka. Gawin mo ito at ikay mabubuhay. Sino ang aking kapwa? Hindi ang makawal na yon. Si Cesar ba? May isang taong bumaba mula sa Jerusalem patungong Jericho. Hinarang siya ng mga tulisan, inubaran, binugbog, at iniwan na halos patay na. Nagkataong napadaan doon ang isang pare. Nang makita niya ang tao, lumihis siya ng daan. Isang Levita ang naparaan din doon, at nang makita ang tao, lumihis din siya ng daan. Subalit may isang Samaritano na napadaan din doon. Nang makita niya ang tao, naawa siya. Nilapitan niya ang tao at binuhusan ng langis at alak ang mga sugat. Isinakay sa kanyang asno at dinala sa bahay panuluyan para doon alagaan. Kinabukasan, binigyan niya ng pera ang may-ari. Sinabi niya, alagaan mo siya. At kung kulang pa yan, babayaran ko sa aking pagbabalik. Alin sa tatlong ito ang naging kapwa sa taong hinarang ng mga tulisan? Yung pong tumulong sa kanya. Gawin niyo rin yun. Hayaan niyo lumapit sa akin ang malilit na bata. Huwag niyo silang bawalan pagkat sa tulad nila ang kaharian ng Diyos. Sinasabi ko sa inyo, sino mang di tumatanggap sa kaharian ng Diyos, tulad ng isang bata, ay di makakapasok doon. Sino mang tumatanggap sa batang ito ay tumatanggap sa akin. At sino mang tumatanggap sa akin, tumatanggap sa nagsugo sa akin. Ang pinakaaba sa inyo ay ang pinakadakila. Anong nangyayari? Si Jesus na taga Nazaret, dumadaan. Jesus!
Jesus! Anak ni David! Maawa ka sa akin! Anong gusto mong gawin ko sa'yo? Gusto kong makakita. Makakakita ka. Pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Nakakakita na ako. Nakakakita na ako! Nakakakita na ako! Tunay na propeta ang tao ito. Panginoon, iligtas mo ako. Panginoon, iligtas mo kami! Purihin ang Diyos! Ituro mo sa amin ang daan, Panginoon. Ayun ang maninigil na buwis! Bumaba ka sa kayo. Ako'y tutuloy sa bahay mo. Sa bahay ko? Sinong gusto tumuloy sa bahay niya? Paano nakilala ni Zacchaeus si Jesus? Very good wine. Oh, yes. Yes, excellent. Sandali. Ibibigay ko ang kalahati ng kayamanan ko sa mga mahihirap. At kung may dinayaman ako, isasauli ko ito ng makaapat. Katak-kataka. Isang maninigil na buwis nagsasauli ng kanyang nakolekta? Imposible. Dumating sa tahanang ito ang kaligtasan, pagkat ang taong ito ay lahi rin ni Abraham. Naparito ang anak ng tao upang iligtas ang nawala. Makinig kayo. Pupunta tayo sa Jerusalem. Matutupad ang lahat ng isinulat tungkol sa anak ng tao. Ipagkakanulo siya sa mga hentil. Siya'y pagtatawanan, tutustayin at tuturaan ng mga tao. Hahagupitin siya at papatayin. Ngunit sa ikatlong araw, siya'y mabubuhay. Nagpauna si Jesus patungong Jerusalem. Patahimikin mo ang iyong mga tagasunod. Sinasabi ko sa inyo, kung di sila iimik, ang mga bato mismo ang sisigaw.
Jerusalem, kung malalaman mo lang ngayon ang landas ng kapayapaan, ngunit hindi mo ito nakita. Darating ang araw ng mga kaaway mo ay gagawa ng mga kuta sa palibot mo't gigipitin ka sa magkabila at wawasakin kanila sa buog na ito. Ikaw at ang iyong mga anak. At wala silang ititirang bato sa ibabaw ng kapwa bato pagkat di nyo pinansin ang pagdating ng Panginoon. Dalawampu isa, 22, 23, 24. Dapat, 35. Nasusulat! Bahay dasala ng bahay ko! Ngunit ginawa niyo itong kugat ng mga magnanakaw! Pumungay siya sa aking mga hayop! Pigilin siya! Tawagin yung mga gwardya! Mga gwardya! Marami na raw ang nagtatanghal sa kanya bilang hari. Hari? Hari ng pulubit magnanakaw? May katulad siya noon, dumating, nangaral, umalis, at nakalimutan. Hindi mo ba nakikita? Dumarami ang tagasunod niya. Hanga ang mga tao sa kanya. At hari ang tingin sa kanya? Binabalaan ko kayo. Kung ang taong ito ay patuloy na manggugulo, mananagot kayo sa akin. Maaring tama siya. Panahon nang makipagtuo sa Galileong yon. Habang dumarami ang grupo ng Pariseo at Eskriba na kanyang tinutuligsa, dumarami rin ang mga Hudyong sumusunod sa kaniya. At gayon din sa panig ng oposisyon. Kakaunti. Wala na ba? Makinig kayo. Ang balong ito ay naghandog ng higit sa kanilang lahat. Silang lahat ay nagbigay ng bahagi lamang ng kanilang kayamanan. Ngunit siya, dukha na nga'y nagkaloob pa mula sa lahat ng kanyang kabuhayan. Sabihin mo sa amin, anong karapatan mo para sabihin yan? Sinong nagutos sa'yo? Tatanungin ko kayo. Sa Diyos ba o sa tao nagbuhat ang bautismo ni Juan? Anong isasagot natin? Kung sabihin natin... Umawit muna tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. There's no power Cause I rise again. There's no power on earth can tie me down. Go ahead, drive the nails in my
Cause I rise again. There's no power on earth can tie me down. Cause I rise again. Can't keep me in the ground. We shall see the King when He comes. He's coming with power to fill the glory, glory, glory. We shall see the King when He comes. He's arise again. There's no power on earth can tie me down. 'Cause I rise again. Come to take my people back. Oh, we shall see the King. We shall see the King when He comes. He's coming with power to fill the blessed hour. We shall see the King when He comes. Yes, I'll rise again. There's no power on earth can tie me down. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. I'll come to take my people back. Yes, I'll rise again. There's no power on earth that can tie me down. Yes, I'll rise again. I'll come to take my people back. I'll come to take my people back. I'll come to take my people back. Purihin natin mahal na Jesus, maminamahal. Hallelujah. Sa umagang ito para sa ating mga pangailangan, tayo magsinalangin. Nakita natin ang mga ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa tanang buhay niya. Nung siya ay narito sa mundo ang ating ginagalawan. Naranasan natin, naramdaman ang kanyang pagmamahal, pag-ibig sa atin. Ang ating magdamag ng ginagawa ay kulang pa. Hindi man lamang natin matumbasan. Hallelujah, hallelujah, kanyang ginagawa. Anong ating may susukli? Anong ating magagawa? Minsan tayo pa maminamahal ay naging rebelde sa harapan ng mahal na Panginoon. Na paraming bagay na dapat nating unawain, intindihin. Yung mga sakripisyong kanyang ginagawa, yung mga halimbawa na kanyang ginagawa. Ating nakikita din sa maiksing na papanood natin, maminamahal. Gaano kalawak ang kanyang pagmamahal, ang kanyang pangunawa, ang kanyang pagpapatawad. Ipinakita niya ang kanyang pagmamahal sa tao. Mga tao, maminamahal ang kanyang hinahanap hanggang sa kasalukuyan. Ngunit tayo ay mapalad dahil kanya nang nasumpungan. Sa umagang ito, maminamahal, magbubulay-bulay tayo. Mahal na Panginoon, anumang aming
magagawa upang lalo kang malulugod sa aming buhay. Mga pagsubok pa, mga problema, mga suliranin na ating kinakaharap sa kasalukuyan ang magpapahiwalay sa atin sa ating pag-ibig kay Kristo. Sabi ni Apostol Pablo, maminamahal kahit ang kamatayan, hindi makapaghihiwalay sa kanyang pagmamahal sa Diyos. Kaya, kung tayo po'y nagbubulay-bulay, nagdinilay-nilay, nag-iisip nitong dakilang pag-alaala sa mga sakripisyong ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang buong sanlibutan, talagang kanila pong ninilay-nilay, inaalaala ang ginagawa ng Diyos. Sa kabila, maminamahal na napakalayo nila sa katotohanan. Ikaw at ako, nakakaalam, buong katotohanan. Walang pinagkait ang mahal na Panginoon. Mula nang atin siya mag-ilala hanggang sa kasalukuyan. Hindi nagkulang ang mahal na Panginoon sa lahat ng bagay, sa pagpapaalala sa atin, sa masaganang biyaya na patuloy binubuhos sa atin. Mga panalangin natin kanyang dinidinig, mga karamdaman at kanyang pinagagaling. Mayroong mga bumabalik dahil may ibig sa ipaunawa ang mahal na Panginoon sa atin. May mga prayer na request na kasalukuyan atin pong binubuno, atin pong pinagkikinggan. Dahil alam natin, ang ating Diyos na lilingkuran at tinatawagan ay Diyos na nakikinig sa atin. Patuloy natin idadalangin ang ibayang kalusugan, kalakasan, mahabang buhay, pagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ating minamahal, ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida. Kanyang minamahal mga anak, mga po, mga manugang, lahat ng kanyang mga manggagawa, lahat ng mga awit, mga manunugtog, ang ating mga kapiling ng mga beloved elders. Sa umagang ito, minamahal, magsinalangin tayo sa isa't isa. Dakilat mapagpala naming Diyos, sa namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa aming pong natunghayan, sa aming nasaksihan, maging sa aming buhay, malapit wala pa kaming nagagawa. Kahit anong pagpupumilit namin, gumawang mabuti. Andyan, ang mga tukso, mga problema, mga suliranin, palagi sa aming paligid. At nariyan din ang iyong mga salita, ang inyong mga pagpapaalala sa amin. Salamat sa aming mahal na Pastor, beloved Mama Dear, kanilang mga beloved children, sa mga naunang mga manggagawa, naunang mga mananampalataya, iyong kinakasangkapan para sa aming mga kaligtasan. Narito namin kami muli, mahal na Panginoon, nagsusumamo, nagkakaisa. Humihingi kami ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Lindisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Patawarin ang bawat isa sa amin narito. Na yung banal na dugo na mag-usap krus ng Kalbaryo ay mga pagsasakripisyo, hindi masayang, mahal na Panginoon. Kaya sa umagang ito, ang aming marubdubot sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba, dahil isa kami sa iyong kinahabagan. Kaya sa umagang ito, mahal na Panginoon, anumang mga daladalang, mga kababigatan, mga problema, mga suliranin, aming mahal na mga kapatid, patuloy ko pong isinasamo, pahabain pa ang buhay ng aming mahal na pastor. Palusugin, palakasin siya sa kanyang pisikal na pangatawan. Patuloy siya pag-ingatan sa kanyang kinalagyan niya sa dako na Bilya Orayon. Akal minamahal ng mga anak, mga po, mga manugang, inyong mga manggagawa, mga ordained preachers, prayer warriors, minamahal ng mga beloved elders, minamahal ng mga awit, mga manunugtog, mga kapatiran namin mula sa pinakabata, sa pinakamatandang mananampalataya ng ministeryong ito. Palutin mo kami palagi ng iyong kapangyarihan. Ang iyong Santong Espiritu palagi sumasa amin. At higit sa lahat, ang pag-ibig mo, halina pinapakita sa mundong ito, makita rin sa amin na mga tunay mong hinirang, tunay mong tinawag. Sa makapangyang pangalan ni Jesus, ini ang lahat. At sa pangkalahatang panalangin na aming dearly beloved Pastor Will Estrada Almeida, ipatong inyong mga kanang kamay sa inyong mga ulo. Sa lahat, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman, leukemia, cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, arthritis, sa pangalan ni Jesus, asthma. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lahat ng uri ng mga karamdaman sa pangalan ni Jesus. Complete healing and deliverance I pray right now in the mighty name of Jesus. Mga bisyo, mga pagsusugal, mga pagsisinungaling, cast out, cast out, cast out, cast out from us in Jesus' name. Hallelujah. Thank you so much, Brother Jesus, for answering our prayers. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Lord is Jesus. Taas natin ating dalawang kamay, maminamahal.
tanda ng ating pasasalamat sa umagang ito, ano man ang ating kahilingan, ano man ang ating mga prayer request, ito ay ating angkinina na tinutugon ng ating mahal na Panginoon. Angkinin na po natin maminamahal dahil ang sabi ng banal na kasulatan, hallelujah, kung mayroon po tayong hilingin na may pananampalataya, yan ay pagkakaloob sa atin ng ating Diyos na buhay. Sabay-sabay tayong tumalon, pasasalamat, 3 times jump and shout, hallelujah, praise the Lord, huwag magbibiro. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. We love you so much, Brother Jesus. We give all the glory and honor to the Lord, great worthy to be praised forever and ever. Praise the Lord. Brother James, para sa ating pong announcement. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak, mga minamahal. Amen, praise the Lord. At maraming salamat sa ating mahal na Panginoon sa ating pong mga isinaganap na ating pong pag-aalaala o pagkikiisa dun sa ating pong Holy Week na talagang presentation natin, mga minamahal, mga nakita natin, mga ginawa natin, maging sa ating pong napanood na film showing, mga minamahal. Ito po lubos na magbibigay sa atin na tayo po ating maalala na ang Diyos talagang gumawa ng kaparaanan upang tayo lahat ay magtamo ng ating pong kanya-kanyang kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Na tayo na po mga minamahal ay diretso na po sa ating pong mga announcement. At bukas mga minamahal ay ang ating pong Holy Supper. Kaya po mga minamahal ay iniling po na lahat ng ating pong mga anak ng Diyos ay tayo po bisitahin po natin yung ating mga kapatid na medyo matagal nang hindi pa nakakadalo mga minamahal, ay sila rin po ay ating pong muling maimbitahan at makasama natin sa ating pong banal na gawain. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at tayo po mga minamahal ay talagang tayo po ay hinihiling na talagang maghayo sapagkat sabi nga mga minamahal ay we have to remind that visit yung ating pong mga minamahal na mga kapatid na talagang upang sila ay mapaalalahanan na sila napakahalaga ng kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At yung ating pong tuloy-tuloy pa rin po yung ating pong pagkuha ng ating pong 10 piso at o kaya mga 100 pesos, mga minamahal 500 para po sa ating pong TV program. Mamaya, 10:30, mayroon po tayong gawain mga minamahal, 10:30 ng gabi. At ang ating pong Jesus Miracle Hour sa television, mga minamahal. Inyo pong panoorin ito upang tayo po lubos na pagbalain sapagkat marami pong mga preachings na talagang ay pinapalabas dyan upang tayo po ma-revive sa ating pong paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Huwag kalimutan, dyan po sa Beloved Sisters Information, yung ating pong pagbigay ng ating pong share sa ating pong TV program. Amen. At yung ating regular announcement naman mga minamahal, bukas start natin alas 9 ng umaga, tapos po tayo ng alas 4 ng hapon. At yung midweek service po natin, alauna hanggang alas 5:30 po ng hapon. At yung ating Friday overnight po natin, alas 9 ng gabi ng Biyernes, tapos po tayo ng alas 6 ng umaga ng Sabado. Dito yan sa may 157 Mamarlao, Baybay, along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At yung ating Bible study, mga minamahal, every Tuesday, 2 to 4 p.m. Sa may Barangay Tibag, Benitez Residence, San Carlos City, Pangasinan. Meron po tayong lay hands right after po ng ating pong banagawain. And then, meron po tayong counseling. Sa mga gusto magpa-counsel, nakapit lang po kayo sa ating mga Beloved Sisters Information, sa ating mga Beloved Sisters. Yun naman po mga Beloved Brothers dito po sa ating mga Beloved Preachers area. Meron po din tayong child dedication and water baptism right after po ng ating pong closing prayer. Right after ng closing prayer, again, ay meron pong practice ang adult choir. Amen. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, pero yung ating pong mga Beloved Jesus Finest Generation Choir, ang Beloved Youth Choir, ay mamayang alas 6. Alas 6 po. Kaya po, stay in naman po. Kaya
sila po makasama po natin. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. At kung wala na po, ay tayo na po mga minamahal ay tumayo at magpasalamat tayo sa ating Panginoon para po sa ating pong pinagpalang banda na gawain buong magdamag. Narito ang ating mga kapatid para po sa ating pong closing prayer. Ang ating pong beloved brother Jan. Amen. Pangunan tayo sa ating pong panalangin pagtatapos. Praise the Lord. Persiga tayo manalangin, halina sa pagtatapos. Dakilaw ang pala po ng mga Diyos, maraming sila sa Panginoon Jesus kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras ito, halina sa pag-overnight. Halina rin, halina nilang isang po malapay sila sa iyong pag-MC, hallelujah. Sa opening prayer, hallelujah, sa awit ng mga Diyos po. Solim so, malapay sila rin kumilos ka sa aming kaligitan. Maraming salamat po, malapay sila sa mga buhay na pagto. Awitin ng mga choir ng Praise God, hallelujah. At narinig po namin, hallelujah, ang 7 last word yung Praise God na rin ipinangaral, hallelujah, ipinliwanag, malapay sus, ng mga beloved elders, salamat po, malapay sus, hallelujah. At sa aming napanood, malapay sus, film showing, hallelujah, ang pag-aalala, hallelujah, sa ating malapay sus, na rin, hallelujah, na nandoon maminamahal na tinubos ang lahat ng mga kasalanan. Paano mo kami, hallelujah, nga ang pinarating mo lahat sa mga gawain. Ganun din po, malapay sa hallelujah, sa araw po ng bukas, muli, malapay sa hallelujah, na idako sa mga gawain, lalo na sa araw po ng bukas, aming pag-uli supper, malapay sa hallelujah, na rin, malapay sa hallelujah, dalayan ko, malapay sa hallelujah, na rin, tumawag ka ng mga baguhan, malapay sa hallelujah, pang mga kasama sa mga gawain ito ang mga kasama dalayan sa unang panagalapasan. Just pray, hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Magkamayan po tayo mga minamahal. Humayo tayo na magalak sa ating pumapos sa praise the Lord. Yes, I love you in the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord.